Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. and Development Corporation. Interjection, Mr. Chair. What is the interjection? Salamat, Mr. Chair. Kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin sina Mr. and Ms. Diskaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila. Oh yes, Salamat we'll make po, sure Mr. that they Chair. will be here for your questioning. Mr. Chair, point Yes. of order. Bakit hindi na lang tayo bigyan ng kopya ng sworn affidavit imbis na basahin nila niya so we can para himay na namin yung kanyang sworn affidavit. We'll make sure that all the in order to members will save be time, given a copy, but the chairman is asking them to read it before us for the record. In order to save time, Mr. President, because
we've been here since 9 o'clock. We already spent 2 hours, and not even one of the senators have asked questions addressed to the resource persons present. I beg the indulgence of the good senator, but it is for the record. This is a sworn statement, at from this statement, kailangan dito sila matanong na mabuti. Proceed. Pakibilisan nyo lang para makatipid tayo ng panahon. Ngunit nung nagsimula ang makilala ang St. Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng DPWH at mga chiefs of staff na mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo na mambabatas. Noong una, sinubukan naming labanan ng mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa DPWH at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno. Subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga pambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala nila na matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin ginusto kailanman na mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng DPWH na hawak ng mga mambabatas na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban. Magandang umaga po, Mr. Chair at kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo po kay Senator Rodante Marcoleta. Diretso na. Number 15. Sorry po. 16, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Aitayde of Quezon City, Nicanor Nicky Briones of Aga Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Leo de Ode Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynan Arrogancia of Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Kong Marivic Pilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtakbo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina
Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWH North, Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWH Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Saldico na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa BGC at sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Saldico. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Saldico. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPWH Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of Aga Party List, Arturo N. Ataide, ama ni Kong Arjo Ataide, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eliandro Jesus Madroño of Romblon, Kong Benjamin Benji Agarao Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesifikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o phase ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH. Ina-assess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon.
Isang magandang umaga ho mga kabalen. 9:40 ng umaga, September 9, araw ho ng Martes. Ito ho mga kabalen, hinihintay natin yung opisyal na pagsisimula ng Infracom ng Kongreso o ng House of Representatives. Yung Committee on Public Accounts, Public Works and Highways and Good Government and Public Accountability ay magsisimula ho anytime soon. Nakaschedule alas 9 ng umaga pero 9:40 na ay hinihintay pa at hindi pa ho ganap na nasisimulan. Ito hong pagdinig ng Infra Committee dyan sa mga maanumalyang flood control project. Sa mga oras na ito ay unti-unti na hong dumarating dyan sa may session hall ng Committee on Infrastructure o yung Infracom kung tawagin, Joint Committee ho yan. Special na committee binuo para kalkalid ho itong mga maanumalyang flood control project. Pero ano ba yung inaasahan natin sa mga oras na ito habang hindi pa nagsisimula itong committee hearing? Ito ho mga kabalen, gaya ho ng mga nabanggit kahapon, ay itong si yan, pakita na natin yung play yung video kahapon habang nagre-recap din ako kung ano nga ba mga kabalen yung inyong nasaksihan dito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing dito pong September 8. Ayan ay kabilang ho dyan yung di umano'y mga kasabwat ng pamilya Diskaya dito ho sa kanilang mga ginagawang programa at proyekto kung saan halos 30% o malaking halaga daw ay napupunta lamang sa mga kickback at sinasabi pa nitong pamilya mag-asawang Diskaya ng St. Gerard Construction na 2 to 3% lamang ang naiiwan sa kanila. May mga binanggit ho silang pangalan, syempre banner doon sa pangalan, House Speaker Martin Romualdez. Sinasabi ho merong porsyentong napupunta kay House Speaker Martin Romualdez, malaki, at kay Representative Zaldi Co. Okay, pero ito ho yung sinasabi nila at tinanggi naman ito ng mga nabanggit na opisyales. Gaya na lamang ho ni Speaker Martin Romualdez. Ang sinabi niya ay never siyang ika nga ay pumingi ng kahit ano. So ito ho mga kabalin yung statement naman ng Speaker Martin Romualdez kaugnay nga nitong nagpapatuloy na tawag dito, nagpapatuloy na kontrobersiya ng flood control. Ito, babasahin natin yung pahayag ng House Speaker. I cannot and will not allow lies and name dropping to pass unchecked. The claim in the Diskaya couple's affidavit that my name was used for commissions is false, malicious, and nothing more than name dropping. Let me be clear, wala akong kinalaman, wala akong pahintulot, at wala akong basbas sa mga ganyang gawain. Yan ho ang sinasabi ni Speaker Romualdez, mga kabalen. Congress debates and approves the budget. It does not release funds. It does not implement projects. That is the sole duty of the executive and agencies like DPWH. Parang nag-aaway na talaga itong magpinsan dahil nung isang araw, mga kabalen, ating napanood naglabas ng pahayag itong syempre PCO of course yung Pangulo through Executive Secretary and sinasabi na clean your house first, okay? At ito naman ang sinasabi, executive daw ang nagpapatupad ng mga proyekto. If anyone invoked my name, they did so without my knowledge and without my consent. At kung ginawa nila yon para kumita, sila ang mandaraya at sila ang dapat managot. Ayon pa ho kay Speaker Romualdez, and I say this with all honesty, I have never and I will never accept a bribe from anybody. Walang sino man ang kayang manuhol sa akin. Alam iyan ng lahat ng House members. I am self-made and I have been blessed with the trust of the Filipino people. I do not need and will never allow myself to be corrupted by money that does not belong to me. Kung may nang abuso o gumamit ng pangalan ko para kumita, sila ang dapat managot. Kahit sino pa sila sa loob o labas ng gobyerno. But let us not allow lies and name dropping to destroy reputations or weaken faith in Congress. I will not allow falsehood to tarnish my integrity or the institution I lead. Under my watch, I will clean the system, punish the guilty, and protect
the people's money. September 8, 2025. Yan ho mga kabalin. Pahayag ho yan ni Speaker Martin Romualdez kaugnay nga nitong pagkakabanggit ng kanyang pangalan dito ho mga kabalin sa nangyayaring Blue Ribbon Committee hearing, kung saan sinabi ng pamilya Diskaya na halos malaking porsyento ng kickback kung tawagin ay napupunta dito ho sa leader ng mababang kapulungan, Presidential Cousin House Speaker Martin Romualdez. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalan, malapit na magsimula anytime soon. Ito hong House Infra Committee hearing on flood control projects. At unti-unti na hong nakukumpleto yung mga resource persons, ongoing na rin o yung setup malapit nang umupo, makumpleto. Ito hong mga miyembro rin ng komite. At habang hinihintay po natin yan, ay basahin ko na rin ito hong naging statement din ni Mayor Rida Robes, dating congresswoman, nabanggit ho yung kanyang pangalan. Kanina, kung inyong narinig yung plinay ko kahapon yun, oo, tama. May nag-comment dito. Sabi ni Merlinda, ito yung kahapon yata, yung pong pinapalabas natin kanina, ito, pakita ko. Yung sa Blue Ribbon, kahapon yan. Ito, kahapon ho ito, yung Blue Ribbon Committee hearing, yan. Ay, dito nga nabanggit, yung pangalan ng iba't ibang kongresista ng mga at yung iba pang mga opisyales ng gobyerno di umano'y nakatatanggap ng kickback money mula sa pamilya Diskaya. And kabilang ho dyan, itong si Mayor Rida Robes ng San Jose del Monte, Bulacan. At dahil ho dyan, ay naglabas na rin siya ng mensahe, kung sino man ang gumagamit ng pangalan ko, mangilabot naman kayo. Former lawmaker, now City Mayor of San Jose del Monte, Bulacan, Florida Robes, called out the statement of Curly Diskaya regarding her alleged involvement with the contractors of flood control projects. Kitang-kita naman ng marami kung gaano nakaganda ang San Jose del Monte ngayon. Walang ghost project dito at world-class ang aming infrastructure, Robes said. At nakahanda umadong mag-file ng libel case laban kay Diskaya si Mayor Robes dahil ho dito sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa anomalya ng flood control project. Kabilang din ho siya doon sa mga binanggit nga kahapon dito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. At sinabi naman ng leader o ng local chief executive ngayon, dati hong kongresista, si Congresswoman o ngayon Mayor Rida Robes ng San Jose del Monte, Bulacan, ay magsasampa ng kasong libel laban ho dito sa kay Curly Diskaya dahil na rin sa pagkakabanggit ng kanyang pangalan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito kahit
isa ho sa mga naging matunog din na pangalan, syempre, dahil celebrity couple, ano? Ito hong si Congressman Arjo Atayde at dumipensa ang kanyang asawa na si Maine Mendoza matapos hong mabanggit din ang pangalan nitong kanyang asawa. Diyan ho sa di umano'y tumatanggap din ng pera mula sa pamilya Diskaya para ho sa mga flood control projects. Ano? And sa pahayag po ni Maine Mendoza sa kaniyang social media page, teka lang muna, those are baseless allegations. Please refrain from throwing hate and personal attacks at him, including me and our family, until facts come out. I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama sa loob. He has been doing his best to serve the people of his district in Quezon City. Since the beginning, I sincerely hope and pray that the people who are truly responsible will be held accountable and that innocent individuals will be spared from this mess. Napaka-unfair. Yan ho ang sinabi naman ni Maine Mendoza matapos pong madawit din ang pangalan ng kanyang asawang si Arjo Atayde, Congressman Arjo Atayde. Diyan ho sa kontrobersiya ng flood control at mismong sinabi na rin ni Atayde sa isang Instagram story. Ayan. Sabi niya, I categorically deny the allegations that I benefited from any contractor. I have never dealt with them. Hindi totoo ang mga akusasyon na ito. I have never used my position for personal gain and I never will. I will avail of all remedies under the law to clear my name and hold accountable those who spread these falsehoods. Yan ho ang sinabi mga kabalen ni Arjo Atayde naman matapos ngang babanggit ang kanyang pangalan dyan ho sa tinatawag dito dyan ho sa mga tumatanggap umano ng kickback money kung tawagin o porsyento komisyon dyan ho mula sa mga pamilya Diskaya para paboran sila o hindi kaya naman magpatuloy yung mga proyekto. Yan ho ang kanyang pahayag naman. Hinihintay lang ho natin ang pagsisimula ng House Committee dyan sa pagdinig ho ng flood control project. Ano ba yung mga inaasahan natin? Of course, may mga kongresistang nabanggit kahapon. We are expecting na matatalakay din ito. So magkaiba ho ito. Yung kahapon yung Senate Blue Ribbon, ito naman sariling pagdinig ng ating Kamara o ng Congress, ng lower house kung tawagin. Ano? And standby lang ho tayo mga kabalen. Anytime soon magsisimula na. They are 53 minutes late. 9 o'clock ang sinabi ng komite. Pero siguro may mga hinihintay pa. And sa ngayon ho, setting up na sila. Malapit nang makumpleto itong anong tawag dito? Itong mga panel and mga tagapagsalita. So hintayin lang ho natin mga kabalen. Magsisimula po anytime soon itong pagdinig ng Committee on Public Accounts, Public Works and Highways and Good Government and Public Accountability. Diyan ho sa mga anomaliyang flood control projects. And anytime soon, we'll be starting. So hintay lamang ho tayo. Iwan ko lamang kayo. Balitang may pagagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
pagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. na tama.
Construction and Development Incorporated, Marjorie Samidan of MG Samidan Construction, Antonio Uy of AYU Engineering and Construction, Aderma Angeli Alcazar of SunWest, Luisito Tiki of LR Tiki Builders Incorporated, Loida Tumali of Omnicon Builders, Alex Abelido, Legacy Construction Corporation, Jose Marie Rafael Rodriguez Sr., Apeiron Construction Solutions, Wilfredo Natividad, 888 Construction Supply, Engineer Ryan Willie Tiuy, Road Edge Trading and Development Services, Gerald Nemesio Chua, EF Chua Construction, Arturo B. Uy of ABU Construction, Hightone Construction and Development Corporation, represented by Tedsil Marbella, and 01 Construction and Trading, represented by Joshua John Lopez. Your Honors, we received a excuse letter from St. Timothy Construction Corporation indicating that Mr. Miguel Huntura, the one we subpoenaed, is no longer connected with St. Timothy Construction. And we also received a letter from Villamor Arevalo of Wawaw Builders. He's represented by a lawyer this morning, stating that he has a medical issue, Your Honor. And in relation to the subpoena that we issued, Rowena Discaya of Alpha and Omega General Contractors and Development is not yet present, Your Honor. Ms. Vizcaya is not yet present. Yes, Mr. Chair. Go to the mic, please. Good morning, Your Honor. I am the counsel for EGB Construction. We would just like to EGB, Your Honor. I'd like to manifest that we are present, Your Honor. EGB is present. Thank you, Your Honor. Mr. Chair, just Yes, please. matters of procedure, Mr. Mr. Chair, last hearing, we did request our guests to take their vote, right? And I believe there are new guests here who will be attending this joint hearing for the first time. So may I also request probably that the new our guests who will be attending today for the first time be administered the oath. Yes, Committee Secretariat is directed to administer the oath to all the resource persons, please. May we ask all first-time attendees to please rise and raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, before this joint congressional hearing, so help you God? Thank you. The oath has been administered, Your Honor. Thank you. We'll proceed to the opening remarks. Mr. Chair, Congressman Benitez, please. May I confirm with the COMSEC when he said not yet here for Mr. and Mrs. Discaya, did they confirm that they will be attending this public hearing? COMSEC, please respond. We received no excuse letter, Mr. Chair. Okay, thank you. Right. We will now proceed to the opening remarks. Ito po ang pangalawang pagdinig ng House Infrastructure Committee tungkol sa mga maanomalyang flood control projects. Tatalakayin po ngayong araw ang pagpapatuloy sa pagsisiyasat sa mga ghost at substandard projects sa Bulacan na kinasasangkutan ng DPWH 1st District Engineering Office, mga kontratistang Sims Construction Trading, St. Timothy Construction at Wawaw Builders. Matatalakay dito ang pagkakalikha ng mga kumpanyang ito, ang kasaysayan ng kanilang paglaki, at ang mga personalidad sa likod ng mga kontrata at proyekto sa loob ng ilang taon. Pag-uusapan ang operasyon ng Wawaw at Sims,
kung lehitimo ba talagang mga kontratista ang mga ito o mga dami lang para sa mga opisyal ng DPWH at iba pang mga kontratista. Higit sa lahat, pag-uusapan ng kwento sa likod ng St. Timothy at lahat ng iba pang mga kumpanyang pagmamay-ari ng mag-asawang Diskaya. Partikular, ang kanilang paglaki sa ilalim ng 3 gobyerno. Paglaki sa panahon ng gobyernong Aquino, pagtodo bilang top contractor ng gobyernong Duterte, at pagtutuloy bilang malaking kontratista sa kasalukuyang gobyerno. Pagpapaliwanagin sila sa 3 malaking butas ng kanilang testimonya sa Senado. Una, na walang ledger ng mga bigayan sa mga politiko bago ang 2022. Pangalawa, na wala kahit isang senador na sangkot sa bigayan ng pera para sa mga proyekto. Pangatlo, na maliit lang ang tubo ng kanilang kumpanya sa mga proyekto sa gitna ng napakarangyang pagpapakita ng yaman sa buong bayan. Sa loob ng 1 linggo, malayo na po ang inabot ng pagdinig ng Kamara. Nag-resign na ang mga opisyal ng PICAB na nasasangkot sa mga anomalyang transaksyon. Na-revoke na ang lahat ng mga lisensya sa PICAB ng mag-asawang Diskaya at iba pang mga kontratista. Sibak na ang mga opisyal na sangkot sa mga ghost at substandard projects sa Bulacan. Nagkaso na rin ang DPWH at COA laban sa kanila at sa makasabwat nilang kontratista. Sa pagtutuloy ng pagdinig ngayong araw, hangad pa rin naming ituloy ang pagsisiyasat na nakabatay sa ebidensya, dokumento at pagtatanong tungkol sa mga partikular na mga proyekto at mga personalidad sa likod ng mga proyekto. Inaantabayanan din po namin ang pagbubuo ng Independent Commission ng ating Pangulo upang maipasa rin namin doon ang mga resulta ng pagsisiyasat ng komite. Alam at dama ng komiteng ito ang nagpupuyos na galit ng bayan sa korupsyon ng flood control projects. Kaya mahalaga sa amin ang pagpapanagot ng mga sangkot at paglalatag ng reforma para wakasan ng korupsyon sa mga proyektong pang-infrastructure. Kaya mahalaga rin sa amin na gawin ang pagsisiyasat ng tama, masinop at matapang. Dahil higit sa lahat, ang pinakamahalagang pagpapasya, higit pa sa opinyong publiko sa kasalukuyan, ay ang pagpapasya ng kasaysayan. Maraming salamat. We will now proceed to first interpellator, Congressman Garby. Thank you, Mr. Chair. Magandang umaga po sa inyong lahat. Dahil nga po ang subject matter ng ating hearing ngayon ay yung mga proyekto lalawigan ng Bulacan. Let me direct my questions, Mr. Chair, to the district engineer pa rin mo ba or natanggal na? I'm referring to District Engineer Bryce, or a former district engineer. Is he present? Mr. Hernandez is present. Magandang umaga po, Engineer Bryce. Good morning po, Your Honor. Kumusta ko kayo? Natulog naman po kayo ng maigi. Mayor ko naman po dun sa Senado, so natulog naman po. You're under detention in the Senate. Tama po ba? Yes po, dahil na po sa pagsagot ko ng tama at ito, kaya po ako na-detain. Dito sa aming pagdinig, basta sumagot ka lang ng tama at totoo, hindi ka matidetain. Dahil lahat ng pumupunta dito sa House of Representatives, as long as they're saying the truth, they will always be protected. Tama po ba? Naiintindihan niyo po? Please answer. Po, Your Honor. Sa pagpunta niyo dito, Engineer Bryce, meron ho kayong prepared statement? Meron po. Can you, did you submit it to the committee? Hindi ba po, Your Honor?
Bakit po? Are you willing to submit the same before this committee? Please give me time, Your Honor, to prepare the statement. Mr. Chair, he's asking to confer with his counsel. Would he be allowed to confer with his counsel, Mr. Chair? Humihingi po ng paintulot si Mr. Bryce kung pwede makausap na yung kanyang mga abogado yata. Yes, you can confer with counsel. Mr. Chair, may I interject just one question? Wala pa naman. Just one question. Just one. SYMS, you know? Because last meeting, I asked that question. Yes, they are here. Nasaan sila? SYMS, construction. Since. All right, sige. Thank you very much, sir. Mr. Chair, I think Mr. Engineer Bryce is requesting to be recognized, Mr. Chair. Engineer Bryce, you may proceed. Your Honor, meron po ako naka-prepare na written statement. Pero to submit it, sana mabigyan niyo po kami ng konti panahon pa po. When you say a written statement, ito yung handwritten. Yes, it is handwritten, Your Honor. Hindi notaryado. Hindi po, pero pinirmahan ko po. So, yung sabihin, pinirmahan mo dahil ito sulat mo mismo. Tama? Yes, Your Honor. Sulat ko po mismo at pirma ko rin po. Okay. Parang ano to eh. Parang holographic bill. Sorry. Not directed to anyone. But, totoo naman. Kumbaga, can be accepted in any courts of law dahil signed by the person, handwritten, and signed by him. Tama po ba, Profesora Luistro? Tama po ba? But please continue, Mr. Bryce. Kailan ho kayo pumasok sa District Engineering Office doon sa Bulacan? Nag-start po ako sa First Engineering District noong 2012. 2012. At nung una kang pumasok, ano yung iyong kasangkapan doon or position? Entry level po ng permanent position, isa po akong engineer po, as inspector po. And ngayon, bago ka natanggal sa pwesto, ano yung inyong posisyon? Naging OIC district engineer po ako for 1.5 months. So, 2012 ka pumasok at present, you were OIC district engineer. Tama po ba? Yes po, bago po ako ma-relieve OIC district engineer po. Karaniwan ba yon na ganun kabilis ma-promote sa pwesto? Hindi po. Usually po, marami nga po nag-retire as engineer 2, engineer 3 lang po. Paano ka na-promote ka agad bilang district engineer? Actually po, kung papayagin niyo po kung magkwento. Sige, you may go ahead, please. As long as totoo ang iyong kwento. Ako. 2012 till 2021, kasi po ako ordinary engineer. Kasi engineer 2 po. 2019, dumating po si dati kong boss, Engineer Alcantara, sa District Engineering Office as our District Engineer. Nakita ko kung gaano siya authoritative. Nakita ko kung ano yung gusto niya, which is yung sinusunod siya, ginagawa lahat ng gusto niya. So for me, masakit man tanggapin, kailangan ko sumitsip sa boss ko. So ginawa ko lahat ng sinabi niya.
niya, sinunod ko. So in short, pinagkatiwalaan niya ako. Ako ang ipinromote niya noong 2021, ginawa niya ako. Nirecommend niya ako as maging hepe ng construction section. And then 2022, ginawa niya rin po ako assistant music engineer. Although hindi po siya ang nag-a-approve, siya po ang nagre-recommend kung sino ang dapat na ma-promote. And then, 2025 nga po, actually matagal na po siya pinag-usang i-promote. Ang ginawa lang, ang tinatanggihan niya po ito, kasi ayaw niya pong umalis ng Bulacan. So, ang ginawa niya pong bargain dito is, kung gagawin siyang assistant regional director, dapat ako ang district engineer para kontrolado niya pa rin po ang opisina. May nasabi ka na lahat sinunod mo, and that was the consideration why you were promoted in that position. Tama po ba? Yes, Your Honor. Ano yung sinabing sometimes masakit sa kalooban mo pero sinusunod mo lahat ang kanyang inuutos? Sa opisina po, lahat ng iutos niya. Hindi po ako kumikilos na hindi niya alam at hindi niya iniutos sa opisina. At sa labas po ng opisina, holidays, weekends, pag tinawag niya ako, pupunta ako. There's a time nga po na pauwi na, malapit na po ako sa bahay namin. Then tinawagan niya ako, pumunta ka dito sa Soler, laro tayo. Hindi na po ako pumasok sa gate ng bahay namin, bumalik na po ako agad, sumunod na po ako sa kanya. At Your Honor, September 7 is very special to me and my wife. Ito po yung nagkakilala kami. So dapat, yun yung kasal namin. So natapat po yung birthday niya. So, pinabago niya yung date ng kasal namin. Pinagawa niyang ibuko na ibang araw kasi hindi pwedeng wala ka sa birthday. So, ganun personal. Nag-away pa kami mag-asawa. Well, nakausap ko naman siya para mag-book kami ng date. So, what you're saying before this committee is ganun ka-close sa kanya. Kumbaga, sangkang dikit. And nasabi mo kanina na mapopromote sana siya bilang assistant regional director sa Bulacan. Bakit ayaw niya? Sabi mo, parang ayaw niya mapromote at gusto niyo pa rin ma-retain as DE. Can you please explain to us dito sa committee? Kasi ito na po, lagi na po sinasabi sa amin, hindi naman po sa akin lang. Pag nag-meeting kami na staff meeting ng office niya, ito na yung comfort zone niya. Taga dito na siya. Malaki po ang pondo ng opisina namin. Speaking of pondo, ito ba yung pinagkukunan ng mga proyekto na kung saan ito na yung subject ng controversy for those projects sa Bulacan? Tama po ba? Yes po, Your Honor. Some, not all. Some are. Yes po. Tama po. Kahapon, dedirectay na kita. Dahil ikaw ang itinuro ni Sally Santos ng SIMS na kung saan yung mga kahon, ang laman na ay pera, sa iyo itinideliver. Tama po. Yes, Your Honor. Sa office ko po, dinadala ni Sally Santos lahat ng pera na nakakahon. When you say sa office mo, dinadala lahat yung pera. Can you tell us, before this committee, kung gaano nakalaki ang dinalang pera ni Sally Santos sa office mo? Mula po noong 2022, billion na po. 2022? Yes po, Your Honor. Billion. Saan napunta yun? I mean, sa'yo lang lahat? Your Honor, hindi po. Lahat po ng dinedeliver ni Sally Santos na pera na nakakahon, wala po akong ginagalaw doon. Yun po ay pinakukuha rin ng boss ko sa opisina ko. Kaya lang po doon pinapalagay kasi wala pong tao umaakit doon sa opisina ko. Wala po akong katabing opisina doon. Napakasanto mo naman. Yung bilyon na hindi nababawasan at wala ka man lang mula 2022.
Teka muna, 2022 hanggang anong taon? Yung bilyon na yon? 2025 po. 2022 to 2025. Okay. So sabihin na natin, deliver sa opisina mo, para kanino yon? Para kay District Engineer Henry Alcantara. Alam mo, Engineer Bryce, sabi ko sa'yo, itong committee na to, you can only be protected if you will say the truth. Naintindihan mo po ba? Yes, Your Honor. Pag sinabi mo kay Engineer Bryce, yung lahat na yon napunta kay Engineer Bryce? Kay Engineer Alcantara po. Engineer Alcantara, sorry. Hindi ko po alam kung sa kanya napunta lahat. Kay Engineer Alcantara. Magpakatotoo ka dito sa ating komitiba. May Go ahead. Para magsalita po ako ng mga involved dito kung kanino po napupunta yon. Siyempre, tatakot din po ako sa buhay ko, sa pamilya ko. Kasi hindi naman po birong tao itong mga involved dito eh. As I've said, Engineer Bryce, you will be protected by this committee as long as you will say the truth. Pwede po bang huwag nyo na ako ibalik sa Senate, Your Honor? Kasi may mga involved pong senador dito. At hindi ko po alam ang magiging kapalaran ko pag binalik niyo ako doon. Magsalita ka muna. And this committee will assure you that you will be protected. Your Honor, parang mas kailangan ko po muna ng assurance niyo bago ako magsalita. Can I have a 1-minute recess, Mr. Chair? Meeting suspended.
Meeting resumed. So the previous question of Engineer Hernandez is an assurance of safety and security. The committee commits to your safety and the safety of your family. We will coordinate with the Senate Blue Ribbon Committee to ensure that you may remain with the House. So within the day, we will speak with our Senate counterparts to make sure that you will remain with the House for as long as needed. Thank you, Your Honor. Congressman Adyong is recognized, please. Thank you. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, I'd just like to take off from the line of questioning of Congressman Garbin. Engineer Rice, binigyan ka namin ng oras. You requested for a few minutes para to confer with your lawyers. Are you ready now to answer the question? Sabi mo kanina may mga involved na mga senador. Tama po ba? Pagkarinig ko. Yes po, Your Honor. So, kanina sinabi mo na mga involved na senador. Ibig sabihin, kasi the line of questioning kanina is that you were receiving a certain amount from Sally Santos. Tama po ba? Yes, Your Honor. At binibigay niya ito sa iyo sa inyong opisina. Tama po ba? Yes, Your Honor. In fact, there's one incident that was mentioned by Sally Santos in the Senate na 245 million yung isang natatandaan niya na ibigay niya sa iyo. Tama po ba? Yes, Your Honor. Itong 245, just a portion of that, because according to you, from 2022 up to 2025, your estimate is that it's over $1 billion na yung natanggap mo. Tama po ba? Yes, Your Honor, approximately. Okay, sige. So binibigay mo to kay Engineer Alcantara. Tama po? Hindi ko po binibigay. Kinukuha niya po Kinukuha, sa opisina ko. sorry. Kinukuha ni Alcantara. Nakabox nga po, sabi niyo nga po, di ba? Yes, Your Honor. Okay, pag sinabi mong may involved, ibig sabihin logic would dictate and you don't need to be a rocket scientist para to assume that yung binibigay ay may hati-hati. Tama po ba? May breakdown. Yes po, Your Honor. Sinasabi niya po, kinukuha na yung commitment. Commitment na ano ibig sabihin commitment? Yung kaninong hatian yon? Kung ako po mag-i-interpret, commitment po para kay Senator. Okay. May we know sino yung mga sinasabi mong mga kumukuha or may commitment sa mga senador? Kasi you mentioned this earlier before we grant you the request of having a recess suspended. May we know who are these sinasabi mong may mga involved na mga senador? Okay lang po bang basahin ko, Your Honor, kung ano lang po yung naisulat ko? Pero pinapangako ko naman po sa inyo na ang full details ito maibibigay ko po sa written statement namin ng mga abogado ko. Mr. Chair, our guest is requesting that he be allowed to read. Ito ba yung salaysay mo na pinirmahan mo? Tama po ba? Ito ba yung tinatanong sa iyo kanina ni Congressman Garbin? Yes po, sinulat po at pinirmahan ko rin po. Okay. Mr. Chair, may we request that he be allowed to read his salaysay? Engineer Hernandez, please proceed. Thank you. Good morning, Your Honor, Mr. Chair. Ako po si Bryce Erickson Hernandez, dating Assistant District Engineer ng Bulacan 1st District Engineering Office. Ako po ay na-contempt kahapon sa Senate Blue Ribbon Committee. Habang ako po ay nakadetain, kapag-isip po ako at nagdesisyon na maglabas ng
ilang nalalaman ko sa flood control project base po sa aking natatandaan sa ngayon. Tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng DPWH ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Yusek Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. At ang sabi po ng boss ko dito ay 30% ang commitment dito. Ang mga projects po na to ay construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate phase 3 sa Hagonoy, Bulacan. Flood control mitigating structure with pumping station and floodgate sa Malolos, Bulacan. Hindi ko na po babasahin lahat to. Isasama ko po to sa aking written statement. No, mahalaga pong basahin yung buong listahan ng mga proyekto. These are the line items that everyone has been talking about. So I think the nation deserves to know which particular line items that are in the GAA that are being implemented for these particular personalities. Mr. Chair, may I also request that he be directed to read the entirety of his salaysay? Yes. And not to select portion of his salaysay. Para Yes, po he will. I think he will be required to read the entire, but we need the specific line item in the General Appropriations Act to be able to tie these particular projects to political personalities, not just DPWH engineers, not just contractors. Please proceed. Mr. Chair, may I also ask that the amounts also be read? Yes, I think if it's important that the public will also know the Yes, amounts. if it is available, Engineer Hernandez, please mention the amount as well. Mr. Chair, saglit na interjection lang. After the statement of Sir Bryce, may we have the copy of his statement para po makapagtanong din yung mga members based on his ongoing statement. If that is practicable, Deputy Speaker, we will ask him to do it, but it is a written, handwritten statement. So I think we have to listen to his entire salaysay first. Please proceed with the line items, please. Let me repeat it, Your Honor. First, construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate, phase 3, Barangay Mercado, Hagonoy, Bulacan, with an allocation of 60 million pesos. Number 2, construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate at Mambog Creek, phase 3, Malolo City, Bulacan, with an amount of 45 million pesos. Construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate, phase 3, Barangay Iba, Hagonoy, Bulacan, amounting to 60 million pesos. Construction of flood mitigating structure with pumping station at Calero Creek, phase 3, Malolo City, Bulacan, with an amount of 50 million pesos. Construction of flood control structure including pumping station and floodgate, phase 3, Barangay Mayto, Kalumpit, Bulacan, with an amount of 60 million pesos. Construction of flood mitigation structure with pumping station and floodgate at Barangay Santo Rosario Creek, phase 3, Malolo City, Bulacan, with an amount of 40 million pesos. And last, construction of flood
mitigation structure including pumping station and floodgate phase 3, Barangay Carillo, Agonoy, Bulacan, with an amount of 40 million pesos. And all of that with a total of 355 million pesos, Your Honor. This is supposedly the allocation of which political personality? Senator Jinggoy Ejercito Estrada po, Your Honor. Thank you for the clarification. You can proceed with reading the handwritten statement. Chair, may I continue? Let him finish the handwritten statement. Tapos lang po yung handwritten statement ng pagbasa. Nagbaba po si Senator Jinggoy at ang kanyang SOP dito ay 30%. As per our District Engineer Henry Alcantara. Dineliver ito nung lumabas ang mga item na to sa GAA. Mga driver namin sa DPWH Bulacan First ang nag-deliver sa kausap nila. Si Christian Santiago at saka si Andre Balatbat. Galing din ito sa utos ni D. Alcantara. Noong 2023 naman, naglabas ng 600 million si Senator Joel Villanueva at ang SOP nito ay 30% din. If I'm not mistaken, sorry. Pwede ko sabihin ko po kung anong mga projects to, mga line item din. Please proceed with disclosing the line items so the nation may able to tie the line item to the political personality involved. First, rehabilitation of flood control structure along Balagtas River, Barangay Panginay, Tuwawa, Phase 3, Balagtas, Bulacan, with an amount of 75 million pesos. Construction of Bukawe River Flood Mitigation Structure, Station 12, plus 589 to Station 12, plus 739, at Barangay Bambang, Bukawe, Bulacan, with an amount of 75 million pesos. Construction of Bukawe River Flood Mitigation Structure at Station 4 plus 204 to Station 4 plus 354 at Barangay Turo, Bukawe, Bulacan, with an amount of 75 million pesos. Construction of Bukawe River Flood Mitigation Structure at Station 3 plus 036 to Station 3 plus 236 at Barangay Kaingin, Bukawe, Bulacan. Construction of this also has an amount of 75 million pesos. Number 5, construction of Bukawe River Flood Mitigation Structure, Station 5 plus 466 to Station 5 plus 667 at Barangay Bunlo, Bukawe, Bulacan, with also an amount of 75 million pesos. Construction of Balagtas River Flood Mitigation Structure at Station 3 plus 533 to Station 3 plus 683 at Barangay Santol, Balagtas, Bulacan, with an amount of 75 million pesos also. Construction of Balagtas River Flood Mitigation Structure at Station 7 plus 654 to Station 7 plus 804 at Barangay Dalig, Balagtas, Bulacan, also with an amount of 75 million pesos. And last is the construction of Balagtas River Flood Mitigation Structure at Station 14 plus 124 to Station 14 to 200 plus 274 at Barangay San Juan, Balagtas, Bulacan, also with an amount of 75 million pesos. And all in all with a total of 600 million pesos. Can you state again for the record the total amount and that this is the projects for which particular political personality? 600 million pesos last 2023 from Senator Joel Villanueva. Thank you. Please proceed with your handwritten statement. At ang SOP nito ay 30% din. Binigay din ito nung lumabas sa GAA at i-deliver sa bahay niya sa Bukawe ni D. Alcantara at dating hepe ng aming construction si Engineer JP Mendoza.
Si D. Alcantara namin ang masasabing chief implementor. Siya po ang kumakausap sa lahat ng politiko na involved dito. At least 3% po siya sa lahat ng projects na dumadaan sa opisina namin. At pinapasabi pa nga sa amin sa mga contractor na kung gusto nyong magkaroon ng maraming project sa susunod, ay magbigay kayo ng additional na 2% sa kanya. Parang finder's fee daw. Si D.E. Henry Alcantara po ang usually nagde-deliver sa mga politiko at kay Yusek Robert Bernardo po. Pasensya na po, ito pa lang po ang aking mga masasabi sa ngayon. Mabigyan lang po ako ng sapat na oras pagkakataon na makausap ang aking mga abogando. Handa na po akong maglabas ng lahat ng nalalaman ko pa. Maraming salamat po. Mr. Chair, Mr. Chair, Mr. Chair. I still have, may I be allowed to continue? Mr. Chair. We have to allow Congressman Adyong to finish his interpellation. Mr. Chair, it's the rule is majority than minority. Yeah, Congressman So, Garbin, to be clear, as far as practicable, it is the rule of an alternating majority-minority. So you will have your time after this is finished. so two majority, then two minority. No, the rule is as practicable, majority alternating with the minority. That's the rule? Check the rules. Move to suspend, Mr. Chair. Meeting resumed. Please proceed. Yeah, Mr. Chair, thank you. Para naman, Mr. Chair, hindi tayo magmukhang because we don't also want just as mere allegations, no? We just want to know from our guest, Bryce, do you have a circumstantial evidence that can prove your allegations as indeed these arrangements ay nangyayari? Meron ka bang pruweba, halimbawa, text man lang or usapan or para at least just to make sure, no, for fairness sake. Your Honor, regarding sa mga text messages, wala po. Lahat po ito sinasabi po ng aking boss sa akin. Okay, Ganun, si dahil Alcantara. kagaya nga po ng sabi ko, ganun po ako ka-close sa kanya. Lahat po ng transaction sinasama niya. Thank you. Mr. Chair, did we invite Engineer Alcantara? Engineer Alcantara is here. Okay. Mr. Chair, may I continue? Mr. Chair, kanina sinabi mo sa unang tanong ng aking kasamaan dito, si Congressman Garbin, na lahat ay kontrolado ni D.E. Alcantara. Tama ba? Na he wanted you to be his assistant district engineer. Kasi gusto niya kontrolado lahat. Tama ba, Bryce? Yung pagkarinig ko. Yes po, Your Honor. Thank you. Gusto ko lang malaman itong connection with the Sims Construction. Anong year po kayo naging back chairman? Ibig sabihin si Engineer Alcantara din po ang nagtalaga sa iyo na maging back chairman. Yes, Your Honor. Okay. Ako ang nag-recommend. Okay, siyang nag-recommend. Kasi gusto niya, kontrolado niya lahat, kaya nga nandyan ka, yun ang gusto mong sabihin, di ba? So anong year ka naging back chairman? Kasi, Mr. Chair, I want to know, yung sa base po sa salaysay ni Sally Santos, ito po yung mga ghost projects sa Bulacan na panalunan po ng Sims Construction, Wawaw Construction ay yung isa pa, Mr. Chair. Na kung saan, Mr. Chair, according sa ating data, ay ang naging chairman nito sa pagbibid nitong mga projects, na mga ghost projects, ay chairman nito ay si Engineer Bryce. Gusto ko lang malaman, Engineer Bryce, sabi mo, ikaw yung tinalaga ni D.E. Alcantara as maging chairman. Ibig sabihin, yung pagkapanalo ng Sims na connected sa mga ghost project ay ay yung pagbibid nila ay according to Sally
ay pre-arranged na, kumbaga, siya nang mananalo. Tama po ba? Yes po, Your Honor. So, ibig sabihin, nag-bidding lang kayo, pero pre-arranged na, kasi ang sabi ni Sally Santos, na may-ari nitong kumpanya na to, ay pinapahiram niya yung kanyang lisensya sa inyo para siyang manalo dito sa mga bidding na to, kung saan itong particular na project na to ay nakalista, napuntahan ng Presidente as ghost project. Tama po ba? Yung kay Sims. Yes po, Your Honor. Okay. Thank you very much, Mr. Chair. And now I give way to other members who wish Yes, to... but before going to the minority, we would like to allow District Engineer Alcantara to respond to the allegation of Engineer Hernandez. Good morning, Your Honor, Mr. Chair. Yung sinasabi niya po na dinala niya sa akin ng pera, hindi po totoo. Wala po akong tinatanggap tungkol po sa nanggagaling na transaksyon nila kay Sally Santos. Kahapon po sa Senado, binanggit po ni Sally na sila po ang nangongontrata. Paano niya po ibibigay sa akin? Kung iyon po ay kontrata nila. Pwede po bang ibibigay sa akin ng buo yan? At sasabihin niya na hindi niya tinitignan? Your Honor, totoo po sinasabi niya, nung dumating po ako dyan, sila ay mga next rank and file doon po sa Chief Construction. So bilang siya po yung pinaka-senior na kasunod doon, sa amin pong hierarchy, sinusunod po namin yon na siya. Totoo naman po na nagtiwala ako sa kanya at marami po magpapatunay. Andiyan po ang mga hepe namin na kasama namin dati. Andiyan po ang project engineer na magte-testify po. Sila po ay mga biktima po ng pumumwersa at pamimilit ni Engineer Bryce at ni Engineer JP de Guzman, Mendoza. Actually po, ang proyekto po ay hinahawakan ng project engineer, ini-implement ng section chief ng construction. Ako po, umaasa po ako na sa pirma nila, kaya po ako ay pumipirma at binabayaran ko po yan. Pirmado po ng mga project engineer, pirmado po ng accountant ko na nag-review po ng mga dokumento na yan. Your Honor, tungkol po sa sinasabi niya na ako po ang kausap ng mga politiko, hindi po totoo yan na ako'y nagdi-deliver sa mga politiko. Senator Joel 2023, wala pong project na flood control si Senator Joel ever since. At sino po ang makakaalam kung sino po ang naglalagay dyan? We are not part of the BICAM. Wala po kaming alam dyan. As my superior said, Undersecretary Cathy Cabral, kahit sila po hindi nila alam yan. Paano pa po ako? And we are not even involved during budget hearing. Your Honor, naniniwala po ako, nalalabas po ang katotohanan kung sino po ang may gawa ng mga ghost project na ito. Tulad po ng sinalaysay ko sa inyo, meron din po akong affidavit at andito po ang mga tao na nung pinatawag ko po sila ng August 3, 7:30 ng gabi, upon the report of Engineer J.M. Ramos, na di umano'y pinipilit siyang pirmahan ang 5 voucher, I think, sa pagkakatanda ko po. Siya po'y tumanggi. At siya po ang nag-report sa akin kasama si Engineer Galang na sinasabing, boss, mukhang niloloko ka na ng 2 tao mo. Bakit? Kasi ilang series po ng meeting na tinatanong ko sila, mag-inventaryo kayo ng mga project natin dahil magkakaroon ng malawakang pag-iimbestiga rito. Mr. Chair, Opo, point Mr. of order. Chair. Point of Mr. order, Chair. Mr. Chair. Yeah, Masyado na matagal ang sinasabi Yeah, niya, hindi Mr. naman Chair, totoo. if I Point of may. order. Mr. Chair, if I may, Tagal very na sinasabi niya, hindi naman totoo sinasabi niya. Eh. Mr. Chair, if I may, very quickly, with due courtesy to the Honorable Abante. Ang sa akin lang po naman, siguro para hindi po malihis yung flow. So earlier, nagkaroon po tayo ng testimony kay Engineer Bryce Hernandez. And I believe there are members who are next to question. Of course, we also respect the rights
of the Honorable Engineer Alcantara. And nandiyan dyan naman po siya. So yung mga ito po, Mr. Chair, ay itatanong rin natin kay Engineer Alcantara. For the meantime, Mr. Chair, may I suggest that we move to the next interpellation? Yes, well taken. Thank you, Engineer Alcantara. Congressman Arisi, please proceed. Thank you, Mr. Chair. Good morning, everyone. Kay Engineer Bryce, naniniwala ako sa sinasabi mo. Pero alam ko, may kulang pa. Matagal na akong congressman. This is my 13th year. Imposibleng hindi alam ng congressman doon sa lugar nyo yung mga proyekto na yan. Tama ba ako? Mali? Kagaya nga po ng sabi ko, ang kausap po lahat ng politiko sa amin ay ang boss ko, si Boss Henry Alcantara. Assistant DE lang po ako. Nakukwento lang po niya yung mga commitment. Yun po. Sinasabi niya po sa akin. Lumalabas, isa na kayong sindikato sa inyong engineering district. At ang hepe ng sindikato nyo, si Engineer Alcantara. Tama? Ako po, inaamin ko po na sunod-sunuran ako sa kung ano ang sabihin sa akin at Kaya kung nga, ano po sindikato ipagawa sa may akin. boss. Pagka may boss, yun ang nasusunod. Tama? Siya po nasusunod, Your Honor. Tama po. At lahat ng personnel doon ay kasabwat na ng sindikato. Lahat po sumusunod sa kanya. If I may po, meron pong instance na 2019, pagdating niya pa lang po, meron pong hepe doon ng sumalangit na waang kaluan ni Engineer Dalmacio Cruz na pinloating niya kasi hindi sumunod sa kanya. So, nag-early retirement na lang to. At saka rin po noong 2022 or 2023, meron pong isang nagngangalan na Engineer Cherry Natividad ang hindi pumirma sa plano na pinapipirmahan niya dahil alam nung engineer na yun na magkakaproblema. So ang ginawa niya, inalisan niya po ng project, naka-floating po, nagta-time in ng 8 to 5 o'clock ng hapon. So na yung moral ng engineer, sa tingin ko, in my own opinion, is nasira. So nag-resign na lang din siya. Sa pagkakaalam nyo, dahil malapit kayo, sino po sa Department of Public Works and Highways yung kanyang patron? Sa pagkakaalam ko po, si Engineer Yusek Robert Bernardo po. Si Yusek Robert Bernardo. Yes, Your Honor. Yun ang kanyang patron. Opo. Dahil magkasama po sila dati sa Los Baños, Laguna pa, way back 1997 yata, as per kwento ng boss ko. And then nagkasama din po sila sa Manila City Hall. Panahon po ng ating mahal na Pangulong Erap Estrada nung naging mayor po siya doon. Ano po ang posisyon ni Yusek Bernardo sa City Hall ng Maynila? Siya po ang city engineer. Okay, salamat po. Gusto ko tanungin si Yusek Cabral. Na po si Yusek Bernardo, nung pumutok po itong issue na ito, ay nag-retire na kaagad si Yusek Bernardo. Tama po. Sa pagkakaalala ko po mga... August 15. Parang, Tama po. you may be right, Your Honor. Ito pong mga proyekto na ito, programang ito, na napakalalaki. Sa tagal ko sa Kongreso, hindi naman nangyari ito. Would you confirm that? Yung mga ganitong kalalaking proyekto na nanggagaling sa insertions, hindi naman po nangyayari na ito. Yes, Your Honor. Sa pagkakaalam nyo, yung mga insertions na ganito kalalaki, saan ang gagaling yung program of work kung hindi naman dumaan sa Department of Public Works? Your Honor, lahat po ng program of work ay nanggagaling at ginagawa ng district engineering offices at o regional offices, Your Honor. Kanila po nanggagaling lahat. Subalit, nung nakaraan po, si Secretary Bonoan na nag-testify dito, sinabi niya, hindi niya alam kung saan ang galing kung paano nalagay yung mga insertions na yon sa ating pambansang budget. Sa bicameral po siguro ang tinutukoy niya, Your Honor. So bicameral, of course, there will be a basis for these insertions. Ano yung mga basis? Saan manggagaling yon? Kung hindi nyo alam kung saan galing yung mga insertions na yon, paano nyo malalaman na yung mismo mga plano galing din sa inyo? I would not know, Your Honor, kung paano ho nagkakaroon ng
ng insertion after the NEP. I would trust the wisdom of Congress up to the bicameral conference. Ang trabaho lang naman po ng DPWH ay implement ng tama yung mga proyektong lalabas sa General Appropriations Act. Regardless, ang pananaw ko po, kahit po anong funding source, ay dapat pong ma-implement ng tama po yung proyekto. Hindi po substandard at lalong-lalo na pong hindi ghost project, Your Honor. Pag lumabas na po yung GAA, makikita nyo na yung mga proyekto. Hindi ba tatanungin ng department, saan galing itong mga proyekto na ito at sino yung gumawa ng mga programa na ito? Sa amin po, Your Honor, hindi po pagka na-release na po ng Department of Budget and Management yung GAA o kaya yung SARO, yun po ay binababa na namin sa implementing office, Your Honor. Without checking whether these projects are viable, feasible? Your Honor, ang mandato po ng implementing office ay implement kung ano yung nasa General Appropriations Act, Your Honor. So, ang gaya po na sinabi nyo, lahat ng mga pumasok under insertions, hindi nanggaling sa Department of Public Works. Hindi po kami, wala po akong alam. I do not know kung paano po saan nag-emanate, kung ano po yung source. Will anybody in the DPWH would know that? I don't think, Your Honor, because we are not the Department of Public Works and Highways is not part of the deliberation after, during the bicameral, Your Honor. Mr. Chair, I don't think now it's also the admission of the chair that he found out that there are projects, ghost projects that came from insertions. And the only ones who would know that are the chairman of the Committee on Finance of the Senate and the Committee on Appropriation of the House of the 19th, 18th, and 17th Congress. So, Mr. Chairman, I now move that we invite Senator Grace Poe as chairman of the Senate Finance Committee, at least to clarify these matters. Also, Congressman Saldico, chairman of the Committee on Appropriations of the 17th, 18th, and 19th Congress. Second. And also, Yusek Robert Bernardo. So moved, Mr. Speaker. Second. Are there objections? No, but to be very clear, as soon as the ghost project in Plaridel, Bulacan, relating to the 2024 General Appropriations Act, which was deemed a congressional insertion, has been raised last week. An invitation to Congressman Zaldico has already been given to him. And this has been received by his office, I think, Friday of last week. So maybe we would want to restate the motion to just cover the others, please. So if we have already invited Congressman Saldico, I move that we invite Senator Grace Poe and Yusek Bobby Bernardo. So moved, Mr. Speaker. It has been seconded. Are there objections? Hearing none, the motion is approved. Mr. Chair, very quick interjection just for clarity. Mr. Chair, palagi kasing nauulit-ulit na nasasabi ang word na insertion. Just for the public consumption, napapasok po siya para siyang errata inside legislative houses. Ang ibig po sabihin ng insertion ay may ipinasok, but it actually comes in the form of an errata or an amendment. Just for order, Mr. Chair, and to avoid confusion, ang insertion ay pwedeng or errata or amendment, ibig sabihin may nakita kang project, hindi kailangan, redundant, or possibly ghost, ay itutumbok mo at ililipat mo dun sa kailangang proyekto. Just to make that clear. And when we say Congress insertion, that covers the House and the Senate. When we say galing lang dito sa House of Representatives, we call it a House insertion. And kung naman sa Senado, it's a Senate
insertion. But basically, the real term this is errata o amendment. May binago ka dahil may nakita kang hindi kailangan at inililipat dun sa mas kailangan. So it's part of the check and balance. Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, All right, thank you. insertions is not illegal per se. It's a regular thing in Congress. I've been here for 13 years. Okay naman yan. Kaya lang po dito sa 3 taon na nakaraan, yung insertions po parang napakalaki. 1 trillion mahigit yung nabago, nadagdag, na-divert. Kaya po kaya lumutang itong ganitong kalaking problema para pong greed gone wild. So, palagay ko po, dapat talaga nating imbestigahan itong bagay na ito. If we would really want to be credible, this investigation to be credible to the people, palagay ko, dapat wala tayong santuhin. Gaya ng sinabi ng chairman, whether senador, whether congressman, DPWH, pag nakikita ko si Engineer Alcantara, medyo umiinit talaga ulo ko eh. Salamat po. Thank you. Before proceeding with the other interpellation, I think Mr. Diskaya is here. We would like to be able to ask the committee secretariat to administer the oath to him. Please proceed. Please raise your right hands. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this committee? The oath has been administered, Your Honor. Thank you. Before proceeding to Mr. Diskaya, Pasig City Mayor Vico Soto is here, and we would want to be able to get a statement from him, particularly relating to the Diskayas, because he had made a statement last night on the matter relating to half-truths. So, Mayor Vico, do you have a statement, or are you ready to answer questions? Mr. Chair, to the members of the TRICOM, magandang umaga po. I did not prepare any statement, but however I can help and whatever I can answer to the best of my knowledge, I'm here at your disposal, sir. I think very important, Mayor Vico, to be able to state for the record. Of course, the Diskayas have been operating in Pasig City for the longest time. No? We have information as to how they had operated in the city as city contractors, and second, whether you had been able to monitor their rise as top contractors as far back as the Aquino administration to date. Mr. Chair, pumasok po ako sa politika 2016 na po. I ran for councilor in 2016 and for mayor in 2019. Pagpasok ko sa politika, medyo kilala na po sila, mga Diskaya, lalo na yung construction firm nila na St. Gerard Construction. Ito na nga po yung ginamit rin nila para bang political party na rin, lalo na noong 2025 na halalan, itong nakaraang halalan. Marami pong kwento, hindi ko po alam kung ako po yung nararapat na magkwento po rito sa TRICOM, sapagkat yung iba, wala naman po akong personal knowledge. I would like to, with respect to the committees, I would refrain from saying anything beyond my direct and personal knowledge. What I can say is that they have 9 construction firms that we have seen now in the news, the 9 calling card companies of the spouses Diskaya, where they have used dummies, where they have become huge contractors, and all of these 9 companies are based in Pasig. Practically all of these companies have tax deficiencies, probably with the BIR as well, but definitely with the LGU, marami po silang violations. Recently, they have been, Mr. Diskaya has been recently convicted of 2 counts of building code violations. So medyo notorious po ito. Nagsimula sila sa LGU. And again, with regard to the question of the chair, kahit nung mayor na ako, naungontrata pa rin sila sa LGU. Kasi pinapatupad po namin sa Pasig ay strict adherence to the law, which is open
and public bidding. So pag nagko-qualify po sila mula 2019, hindi po namin hinaharangan, may mga project po sila sa City Government of Pasig. Hindi naman siguro kalakihan na project, pero meron po silang projects with the city. And we have observed with the DPWH, palaki ng palaki yung mga project nila. Yung napag-uusapan po ngayon na 31 billion pesos of flood control projects. Katunayan, flood control projects pa lang po ito. Hindi bababa sa 100 billion pesos ang total contracts po nila sa ating pamahalaan, Mr. Chair. Siguro as a final question before proceeding, Mayor Vico Soto, you mentioned in your Facebook statement that you had seen many inconsistencies, no, in the testimony of the Discayas. So maybe you can intimate to the committee what these particular inconsistencies are. Thank you, Mr. Chair. Marami nga po tayo na obserbahan na you use the term inconsistencies, but I would like to be more direct. Kasinungalingan po talaga. At lantarang kasinungalingan naman po yung mga sinasabi nito. Hindi naman po bago sa kanila ang pagsisinungaling. Naobserbahan na po natin ito on the record and in public very many times. Sabi nga, dito sa kaso na ito, ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Kaya ito po talaga yung nakikita natin. Isang very glaring na kasinungalingan ay yung kahapon po sa statement, sa sworn statement po nila, ay na 2 to 3% lang daw ang kinikita nila sa bawat kontrata. Kahit naman po hindi ka eksperto sa larangan ng construction o engineering, obvious naman po na kasinungalingan ito. Meron pa po, sabi po nila, when Senator Tulfo was questioning them, sabi niya po, minsan daw po, lugi pa daw siya. Ang bait naman po ng mga ito. Kung tumatanggap sila ng kontrata sa gobyerno, nagbibid sila para malugi. No sane business person would do that. Of course, I think everyone in this room would agree. Sinasabi nila 2 to 3% yung normal, 5% daw pag sinuwerte. Pag kinumpute po natin, alam ko medyo, Mr. Chair, with all due respect, if we just apply simple logic, it is already clear that they are lying. Although alam ko medyo iba kasi yung logic na ginagamit nila sa universe po nila. Pero pag tiningnan po natin logically, 2 to 3% of even 100 billion, hindi 2 to 3 billion pesos lang po ito. Sila naman po yung nagmalaki at nag-flaunt, pinagyabang po nila yung lifestyle nila. Na sobrang sabi nga po nila sa isang interview, 11 digits. Sabi po nila, pinagyayabang nila, 11 digits. Sabi ni Ma'am Sara, 11 digits ang assets nila. So hindi bababa sa 10 billion. Nakita po natin, isang jade lang nila sa sa office nila, 100 million na kagad yun. Yung mga sasakyan, if they paid the correct taxes, it would easily reach almost 1 billion, if not more than 1 billion. How will you afford that if you're only earning 2 to 3% profit? Sabi naman nila, wala silang private contracts. Ayaw na daw nila sa private kasi maliit ang kita. Nasa interview din po nila. So, buti na lang po ang isda ay nahuhuli sa sarili nilang bibig. Buti na lang po, ganun po sila magsalita in public at nalalaman natin ang mga katotohanan. And I don't mean to overstep, Mr. Chair. Please stop me at any time. But I would just like to, siguro hindi naman warning, pero siguro ang aking pag-igayat sa bawat isa, pati na rin sa mga mamamayang, sa ordinaryong mamamayan, na mag-ingat po tayo sa mga naririnig po natin. Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na DPWH officials, may guilty na contractor at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. Magbabanggit na lang ng kung ano, na wala naman silang pruweba o ebidensya. Sa mga pangalan na nabanggit niya po kahapon, naniniwala ako may iba doon, totoo. Pero hindi tayo
present, they have to present evidence, of course. And I think we really have to be careful because in our experience with them, in my experience with them, Mr. Chair, these are people who are really capable of lying Mr. Chair. without batting an eyelash. So we have to be very careful in how we proceed. Thank you, Mr. Thank Chair. you, Mr. Chair, a short manifestation, Mr. Chair. Just a short Okay, manifestation. yes, please, very short. Yes, Mayor Vico Soto mentioned about the taxes, the deficiencies. So may I manifest that, is the Bureau of Internal Revenue here? BIR, nandito ba sila? We will check if they are here. Well, They're here? anyway, I would like to manifest to this committee to investigate the tax deficiencies of the companies and likewise to furnish copies of this committee and likewise the local government of Pasig so they can review the tax deficiencies of these companies. Thank you, Mr. Chair. Right, thank you. Okay, so I think we can proceed already Yeah. with Congresswoman for the next interpellator, Congresswoman Laila De Lima. Thank you, Mr. Chair. May I first ask, Mr. Chair, who are those who were subpoenaed during the last hearing, the first hearing, but are no show? COMSEC, kindly respond to the question of Congresswoman De Lima, please. Mr. Chair, we sent a subpoena ad testificandum to the following Wawaw Builders, Alpha and Omega, St. Timothy, and Top Notch Catalyst Builders and Sims Construction Trading. Yumir Villanueva of Top Notch Catalyst is here, and so is Sally N. Santos from Sims Construction Trading. Meanwhile, Mark Ryan Arevalo of Wawaw Builders sent a medical certificate from stating he has some medical condition. So And how many? Alpha and Omega So sent how many? a letter stating security risks. That's why she cannot attend today's hearing. We have two attendees, Your Honors. Okay. So how many did not appear today in spite of the Three, summons? Your Honor. Three. Your Honors, of the five subpoenas sent, only two responded. Only two responded. But the rest, they have submitted letters. They sent letters, excuse letters. The reasons? Two excuse letters and three excuse letters, Your Honors. Okay, later I will be presenting an appropriate motion with respect to them, but I'd like to avail now of my questioning. I can see that Mr. Diskaya is here now, and may I know if Mrs. Diskaya is also around? Yes, Mr. Diskaya. Mr. Chair, may I know if Mr. Diskaya has taken his oath? Yes, he has taken his oath, thank Mr. you. Chair. Already. Mr. Chair, pwede lang pong mag-opening statement po. Okay. If the chair would allow it, so that we also know what exactly we can ask him. Because I do intend to question him. All right, Mr. Diskaya is permitted to make an opening statement. Mr. Chair, magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Pacifico Diskaya, owner po ng St. Gerard Construction. Gusto ko lang, ang opening statement ko lang po ay gusto ko lang pong linawin base po doon sa sworn statement ko po sa Senate po. Kasi marami pong tumatawag sa akin na kung ako po ba daw ay may direktang transaction kay Saldico at saka kay Speaker. Gusto ko pong linawin sa kanila na wala po akong direktang transaction. Hindi po ako nagkaroon ng anumang klaseng transaction sa kanila. Lahat lang po ng mga sinabi ko po para makumpleto po ang aking sworn statement
ay kaya nabanggit po ang mga pangalan na yun dahil yun po ang madalas na sinasabi ng mga kausap ko po ng politiko. Na binabanggit nila na kailangan ibigay mo na kaagad yung obligasyon kasi pinakukuha na ni Saldico at saka ni Speaker. Ganun po lagi ang madalas nilang sinasabi. Or yung sa ibang salita para malinis pakinggan, pinakukuha na ng taas yung ganito. So, marami pong pagkakataon sa mga nabanggit ko na madalas po nilang gamitin po ang pangalan po ni Saldico at saka ni Speaker. Kaya nga po, ako po ay gusto ko iparting din kay Speaker po at saka kay Saldico na baka po nagagamit lang po ng mga politikong ito ang inyo pong pangalan. Kumbaga, para makakuha o ano po mga klaseng bagay. Pero wala po akong direct na unawa or capacity na masabi na talagang kay Speaker po napupunta yon o kay Saldico. Kundi yun lang po ang mga binabanggit ng mga politikong nakakausap ko. Para daw po kay Saldico at Speaker. Kaya sa akin po, mas mabuti po na naiparting ko po kay Speaker at saka kay Saldico na wala po akong direktang transaction sa inyo. Ito po ang mga naririnig ko lang po ng mga salita mula po sa mga politiko na namumuwersa at namimilit na minamadali na po yung obligasyon dahil dadalhin daw po sa inyo. Yun po ang reason. Pero transaction sa kanila, wala po. Thank you po, Your Honor. Yan po ang opening statement nyo. Yes po. Kasi yan po ang kadalasang tinatanong ng iba pong mga kaibigan lang din po. At yung kinaklarify nyo po kanina would pertain dun sa mga sinabi mo dito sa sinumpaang salaysay na sinabit ninyo sa Senado. Yes po. Ito po yun. Ito po yun. Ito po yun. Opo, kasi lumalabas po na sinasabi nila na ako daw ay nakadirektang transaction ko si Speaker at saka si Saldico, which is wala naman po talaga. Ang nandito po na nakasulat sa akin pong salaysay ay naririnig ko po na madalas pong sinasabi at pinagyayabang ng politiko na ibibigay po sa kay Speaker daw o kay Saldico yung obligasyon na hinihingi nila. So ang clarify nyo lang po sa amin ngayon is yung sinasabi mong no personal knowledge o wala kang diretsong transaction. Access. Yes po. Or access. And Yes when you po. say access, physical access, personal access, nakausap, naka-meeting, nakausap sa telepono, in person. Yes po. Opo. Yun po ang kinaklarify nyo. Opo. At Pero yung iba mo yung sinabi dito tungkol dun sa pagpangalan sa kanila. Kasi there are several. There are few paragraphs here, several paragraphs na nababanggit yung pangalan ni Representative Saldico and also the Speaker. Di ho ba? Pero lahat po yung mga sinasabi nyo dito, yung mga tinuturo nyo na kung sino ang nagpaabot sa inyo o nagsabi sa inyo na yung mga mga ano na yon, mga komisyon na yon ay para sa kanila, totoo pa rin po ito. yes po, Your Honor. Okay. So meron ho ba kayong hiwalay na sinumpaang salaysay na balak nyong isubmit dito sa committee, infracom ng House of Representatives? Kasi ito nga po ay sa Senado, correct? Na-submit nyo po ito. And it was part of your testimony before the Senate, correct? Yes po. And now you're here before us, personal appearance, and you took your oath earlier. Do you intend to execute a separate statement for sinumpaang salaysay, or are you going to also adopt this sinumpaang salaysay as submitted to the Senate, which was executed September 6, nung Sabado lang po? Hindi po. Ito pa rin po ang sworn statement ko po. Meron ka pong sworn statement. Ito pa rin po, yung Ito ginamit pa ko po rin. sa Senate po. Okay. So ito pa rin ang gagamitin natin para itanungin kayo. Opo. At inuulit, gusto ko pong ipaulit sa inyo na nanunumpa kayo o sumumpa kayo para isiwalat ang katotohanan, ang buong katotohanan. The truth, but not the whole truth, but nothing but the truth. Opo, Your Honor. Naintindihan niyo po yon. Opo, Your Honor. Whole truth. Opo, Your Honor. Kaya ko po tinatanong yan kasi dito nga po sa sinumpaang salaysay ninyo, mag-asawa. By the way, nasaan po si Mrs. Diskaya?
Ngayon po, nagpapalpitate po yung puso niya at saka bumagsak po yung insulin niya dahil sa nangyayari po. Dahil siyempre po, nag-aalala po siya sa kanyang buhay. Plus, inaalagaan po niya yung 4 po naming anak kasi yung 4 po naming anak is suffering for, ano din po, So nasa ADHD. bahay lang po siya o nasa Opo. ospital? Sa bahay po. Meron ho ba kayong medical certificate to show us na ganun nga ang kanyang kalagayan? Wala po pang mapapakita pero may pinadala po ang misis ko na ano po, letter po dito. Kaya ko po in-emphasize yung the whole truth. But nothing but the truth. Kasi ho, hindi maiwasan ang obserbasyon. Ito ay nakita ko kaagad at sigurado po ako, marami rin pong nakakita na specifically number 20 or paragraph 20, kung saan pinangalanan ninyo yung mga miyembro ng House of Representatives na allegedly ay yung mga sangkot dyan sa mga bayaran na yan, dyan sa mga komisyon na yan, dyan sa transaksyon na yan. But paragraph 20 says, ilan sa kanila ay sina. Ilan sa kanila. So ibig sabihin, partial lang po ito. Hindi po ito kompleto. Yes or no? Yes, Your Honor. Hindi kompleto. Pakisabi nga po, hindi po ito kompleto. Yes, Your Honor. Hindi kompleto. Meron pa. Meron pa po. Pag sinabi mong hindi kompleto, ilan sa kanila? Meron pa. Ang gusto ko pong tanungin sa inyo, pwede ho bang bigyan nyo na po kami ng kompleto na listahan? Kasi sa pagkakasabi nyo ilan sa kanila ay sina, alam nyo exactly kung ano pa o sino pa yung mga ibang sangkot na members of the House of Representatives. And nagtataka rin po ako at gusto ko rin pong itanong sa inyo, yun po bang mga hindi nyo pa mga pinangalanan dito, mga miyembro pa rin ng House of Representatives o miyembro na ng Senado? Your Honor, I invoke po muna my rights po. Ano po sabi nyo? I invoke po muna my rights po. Rights? Exactly what right? Yung hindi pa po ako sigurado po sa mga dokumento po ng iba pong pwedeng mabanggit. Hindi ko po maintindihan kung anong klaseng right sa batas ang ini-invoke ninyo. Yes, ang mga umaapir po sa atin, and by the way, with respect to that, Mr. Chair, may I just clarify, how do we call these persons or these individuals, someone were invited to appear before us? Are they guests? Are they resource persons? Or are they witnesses? Because the rules say they are supposed to be witnesses. The rules. And by the way, talking about the rules, isa po po yung kailangan ko pong ipa-clarify. Ano po exactly ang rules na gag-govern ng proceedings natin dito sa TRICOM or Infracom? Kasi po, 3 pong committee ito. Good Government and Public Accountability, Public Works and Highways, and the third committee is Public Accounts. So 3 committees. And these committees are supposed to be governed by separate rules of proceedings. But I'm not aware of any new rules that would govern or are now governing these very proceedings. Are we being governed by the general rules with respect to rules of governing inquiries in aid of legislation, or the rules of procedure, or these are the general rules of procedure governing inquiries in aid of legislation? Just clarificatory, Mr. Chair. We're governed by the House rules and the rules of procedure governing inquiries in aid of legislation. Okay, so We the don't have House- a separate House rules. Okay. Congresswoman And Galing. indeed, under those rules, witnesses have the rights, have certain rights. Pero po yung binabanggit niyo po ngayon, di ako po sigurado kung ano pong right. What specific right do you have that you are now invoking?
You are not invoking right against self-incrimination, right? Your Honor, kung okay lang po ba, nasa executive session ko na lang po sasabihin para sa kaligtasan din po ng pamilya ko at ako. Hindi po ako papayag nun. Of course, that should be the decision of the body. But I am not in favor of this. Kasi, kung kayang-kaya niyo po na pangalanan ang ilan na mga members of the House of Representatives at nababanggit niyo rin nga po yung pangalan nila Speaker and Representative Saldico. Doon sa Senado, that was not in executive session, that was in open and public proceedings. I do not get it, I do not understand kung bakit all of a sudden, you will be asking for an executive session dito po sa harap ng miyembro ng committee ng House of Representatives. That is quite unfair, and I don't think that is sanctioned by the rules. Bakit po? Your Honor, okay lang po ba Do I take it na gusto mo pa rin magbanggit ng mga pangalan? Hindi po, Your Honor. Wala po. So bakit po kayo humingi ng executive session? Is it a matter of national security? I don't think so. The chair would like to interject. Ano po yung hinihingi, Mr. Diskaya po na assurance, yung protection po ng komite? Kanina po kay Mr. Hernandez, yan din po yung kanya pong hinihingi, no? Mula sa amin. Yun din po yung igagawad po ng komite sa inyo at kay Mrs. Diskaya pagpunta po niya rito. Dahil syempre naunawaan po namin yung bigat ng inyo pong mga testimonya, malalaking tao ang atin pong pinag-uusapan dito. So kung if it is an assurance of safety, if it is an assurance of security, the committee is prepared to grant it to both of you. Mr. Chair, perhaps Mr. Diskaya may be allowed to consult briefly his lawyer so that the lawyer can enlighten him kung ano talaga ang pwedeng under executive session. Correct? I'm sure the lawyer would know kung saan ka pwede mag-invoke ng executive session. At yung tanong ko po kanina, meron pa ba na mga ibang pangalan kayong babanggitin na wala sa sworn statement? So I so move, Yes. Mr. Chair, to allow the witness to confer with counsel. Yes, Congresswoman De Lima, Mr. Diskaya can confer momentarily with his counsel, please. Meeting suspended. Mr. Chair, may isang tanong lang. Meeting is resumed. Mr. Diskaya can reply, please.
Your Honor, pasensya na po kayo sa hinihingi kong invoke, pero wala na po akong babanggitin po. Opo, pwede na pong ituloy. Wala nang babanggitin. Yes po, hindi ko po ine-exercise yung invoke of the rights kasi wala na po akong idadagdag dito. Sinabi niyo po kanina. Hindi po, hindi ko lang po naintindihan masyado kasi po, actually po, first time ko pong makaranas ng ganitong klase ng mga bagay maliban po sa kahapon na Senate. Paano niyo po ma-explain na nakalagay dito sa sinumpaang salaysay ninyo, paragraph 20, ilan sa kanila? Hindi ho ba dapat ang linagay dito kung wala na po itong mga dagdag? Ang mga ito ay sina or something to that effect. Pero malinaw na malinaw yung pagkakasabi mo ng ilan sa kanila. At hindi lang po sa paragraph 20. Ganon din po sa paragraph 29. Nung sinabi mo sa ilang pagkakataon ng mga politiko na personal na inaabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi namin kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina? And then you enumerated 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 congressmen. Paano nyo po mapapaliwanag yon? Ilan sa kanila ay klaro? Ilan lang? For example, ilan? Few of them. So there is a whole universe. Your Honor, ito lang po ang nakasulat kasi wala po akong gabay ng abogado po dito. Nung akin pong itong sinulat, wala pong nag-draft. Ako lang po. Walang naggabay Opo. na abogado. Opo. So sino ang naggabay sa inyo kung hindi yung abogado? Bali po yung pagsusulat po nito, Your Honor, is ako po ang mismong nagsulat at pinabasa ko lang po sa abogado ko kung okay na siya. Ito po ay subscribe and sworn to noong September 6. Yes, Your Honor. Ang gumawa nito ay abogado ninyo? Ako po, Your Honor. Kayo po. Mhm. So bakit po ganun ang pagkakalagay dito? Ilan sa kanila? So Sabado nyo ito in-execute. Yes, Your Honor. Present ninyo kahapon sa hearing ng Senado. Yes, Your Honor. So ito ay sarili mong gawa Yes, Your Honor. na pina-formalize mo na lang sa abogado mo. Yes, Your Honor. Sino po yung abogado nyo? Si ano po, si Attorney Subido po. Attorney Subido. At ito ang presenta nyo sa Senado. At Yes po. wala na kayong idadagdag o babaguhin dito. Kasi hindi ko po maintindihan yan. Wala na po. Wala na po. Ilan sa kanila? Ano pong ibig sabihin nun? Ilan sa kanila? Explain to us, please. Hindi po malinaw. Ang ibig po sa akin, kasi may pagka-Bisaya po ako, hindi po masyadong klaro sa akin ilan sa kanila. Ibig sabihin po, parang ito po ang mga binabanggit ko. Ito lang ang alam mo? Yes, Your Honor. Wala ka nang idadagdag. Wala na yun. Member of the House of Representatives o kaya ng Senado. You are under oath. Your Honor. I don't believe na ganun nga na ito ay kumpleto na kasi nga yung ilan sa kanila. Your Honor, okay lang po ba? Tangingin ko lang po yung legal counsel ko. Mr. Chair, habang sila po ay nag-consult, meron lang po kung isang ika-clarify. Isang tanong lang po. Kay Okay. Engineer Alcantara. Okay, please proceed. Engineer Alcantara, tama ba yung pagkakaintindi ko kanina? Sinasabi mo na hindi ka nagbibigay kay Senator Joel Villanueva? May sinabi ka bang gano'n kanina? Po, wala po akong dinideliver. Yun po kasi ang pagkakasabi ni Kaya nga, Bryce. wala kang dinideliver Yes kay po. Senator Jinggoy. Wala po, Your Honor. So tinatanggi mo yun sa dalawa. Yes po, Your So Honor. tama yung pagkakarinig ko kanina na sinabi mo? Yes po, Your Honor. Yun lang. Pero ano connection nyo ni Senator Jinggoy Estrada? Wala po, Your Honor. Hindi ko po siya kaibigan o
Hindi po ako nakakalapit sa kanya, hindi po ako nakakapunta po sa kanya. Wala Your po Honor. kayong pagkakaibigan sa mga estrada. Wala po, Your Honor. Maliban po, ako yung naging empleyado lang po sa City Hall, pero Yun na nga. trabaho lang po, Your Honor. Trabaho lang po. Sino mga kasama doon? Yung city engineer po, Para malinaw, naging city engineer po kayo sa Maynila, tama po ba? division chief lang po ako, hepe lang po ako, Your Honor. Sino yung city engineer noon? City engineer Roberto Bernardo po. Yan yung undersecretary na binabanggit po ng lahat ng mga tao rito, hindi ba? Yes, Your Honor. So hindi ba kayo magkakasama sa isang sindikato? Hindi po, Your Honor. Wala po. Magkasama kayo sa Maynila, magkasama kayo sa DPWH. Tapos tinatanggi mo ngayon na wala kayong connection kay Jinggoy Estrada, Senador Jinggoy Estrada. Paano naman nangyari? Tingin niyo maniniwala yung mga taong bayan? Wala po kong personal na connection po kay Senator Jinggoy, Your Honor. Ibig mo sabihin, nung panahon na yon, sino bang mayor noon? Tatay niya, hindi ba? Yes, Your Honor. Tingin mo naniniwala kami sa mga ganyang mga pagsasalita na yan? Your Honor, kami pong mga division chief po ay wala po kaming direct access kay Mayor Era po nung mga panahon po na yun, Your Honor. Pero ang malinaw, magkasama kayo ni Engineer Bernardo Yes, Your sa Honor. City Hall. Yes, Your Honor. Magkasama rin kayo sa DPWH. Yes, Your Ni Honor. Undersecretary Bernardo, tama po ba? Opo. Maraming salamat. Okay. Yes, Engineer Bryce, please. Before going back to Mr. Diskaya. Thank you, Your Honor. To add up lang po, kung hindi po sila magkakilala, there was a time nag-birthday po si Senator Jinggoy sa Soler. Umattend po siya. Kung hindi po sila magkakilala, Your Honor. Oh, Just additional info lang. Engineer Alcantara, di pala kayo magkakilala. Bakit ka naman nagpunta sa Soler? Parang mahirap maimbitahan sa Soler, di ba? Mr. Chair, I'd like to remind our guest, especially Engineer Alcantara, to answer as honestly as possible all the questions because you're under oath and you don't want to tempt these members to cite you in contempt. Just a reminder. No, it's okay, it's okay. Thank you for the reminder. DE Alcantara, please. Your Honor, napunta lang po ako ng birthday. Sinasama lang po ako ng ibang mga hepe po doon po sa City Hall po, Your Honor. Maraming salamat. We can go back to Mr. Diskaya. I think, tapos na po ba kayo mag-confer with the lawyer, Mr. Diskaya? Before giving it to Senator De Lima, I think it's very important to provide the context as to the question. No? Alam po ninyo, Mr. Diskaya, dalawa po yung mahalagang butas sa testimonya kahapon. Una, ang daming mga kongresistang binanggit. Di ba? Pero okay, sige. Nakaupo, hindi na nakaupo. Pero nakakapagtaka na malaki kayong kontratista sa panahon ng gobyerno ni President Noynoy Aquino, isa sa pinakamalaking kontratista sa panahon ni Pangulong Duterte, isa sa mga pinakamalaking kontratista, actually pinakamalaking flood control. Pag pinagsama-sama po lahat ng kumpanya ninyo, sa ilalim po ng gobyernong ito, pero walang kahit isang senador sa inyo pong sinumpaang salaysay. Yun po yung una. Pangalawa, sabi po ninyo kahapon, walang ledger kayong hawak sa listahan bago 2022. Wala hong naniniwala siya kasi ang yabang nyo nga ho, as far back as the Aquino administration, andun kayo sa top contractors po. Ibig sabihin, hindi ho maniniwala yung tao na the same modus operandi that you have been doing, that you had stated in that affidavit, is not being implemented in the previous Duterte administration and in the previous Aquino administration. Wala hong maniniwala na ang listahan niyo po ng mga pangalan ay hanggang 2022 lang. So my question to you, and maybe this is the question of Congresswoman De Lima, ano pa po, sino pa ho yung mga pangalan na dapat pong malaman ng bayan? Your Honor, ang ibig ko po sabihin dito, ilan sa kanila ay sina. Kasi po, Your Honor, ang ibig po sabihin dito, hindi ko naman po lahat literal silang binigyan. For example po, si Kong Ramon Romulo po ng Pasig, hindi ko naman po talaga siya personal na inabot sa kanya yung pera. Kundi,
Sa tao po ni D. Aris, kaya mapapansin niyo po, ilan sa kanila ay sina. Kasi yung iba po dito, personal ko pong inabot sa kanila o binigay. Pero yung iba naman po dito, mga tao lang po nila ang kumuha. Okay na yun, wag na ho nating guluhin yung tanong. Ang tanong, sino pa yung mga tao na dapat hong pangalanan dito na hindi po pinapangalanan? Wag na tayo magdebate sa grammar ho ng Filipino. Naiintindihan ho namin yung gusto nyo pong puntahan. Ang tanong, meron pa bang dagdag na kongresista na kasama sa payoffs? Meron pa bang mga senador na kasama dapat sa mga payoffs po ng Diskaya-linked firms? Your Honor, wala na po. Congresswoman De Lima, please Mr. proceed. Chair, hindi po ako naniniwala. Gusto ko muna pong tanungin, meron ho bang nag-assist sa inyo nung ito ay prinisenta sa Senado? Your Honor, wala po talaga dahil ako po talaga ang nagsulat nito based on my personal knowledge po talaga at experience. At ito ay sinumitin nyo sa komite. Yes po, Your Walang Honor. ibang kumausap sa inyo bago ito sinumite. Wala Yung po sa talaga, Blue Ribbon, Your sa Honor, Blue wala Ribbon po. Committee. Ang pinagtataka ko lang po, kanina nadinig ho natin lahat, you were asking for an executive session. And you said something like, kasi natatakot ako para sa pamilya ko. And perhaps we can check it from the records, from the TSNs, the exact words or the exact sentences na sinabi nyo when you were requesting for executive session. Do not tell me now na yung pag-request nyo ng executive session ay wala lang. Wala kang ibang importanteng sasabihin. Wala kang ibang pangalan ng babanggitin. Why in the first place did you request for executive session? If there's nothing that you would want further to be added in your sinumpaang salaysay. Your Honor, pasensya na po kayo. Hindi ko lang po masyadong naintindihan dahil kinakabahan po ako kanina sa mga tanong po ninyo. Pero ngayon po, medyo nung naggabayan po ako ng abogado ko, ay naintindihan ko po yung yung tanong. Pero klaro, humingi kayo ng executive session. Klaro na sinabi nyo, natatakot ka. Totoo Kanino? Kanino ka natatakot? Your Honor, natatakot po ako sa kaligtasan po ng pamilya namin. Dito po sa mga taong napangalanan po namin. So, bakit kailangan mo ng executive session na pangalanan mo na dito? Kung wala ka pang ibang idadagdag na importante at lalo na mga pangalan. Your Honor, pasensya na po kayo. Hindi ko lang po masyadong naintindihan kanina yung talagang paikot ng tanong. Dito po ang naguluhan sa ilan sa kanila. Pero ay kayo sina. mismo ang nagsabi executive session. Sinong nag-advise sa inyo na humingi kayo ng executive session? Your Honor, pasensya na po kayo. Hindi ako masyadong magaling sa legal. Kadalasan lang po, pag nanonood lang Sino po. po ang nagsabi sa inyo na humingi muna kayo ng executive session? It could not be your own idea. Kasi nga sabi mo, hindi mo naman naiintindihan. Wala po, Your Honor. Minsan naririnig ko lang po sa ibang mga napapanood ko sa YouTube, yung mga ganong klase ng Naiintindihan mo sagot. kung anong ibig sabihin ng executive session? Kasi kung hindi mo naiintindihan yon, bakit mo babanggitin yon? Your Honor, pasensya na po kayo sa kanina na isagot ko. Pero ang sagot ko po ay ito na po lahat. Paano mo pinili yung mga pangalan na ito? Selected names mentioned and listed in your sworn statement. Paano nyo po pinili yung mga pangalan na ito? Ito po yung mga pangalan na ito ay ito po yung mga nakilala ko po at yung mga tao po nila na humingi. Paragraph 19, before paragraph 20, where you enumerated 17 or so members of the House of Representatives, sinabi niyo po dito. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw kung kailan nila ito natanggap. So meron kayong documentary evidence. Yes, Your Honor, meron po. Kung i-require namin na i-produce yung documentary evidence na yon, ledger and karampatang voucher. Ang makikita lang ba ho namin ay yung mga pangalan na nakalagay dito, 17 members of the House of Representatives. Your Honor, yes, mailalagay po dito. Pero yung iba po dito kasi ang tumanggap, kaya mapapansin nyo, ilan sa kanila, ibig sabihin hindi sila lahat. Ilan sa kanila kasi po is yung mga tao lang po nila ang tumanggap.
hindi pa rin po ako satisfied tungkol sa bakit kayo in the first place humingi ng executive session. If you don't answer it properly, you'll be nearing a citation for contempt. Your Honor, hindi ko po masyadong naintindihan yung ano po, yung tanong po kanina. Because Kasi kinakabahan po ako. it's a very relevant question, but you refuse to answer. By just saying that, na kinakabahan kayo. But it could not have just popped up from nowhere. Yung tungkol sa executive session. Kung hindi po pinag-usapan nyo na po ito ng inyong lawyer at kung sino man na humingi ka muna ng executive session para masabi mo yung buong katotohanan. And your oath now is the whole truth. Your Honor, pasensya na po kayo. Pero ito po, ang nakasulat na po ito na po lahat yun. Mr. Chair. Mr. Chair. Congressman San Fernando, please. Kasi nagpapaikot-ikot tayo kanina eh. On record naman yung pinagbabanggit ni Mr. Diskaya. At ngayon, biglang bawi ng mga sinasabi niya at nililito niya ang kumiting ito patungkol doon sa mga sangkot ng mga politiko, particular dito sa mga maanomalya at mga ghost project. In accordance with our rules, Mr. Chair, Section 11, Move to I suspend, Mr. therefore Chair. move to cite in Session contempt suspended.
Meeting resumed. Mr. Chair, Yes, Congressman. in line with my manifestation and my motion later, a while ago, I still move in accordance with the rules governing inquiries in aid of legislation. I move to cite Mr. Diskaya in contempt. I so move. Mr. Chair. Mr. Chair, I object, Mr. Chair. Can you state for the record first the basis for the violation? Kanina, Mr. Chair, on record, at in line dun sa questioning ni Representative De Lima, meron ng mga initial na mga binanggit si Mr. Diskaya. Keso merong papangalanan, tapos biglang atras, nagre-request ng executive session, tapos biglang atras, at seemingly nililito niya na itong kumiting ito sa pag-uncover ng katotohanan at paiwas na doon sa mga line of questioning na binabanggit ni Representative De Lima. So paano naman tayo magpo-proceed kung gano'n na, consciously nililito ni Mr. Diskaya ang kumiting ito patungkol dito sa listahan ng mga sangkot ng mga politiko sa mga maanomalya at ghost flood control project. And in line with that, in Section 11, letter C, refusal to answer any relevant inquiry. So, I still move. Mr. Chair, with the kind indulgence of Congressman Eli. Mr. I objected, Mr. Chair. If I could just explain. There is my an objection first by Congressman Flores. Can you state your objection? Yes, Mr. Chair. I understand the frustration of Congressman Eli, Mr. Chair. But I also understand the fact that the witness has been trying to explain and answer the questions thrown by Congresswoman De Lima. And there might be some confusion as to the Tagalog words used in the affidavit. I'm Bisaya also, Mr. Chair, and that could also happen to me. No? But the point is that he has not been evasive, Mr. Chair. He has been answering the questions, and the questions and the answers he might have been giving might be not to our liking and may frustrate us further, but he has still been answering, Mr. Chair. Mr. Chair, very quick manifestation. Mr. Chair, before we go on a vote, kasi merong objection, linawin lang po natin. Yung pong umaayaw sa contempt, hindi po ibig sabihin nun ay naniniwala tayo in toto sa mga sinasabi ni Diskaya. Posibleng meron siyang selective amnesia. However, it might send wrong signals sa iba pa nating resource person. With that, Mr. Chair, there was a motion, duly objected. I move that the chair... Wait, excuse me. It hasn't been seconded. Chair, Is there a Mr. Chair. second for this? Mr. Chair, can I be recognized for a while? Yes, Congressman Abante. But it I has just would like to request Yes, Congressman Eli, if we can defer the motion for a while, so we can continue on with the questioning. I-defer muna. Pwede ba? Oh, can I request? Can I request Congressman Eli to defer the motion for a while, so we can continue with the questioning? I think Congressman San Fernando wants to Let's the just vote to proceed with the proceed, division but- of the House. Okay, Mr. it's Chair. okay, but is there a second already? I do not hear a second. There is no second. Motion is lost. All right. Well, before giving it to Congressman Abante, I think it's very important to talk about the affidavit of Mr. Diskaya because this is the basis of his statement. But before anything else, I think the people are looking at the notarization of the affidavit itself. It appears to be a bit incomplete. Is this correct? Because the PTR of the person who notarized the document is a PTR only for 2024. What year is it today? It is 2025. Can the lawyer of who assisted you in making this affidavit? Mr. Diskaya, can you respond?
Sino po ang tumulong sa inyo na gawin ang affidavit na ito? Yung ano ko po, bali yung... Abogado niyo po. Opo. Siya po ba yung abogado sa likod, na nasa likod? Hindi po, bali ano ko lang po, legal ibang counsel abogado. po. Opo. So gusto ko lang hulinawin na bagamat ito po ay subscribed and sworn affidavit, actually si Congressman Mark Santos ang nagbanggit po sa akin ito, ang PTR license ng abogado na nag-notarize po nito ay PTR Attorney Reynaldo Segobiense. PTR number 2469726-1 at 104-2024. So, ang ibig sabihin po nito ay this is an expired notarization. Hindi ba? Hindi ba ito, ang tawag ng mga abogado po rito, mere scrap of paper. Di ba? Di ba dapat recent yung mga dokumento ng mga notaryo pong pinagnotaryohan nito? Mr. Chair, Mr. Diskaya. just a short. Congressman Santos, please proceed. Yes, you mentioned my name regarding that. I'd just like to ask Mr. Diskaya, nagpunta po ba kayo doon sa notaryo nung ito ay Mr. Chair, nagpunta po ba si Mr. Diskaya doon sa notary public nung ito ay ginawa ang kanyang sworn affidavit, Mr. Chair? Please respond. Thank you. Yes po, Your Honor. May picture taking pa nga po kami sa office niya. May picture taking. Mr. Chair, paki-submit lang po yung picture taking nila at kung kailan po yung picture taking nila ginawa sa notaryo. Thank you, Mr. Chair. It's okay, but I think that has been raised already. Pero bago ko po ibigay kay Congressman Abante, yung pong pagtatanong, kailangan ho maglinaw lang dito sa ilang mga particular na detalye sa inyo pong salaysay. Nagbanggit ho kayo ng mga kongresista, hindi ho ba? Sa inyo pong salaysay? Yes po, Your Honor. Ano po yung batayan? Bakit niyo po sila binanggit? Ang batayan po, Your Honor, is yung ano po, nakatransaction ko po sila ng personal at yung iba naman po ay yung kanilang mga tao po. Ibig sabihin po ay kaya ho niyo sila nakakausap, meron po tayong pinag-uusapang proyekto. Tama po ba ito? Yes po, Your Honor. Mr. Chair, if I may. Mr. Chair, regarding the PTR po, kung wala pong PTR, ang notary, it can be argued that the affidavit is a mere scrap of paper. Since kailangan magbayad ka muna ng professional tax bago ka makapag-exercise ng profession mo. Mr. Chair. Tama po, tama po, tama po. Thank you for the information, Congressman Santos. But again, However, Mr. Chair, Mr. Chair. Where is the chair? Yes, Yes po, Congressman just Suntay, please. for clarity, even if it is not notarized, we have asked the witness to swear. So whatever he is testifying on is already sworn because we have asked him to swear. So it's immaterial if it is notarized o kung valid yung notary because we asked him to swear. Mr. Chair, if I may, Right, because thank that's a sworn Mr. Chair, statement can po we sa call Senate po. for a 2-minute suspension, please? Meeting suspended.
Meeting resumed. We recognize Congressman Benny Abante, please. Maraming salamat, Mr. Chair. I just would like to explain before I ask questions to two of our contractors here why I raise my voice a little bit. Because there is a big difference between telling the truth kaysa yung pinapaikot-ikot tayo dito. Naiinsulto na po ang committee when you are under oath. Pagkatapos, magsasabi ka ng kung ano-ano na iba ang binabanggit mo. That's the reason why I made a point of order. Pero bago yan, Mr. Chair, gusto ko munang basahin ang nakalagay sa Isaiah 56:11. So, malinaw to. Gusto kong makinig si Mr. Diskaya. Saka yung iba nating mga ini-inquire dito. Ang sabi po dito Yea, they are greedy dogs which can never have enough. And they are shepherds that cannot understand. They all look to their own way, everyone for his gain from his quarter. Now, this was written about 2,000 years ago, but still very appropriate and very accurate sa ating panahon. Nakikita po natin, Mr. Chair, na itong mga allegedly corrupt na mga tao na pinag-uusapan natin, wala pa sa impyerno, sinusunog na dito sa lupa. I just would like to tell them, it is still time for them to repent of their own sins, and come to the Lord Jesus Christ who can change their lives. But anyway, I'd like to continue with my questioning now, Mr. Chair. Kung maaari, I'd like to start with Mr. Bryce. Mr. Bryce, andyan po ba kayo? Mr. Bryce? Yes, Your Honor. Oo. Nabanggit nyo kanina, no? With projects in Bulacan, where you mentioned Senator Joel Villanueva, can you please provide us more info to this committee? For example, if the projects were actually implemented, who are the contractors of this project? Nagbigay ba ng SOP ito? And to whom? And how much? So please, Mr. Bryce, can you answer that question to me, please? Your Honor, ang meron lang po ako dito is screenshots, actually pictures taken from disappearing messages from Senator Joel Villanueva and DE Henry Alcantara. Ipakita natin, sapagkat palagay ko yung pictures na yan, nasa akin din Opo. Can we show it here? Meeting suspended.
Meeting resumed. While we are preparing for the presentation of the images, Congressman Abante is allowed to proceed. Thank you, Mr. Chair. Mr. Bryce, no, bago ko tanungin si Mr. Diskaya. Mr. Bryce, naniniwala ka ba na mayroong existing syndicate within DPWH where ang mga USEC, ang mga DE, ang mga RD involved, and they are complicit in the practice of ghost projects and repetition of title of projects every NEP, ano? So that millions of government funds will be dispersed. Naniniwala ka ba na mayroong existing syndicate sa loob ng DPWH? Your Mr. Honor, Bryce. in my own opinion, base lang po to dun sa nakikita ko, yes po, Your Honor. Meron po. Kasama ka ba doon? Ako po, kagaya po ng sinabi ko, hindi po ako kumikilos ng hindi alam ng boss ko. Kumbaga lahat po ito utos sa akin sino ng ang boss boss ko. mo? Si Boss Henry Alcantara po. Isabihin, kasama si Henry Alcantara sa sindikato ng DPWH. Sa pagkakaalam ko po, opo. Okay, meron ba mga ilang pangalan na pwede mong sabihin sa amin kung sino-sino ang involved yan? Mula USEC, ha? Ang madalas ko po kasi naririnig sa kanya is si Yusek Robert Bernardo po. Iba? Wala po. Yun po ay ang sinasabi niya about sa mga senatorial funds. So, ibig sabihin, lahat ng kanyang sinabi kanina ay kasinungalingan. Yes, Your Honor. Okay. Oh. Now, okay na ba yung picture natin na sinabi ni Mr. Bryce? Mr. Chair, if may I? Engineer Bryce, yes. The picture of the conversation of D. Alcantara and Senator Joel Villanueva, their disappearing messages was taken picture by one of my colleagues. So if I may, can we ask him to explain? Ano yan, Mr. Bryce, Mr. Chair? The picture was taken by someone else, Congressman Abante. Kaya unang-una, sino nagbigay ng mga, sa picture na yan, napapakita mo, sino ang involved dyan? Ikaw ba? O si Mr. Alcantara? Si Mr. Alcantara po. Kasi po disappearing messages siya, kaya medyo kailangan mabilis po ang pagbasa. So, pinictura na lang po para mabasa niya. Are we going to allow, Mr. Chair, the request of Mr. Bryce? Is your colleague with you here today? I think so, Mr. Chair. Can you state for the record the name of this person? Engineer JP Mendoza, Your Honor. Engineer JP Mendoza is directed to You take an oath, before the Mr. Chair. committee. Mr. Chair, Mag-oath muna siya. Mr. Chair, just a clarification. Is Engineer JP Mendoza the one to explain the context of the pictures? Yes, he was the one who made, who took a picture of the disappearing message. Yes, and he can accurately explain it, Your Honor. Yes. We should also, We will administer the oath to him before proceeding. Is Engineer Mendoza here? Please proceed to the table. COMSEC is directed to administer the oath to Mr. Mendoza. Mr. Mendoza, please stand up and raise your right hand. Is Mr. Mendoza present? Please proceed to the table. So that COMSEC may administer the oath. Yes, Mr. Mendoza is here. Please, COMSEC, please administer the oath.
Please raise your right hand. Do you solemnly affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this committee? Your Honor. Okay na yung picture. Okay na yata. Kita natin. You have to ask him. Yes, authority is given to the COMSEC to flash the pictures being referred to. Who will provide the context of the picture? Is it going to be Engineer Hernandez or Engineer Mendoza? Your Honor, this picture was taken in the place of our friends. So, there are, meron pong kasunod na picture yan na makikita nyo po na puro pera lang ang laman. No, maybe you can identify the people in the picture first so that we can have more context. Who are the personalities involved, and are these personalities named by anyone in the course of the inquiry already? Sino po yung mga nasa litrato? They are previous employees of Bulacan First Engineering District, Your Honor. Sino-sino po itong mga ito? Mga pangalan, kailangan po magbigay ng pangalan. Dating Assistant District Engineer po Rafaelito Marcelo, dati pong Maintenance Chief Ernesto Daos, Planning Chief Ernesto Galang, Administrative Officer Evelyn De Jesus, Chief Ruben Santos ng Materials and Testing, at yung accountant po namin na si Chief Jun Mendoza, at saka si District Engineer Henry Alcantara po, ang aming boss, at saka po si Mr. Chair? si Yusek Robert Bernardo po. Would it be possible kung may isa-isa, kaya bang ma-point yung mga faces on the screen? Okay na yan siguro. I think everyone, the names had been stated already. It's okay, Congresswoman Ko. Thank you. Okay, we can proceed to the next picture, please. Yan po, sabi po nila, hindi po sila magkakilala. Baka naman po fan lang siya. Can we state for the record who the personalities in the picture are? Yung boss ko po, si Boss Henry Alcantara, at saka po si Senador na akala po niya ligtas na siya. Sorry, we have to have proper decorum, please. I'm we have to sorry. state for the record the name of the person and the occasion that we are talking about. I believe, Your Honor, ito po yung birthday sa Soler na ito nga po yung parang sa 10th po ng Soler ginawa yung birthday ni Senator Jinggoy Estrada po. Again, to be very clear, who are the personalities? Please state for the record in this picture. Si Boss Henry Alcantara po, at saka po si Senator Jinggoy Estrada po. Thank you. Next picture, please. So again, these are pictures with known personalities during the birthday of Senator Jinggoy Estrada. Is this correct? To be honest, Your Honor, I do not know when this picture was taken, but I'm just trying to show that Mr. Alcantara, Engineer Henry Alcantara, and Senator Jinggoy Estrada have met a couple of times already. And they appear, what do they appear? Do they appear close? And they appear super close, Your Honor. All right, thank you. Please proceed. Next picture, please. So what is the context of this picture for the benefit of people that are looking? Can you describe who had taken this picture and kindly explain the context, please? Kung maalala ko po, ako po ang nagpicture nito. Kasi dyan lang po ako nakakita ng ganyan karaming pera. First time ko po yan. Kaya pinicturean ko, natuwa po ako. And po, that's for inaayos po ni boss yan. Mr. Chair, sino yung taong yun na naka-blue? Can you state for the record, sino po yung napicturean na nakatayo sa harap po ng mga pera? Yung half body po, si Boss Henry Alcantara ko po yan.
Kanino binigay ang pera, Mr. Chair? Kanino binigay ang perang yan? Sorry. Sige, pakikwento po muna yung what is the context of this picture? Yan po, ang context po niyan is, kung makikita niyo po, magkakahiwalay po yung pera. May mga designated person po na pagbibigyan yan, Your Honor. So, Can he name them kung sino pagbibigyan ng mga perang yan? I'm sorry, Your Honor. sino po daw yung pagbibigyan ng mga pera po na yan, supposedly? Ito na nga po yung sinasabi ni boss na sa mga... Alright, next picture please. Chair. Pwede lang po maklarify saan ang lugar at anong date ng picture na yan? Saan daw po yung lugar at saan yung date? Sa office po namin yan, sa Bulacan First District Engineering Office. Okay, napakalinaw po. May limpak-limpak na salapi sa district office mismo. Kailan? No, at kailan? I believe mga 2022 po or 2023 yan. Alright. Chair, meron namang mga paraan para ma-determine yung precise date, di ba? I think we will Yung get the metadata of this. Importante for po yun. submission. At to clarify, pasensya na po, to clarify lang po, normal po ba sa opisina ng gobyerno, ng DPWH, na merong ganyang piles of cash sa mga transaksyon ng gobyerno? Please sa mga respond. regular na transaksyon ng gobyerno? Please respond, Mr. Engineer Hernandez, please. All right. Just answer, please. Then we will proceed. Sa office po namin, normal po yan. Okay, next picture, please. Mr. Chair, just to clarify, Mr. Chair, Okay, Congressman Pakita nga Sutay. isang picture po. kay Engineer Bryce. Engineer Bryce, yung on the lower right portion ng picture. Can we go back to the Pakibalik picture? daw po. Yan, may papel, yung bond paper. Opo. Yung bond paper sa may nakasulat. Yan. Ano yan? Rundown ng project ba yan? Yes, Your Honor. Mr. Chair, mayroon akong tanong kanina. All right. Sinabi niya, Next picture, please. sinabi niya na mayroong nakatoka na tatanggap niyan. Gusto kong malaman kung sino ang mga taong dapat tumanggap niyan. Alam niya eh. Your Honor, hindi ko po alam kung sino. Basta kami po, inuutusan lang po na ayusin yung mga pera. Itong amount na to para sa ganito, ihanda mo dyan, may pagbibigyan yan. Ganun lang po, sinesegregate po namin yung mga pera. Yun lang po. And the rest, kagaya nga po ng sabi ko, is ang politiko look po, at that. ang politiko or yung proponent po, si Boss Henry lang po ang kausap. Okay, Ano next yan? picture. Mr. Chair, para ba yan sa project? Next picture. Can we explain? Mr. Chair, para Congressman ba yan sa Abante. project o sa tao? Bibigay ba yan sa tao o para sa project yan? Yes. Please respond. As far as my knowledge is concerned, ibibigay po yan sa tao. Yung nga pong tinatawag na proponent, nakausap niya. For that particular picture, alam po ba natin kung sino ang pagbibigyan? To be honest, Your Honor, hindi ko po matandaan na. Kasi Alright. that's way back a couple of years ago na. Okay, this is a next picture with another set of piles of cash. Ano po yung context nitong litrato pong ito? Ito po, kung ipinakita nyo yung nakita po na pinakaunang pictures na marami pong tao, this is the same exact place. So, ibig ko pong sabihin dito, sa tambayan po namin yan eh. So, yan po yung, dyan po pine-prepare yung mga pera na for delivery with regard sa mga proponent na kausap ni Boss Henry Alcantara. Ano po yung ibig sabihin ng tambayan? Is this within the building of Bulacan First or is it a different area? No, private resident po siya na nilagyan po ng bilyaran para we can hang out after office hours, ganun po. Within the vicinity of the of our office. Sino po yung rinenta ba yan o binili o merong may-ari niyan? Yes po, meron pong alam ko po kaibigan po ni Boss Henry Alcantara ang may-ari niyan.
Alright. Pero hindi po, first, to be clear, hindi po ito sa building ng Bulacan First. Yes po, hindi po yan sa building ng DPWH. At hindi naman din ho si D. Alcantara ang may-ari, ibang tao. Hindi po, Chair. hindi po si Boss Henry. Alright. Mr. Chair, gusto Congressman ko Benny, please. tanungin si Engineer Alcantara tungkol sa mga bagay na yan, kung ina-accept niya o dinideny niya. Sapagkat kanina, marami siyang sinabing kasinungalingan eh. Engineer Sige, Alcantara, patapusin mo na daw yung mga litrato, patapusin mo Congressman na. Benny. Meron ko ba? Meron pa? Please, kumpletuhin daw muna natin yung mga litrato. Next slide. Alright. There is a text. Your Honor, I think this is a Viber message. yes, that's disappearing message, Your Honor. Can you read, Engineer Bryce, the name of the person that is there, that is stated in the Viber message, and the content of the message, please? Your Honor, if may I recommend Engineer JP Mendoza to read the actual message because he's the one who took the photos personally from our boss Henry Alcantara. Alright. Sige po, pakibasa na lang po. This is the final slide. Good afternoon, Your Honor. Before I proceed, kagaya rin po sana ng request ni Engineer Bryce kanina, dahil medyo maselan po itong conversation na to, baka pwedeng mag-request din po sana ako ng security kung sakali. Yes po. The committee commits to the safety and security of the witnesses and these persons who are here, who are committed to the truth, no? So the same will be granted to Engineer Mendoza. You may proceed. Thank you, sir. Sir, yung picture po na yan ay nung October 2023 na kung saan nagre-request po si Senator Joel ng yung mga binasa po ni Engineer Bryce ng flood control kanina na nakasaad doon sa context. 4 lang po yung napapicturan sa akin ng boss ko. Kumbaga, parang sa summary po na yan na sinasabi ni Senator Joel na mababa lang yung kanyang pondo, subalit siya ang majority floor, isa siyang majority floor leader siya nung that time and member siya ng Commission on Appointment. Okay. So, thank you for providing the context, but you have to state for the record who this person is. Is this senator? Nakalagay lang po kasi Sen Joel eh. So, is this the senator that we know? Joel Villanueva? Yes, sir. All right. Can you read for the record also the content, the specific content of the message? Again, naguguluhan ako bigla kay Sec. Parang nakalimutan ba niya? Number 1, prob sa flood control and all the efforts we put in. Number 2, for his CAA, his budget this coming year, etc. He committed sa akin. Pinakamababang commitment ng DPWH Secretary. All right. Do we have another slide for us? Oh, ito mas malinaw po. Mr. Chair, clarification lang. Kanino sinend yung message and sino yung SEC? When dun sa message, you're referring to a SEC. Sino yung SEC? Secretary Manny Bunoan po. Okay? Kanino sinend yung message na yan? Kay Boss Henry po. Bakit thank kami you. kopya? Dahil disappearing message po yan, hindi po niya pwedeng screenshot. Pinapicturean po niya para mabasa po. Okay. Kanino pinapicturan? Sa akin po. All right. Thank you. So, phone to basically ni District Engineer Alcantara. All right. Next slide. Do we have other slides? Can we go back again? Go back to the pangalawang ano yan, di ba? Can we read for the record? Excuse me po. Mano. Can we ayan, second slide. Next slide. Yan. Can we read for the record what is in the second message? Para lang po malinaw.
Again, this is a conversation supposedly between Senator Joel Villanueva and District Engineer Henry Alcantara, which is supposedly a disappearing message, no? Tapos pinapicturan kay Engineer JP Mendoza. Sige po, can you read it for the record, please? For his CA, this budget this coming year, etc., he committed sa akin, pinakamababang commitment ng DPWH Secretary. Ngayon parang lumalabas same na ang 1 and 2. Pag-usapan namin, boss, bukas, boss. So, can relate to SEC po. Okay, all right, thank you. Next slide. This is another slide which is the same context. All right. Sige po, just read it for the record. This is another slide. Conversation between Senator Joel and District Engineer Henry Alcantara, taken by Engineer JP Mendoza. Sige po. Yes, boss. See you po bukas 6 p.m. sa GIL. Majority leader tayo, hindi kong or just one CA member. Yes, boss, I will. All right. That is clear. Next slide, please. May atraso DPWH sa Sorry, akin. I have to provide the context. Again, this is another screenshot. This is the fourth picture. Conversation between Senator Joel Villanueva and District Engineer Henry Alcantara. Picture taken by Engineer JP Mendoza. Please proceed with reading the contents. May atraso DPWH sa akin. So if he treats me na isa lang issue, he's not respecting me. All right. All right. Next slide, please. Who is this person? That's from my phone, Your Honor. This is maybe nagkabaliktad po. Yung susunod po ang una. Ito po. This was way back 2022. The time when Beng Ramos was introduced to me by my boss, the Alcantara. And sinabi niya dito na may project na binigay si Boss Henry Alcantara sa kanya. So, from WJ Construction, yung yung tao. And related sa kanya si Miss Beng Ramos, which is staff of Senator Jinggoy. Dito po is conversation. So, excuse me, before proceeding, can we state for the record again who is Beng Ramos? Staff of Senator Jinggoy Estrada po. Beng Ramos is a staff of Senator Jinggoy Estrada. Yes po, Your Honor. All right, please proceed. This was the time na meron pong project na binigay si Boss Henry Alcantara kay Miss Beng Ramos through Miss Mina of WJ Construction. So, yun po yung ginamit na license or contractor. At nandyan po yung pag-uusap kung kailan po magde-deliver ng obligasyon dahil kailangan po ni Boss Henry. All right. Sige po. Okay. All right. Sige po. We will give District Engineer Henry Alcantara, before proceeding to the different topic na po, we will give you the right to reply. Yung pong huling picture, wala naman pong binabanggit na ako po yan eh. Siya po ang kausap. Yung una po, yung kay Senator Joel, ang tanda ko po dyan, nagre-request po siya ng mga multipurpose building, the secretary at that time. Tapos po, nung nandun po kami sa hearing sa Senate, kinausap ko po siya, sabi niya, nagre-request ako kay secretary, pa-follow up po na lang. Ilan po yan, wala naman po nakalagay dyan na ako may transaksyon ng financial sa kanya. Nagre-request po siya, normal lang po, nagre-request po siya ng multipurpose building, additional po sana, para mailagay po sa Bulacan po. Yun lang po, Your Honor.
Alright, Chair, thank you. Mr. Chair, 1 minute. Tanong ko lang, yung dun sa pera, ano explanation niya po? Your Honor, yung pera po na yon, nasa bahay na po yun. I think po, yan po ay pera ng contractor po na nakolekta, nagamit ang ibang lisensya, doon lang po dinala. At nagkatuwaan po na picturean po yan. That's not for the proponent, Your Honor. All right. Okay, we will proceed. Congressman, are you finished? I still have another question for Diskaya, please. Just Okay. Congressman Benny. Okay. Mr. Diskaya, bago po kayo nag-testify sa Senado kahapon, sino po ang mga nakausap nyo bago yun? Pero kayo nakausap. Under oath kayo ha. Baka mamaya magsinungaling na naman kayo dito. Wala po, Your Honor. Kami lang pong mag-asawa talaga. Wala kayong kinausap. Yung mga abogado mo kinausap. Yung mga abogado lang po namin, pero pinipigilan po nila kami. Pero sabi po namin ay gusto po naming magsalita. Kasi po, ginugulo po ng mga tao po ang bahay at ano namin. Building po, pinagbabato po nila. At ang sama-sama na po ng aming pangalan para po kaming talagang magnanakaw. Kaya po napilitan po kami, na-pressure po kami dahil gusto na po kaming tapatayin ng Mr. taong Chair, bayan. kaya nga nais namin magsabi ka ng totoo ngayon para hindi ka na mapagkamalang ikaw ang magnanakaw. Di ba? Ito over the weekend, did you attend a meeting para pag-usapan ang iyong pagharap sa Senado kahapon? Over the weekend, nag-attend ka ba ng meeting para pag-usapan ang pagharap sa Senado? Kami pong mag-asawa at yung mga yung mga legal lawyers po namin, pero pinipigil po nila kami. Meron. Ibig sabihin, nakapag-meeting ka bago pagharap sa Senado kahapon? Ay, hindi po. Chair, kahapon po? Yes. Bago yung inyong pagharap sa Senado kahapon, over the weekend, siguro a week before, siguro mga Wednesday, for example, meeting suspended. nag-attend ba kayo ng meeting para pag-usapan ang iyong pagharap sa Meeting Senado suspended, kahapon? please. Congressman Benny. Under oath kayo, We'll suspend first. Meeting resumed. Congressman Benny, please proceed with your last question. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, before we proceed, marami nagte-text sa akin. Pwede na natin malaman kung magkano yung pera na ipinakita natin? Yung kanina? Kasi marami nagte-text lang sa akin. Mamaya na lang po siguro Sige. after the... Okay. Thank you. Mr. Chair, Restate the question, Congressman Abante, please. inamin naman niya na meron silang meeting bago yung Senado kahapon So I would like to find out, nabanggit mo, sino-sino yung nasa meeting na yon?
bago ka humarap sa Senado kahapon? Sino-sino nasa meeting? Mr. Diskaya. Your Honor, saan po meeting po? Ano po yun? Ang tinutukoy. Binanggit mo kanina nung tinanong kita, over the weekend, did you attend a meeting para pag-usapan ang iyong pagharap sa Senado kahapon? You're under oath, binanggit mo na kasama mo yung asawa mo, lahat na. Di ba? Tayo mo? Yes po, Your Honor. Ayan. So, inaamin mo na kayo ay nag-attend ng meeting Kasama bago po. yung meeting kahapon sa Senado. Kasama ko po yung misis ko nang mag-usap-usap po kami ng mga lawyers po namin. So, inaamin mo na meron kayong meeting kahapon, na before that, bago ka humarap sa Senado. Nagkaroon kayo ng meeting, di ba? Meron po, Your Honor, pero kami-kami lang po, mga advisor po namin ng legal. Oo naman, sabi ko sa iyo, magsabi ka ng totoo eh. Sino yung nagpatawag ng meeting? Wala po, Your Honor. Now, of course, you both know na napakabigat ng kinakasangkutan mo ngayon. A case of plunder could be filed against you along with other officials. And this is the reason why you offered to be state witness. Tama ba ako? Yes, Your Honor. Kanina binabanggit mo sa mga question ni Congresswoman De Lima, na hindi ka pwede magsabi ng anuman. Kasi sinabi mo pa na magkaroon tayo ng executive session dito. Ibig sabihin, may tinatago ka. Meron kang tinatago. The fact that you requested for an executive session and later on, nagbago yung salita mo, may tinatago ka. Wala po, Your Honor. Oo naman, Anyway, I'm sure you were advised not to be a state witness. Kinakailangan kayo ang least guilty. Tama ho ba ako? Yes po, Your Honor. So dapat maliit lamang ang participation mo sa buong conspiracy na yan. Yes po, Your Would you Honor. agree with me? Ito. Una, Mr. Chair, kayo ang kumukuha o sabihin na natin na nabibigyan ng proyekto. Tama, mali? Hindi po, Chair. Hindi po, Your Honor. Hindi ikaw ang kumukuha ng proyekto? Hindi ka nabibigyan ng proyekto? Your Honor, yung project po, pag nakuha na po namin, at saka po yun, nila pinipilit inamin mo na, kaming ikaw, hingan. ikaw ang kumukuha ng proyekto. Your Honor, pag nanalo na po, ang nangyayari po ay hindi po namin may implement dahil po sa road right of way at saka mutual termination pag hindi po kami sumunod sa gusto Mr. nila. Chair, inamin na po ni Mr. Diskaya na sila'y kumukuha ng proyekto. Ngayon, ikaw ba mismo ang sumasali sa bidding? Hindi. Your Honor, sumasali po kami sa bidding. Ayan. Bidding po ang sinasalihan po namin. At kayo din ang nagbibigay ng mga tinatawag nating SOP. Kayo din nagbibigay. Your Honor, hindi po, ayaw po namin magbigay. Napipilitan lang po kami. Ano yan? Pakiulit. Ayaw po namin magbigay, Your Honor. Pero, ayaw nyo magbigay, pero nakakapagbigay ka. Ayaw mo. Pero nagbibigay ka. Tama, mali. Your Honor, labag po sa kalooban po namin ang magbigay. Oo nga, Mr. Chair. Labag sa kalooban mo. Pero, nagbibigay ka. Tama o mali? Your Honor, hindi po kami makakakolekta at saka road right of way problem at saka mutual termination po ang kakarapin ng project, hindi po matutuloy. Mr. Chair, yun na lamang ang mga katanungan ko, palagay ko, atin ang nakikita ngayon, ang mga bagay-bagay na dapat po malaman natin. Gusto ko lang pong tanungin, nasaan po ba si Yusek Bernardo? Bakit di siya ba invited dito? I don't think he has been invited. He's no longer with the DPWH.
I'd like to make a motion that we issue a subpoena to invite him. I think we I have so to invite moved. him first. We have to invite him first before the subpoena. We will invite him to the next hearing. All right. And according to Section 11, Mr. Chair, Engineer Alcantara is guilty of perjury. I'd like to make a motion that we hold him in contempt. Move to suspend, Mr. Speaker. Mr. Chairman. Meeting suspended. Meeting resumed. Congressman Benny. Mr. Chair, with the request of the very beautiful Congresswoman Janice Garin, I would like to defer the motion. Right. Next interpellator is Congressman Jokno. And then Chairman Chua. Thank you. Thank you, Mr. Chair. Simulan po natin kay Mr. Alcantara. Sa pagkarinig ko po sa mga sinasabi ninyo ay wala kayong kasalanan. Totoo ba yun? Yes, Your Honor. Ibig sabihin nun ay malinis kayo bilang isang lingkod bayan. Yes, Your Honor. Ano po? Ano po? Yes, Your Honor. Yes. At kung sinasabi natin na malinis kayo, ibig sabihin ay hindi kayo nangurakot nung kayo ay district engineer. Yes, Your Honor. At paninindigan mo pa yon. Yes, Your Honor. Sino ba ang mas mayaman sa inyo ni Mr. Bryce Hernandez? Kayo o siya? Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi ko naman po alam ang assets niya. Eh doon sa nakikita mong mga suot-suot ninyong mga relo, mga daladalang sasakyan, compared sa inyo ay sino kaya sa inyong dalawa sa pagkaalam mo? Hindi ko po alam, Your Honor. Okay, balikan Pasensya natin na po. yan. Sabi mo, you're clean, you're not corrupt. So are you willing to produce your SALENs while you were a district engineer? Yes, Your Honor. May we request, Your Honor, that the statements of assets and liabilities of Mr. Alcantara be submitted to this committee. Willing din po ba kayo mag-submit ng waiver ng bank secrecy law? Wala naman po akong tinatago pero siguro naman po it's my right to reject po yung request niyo po. Pwede lang po. Pakisagot lang po, willing po ba kayo na mag-waive o hindi? I think wala naman po ako tinatago, Your Honor. Pero I think it's my right not to sign a waiver po. So you're saying that you are not willing to sign a waiver of the bank secrecy law? Yes, Your Honor. All right. Sabi mo nga rin kanina, wala ka naman tinatago. Are you willing also to sign a waiver of the cell phone records that are in the possession of the telco? Ano bang telco ang ginagamit ninyong kumpanya? Ito po, I think Globe po yata. Globe. Ilan po ang cellphone ninyo? Dalawa po, Your Honor. Dalawa. Pareho po siyang Globe. Hindi ko lang po matandaan yung isa po kung smart or ano. Hindi ko lang po Okay. Okay ba sa inyo na mag-sign kayo ng waiver na pwedeng tingnan ng komite yung mga nasa text message at yung mga ibang nilalaman ng inyong telco kung wala naman kayong tinatago? Your Honor, can I ask my lawyer about it? Sure. Thank you po. Mr. Chair. Chairman Chua, please. Your Honor, I would like to not to sign the waiver because something personal po at may pampamilya po dyan, Your Honor. Thank you po.
So Sorry po. ayaw nyo mag-waive ng bank secrecy, ayaw nyo rin mag-waive ng inyong records sa telco. Okay lang naman po yan. In the earlier testimony here, when you appeared in the first time before this committee, sabi mo, you simply relied on the representations and certifications of your team. Naalala mo yon? Yes, Your Honor. Sino-sino yung mga sinasabi niyong nasa team ninyo na nirely po daw ninyo? I think project engineer, doon po sa unang pumipirma sa statement of work and accomplice po. I think it's the project engineer. Ito pong mga na-discover, the project engineers, I think is Engineer RJ Dumasig. The implementing section po is Engineer JP Mendoza. And then, kasunod po nun yung ADE, and then ako po. And then when it comes naman po sa payment, it's the accountant who will sign and review before po yung dokumento ay dumating sa akin. Once signed po na accountant, I'll be signing in po, Your Honor. Ano po pangalan ng accountant? Juanito Mendoza po. Mas may nabanggit kayong RD. Ano pong pangalan? Ay, RD? Sorry po, JP Mendoza po. Siya po ang implementing section. May I Siya po know- ang pumipirma po sa voucher. Bago po ang accountant, saka bago po ako. So ilan sila lahat? I think meron pa pong materials, another certification. Mga 5 po siguro, Your Honor po. May we request that you submit in writing the names of all those team members that you claim you relied upon. May we know, Your Honor, from the names mentioned earlier, if any of them are present today or have been invited to this committee hearing? Can we restate the names, please, so that the COMSEC may check? I think first is the project engineer in charge in the project, Engineer RJ Dumasig. Is RJ Dumasig here, present? Is he present? Engineer JP Mendoza is the second to sign the statement of work accomplice. Then accountant po is Juanito Mendoza po, I think, you know. COMSEC, can you check who is present among the people that had been stated? Your Honor, may tanong po? Hindi ko po Hinihintay nakuha. po natin. Then, check po, COMSEC po ang sasagot. Can you check if the persons mentioned are present, aside from Engineer Bryce, Engineer JP, the other persons mentioned? Can I, sir? RJ Dumasig, is he here? Mr. Chair, RJ is here. Who else? There's one more person I think that has been mentioned. Sir, we will just read the names. Can you please stand up to be recognized? RJ Dumasig, Yes, he is here. Alright. Jason Hauco, Romeo Francisco, Romeo Francisco. All right, they're all present. Congressman Jokno. Your Honor, can I add po lang po? Tungkol lang po sa person, pagpa-final payment po kasi, may inspectorate team pong involved doon sa, sila po yung nagpa-final inspection. I just want to add lang po, Your Honor. May we ask, Your Honor, those names mentioned who are present to take a seat? I have a few questions for them. The mentioned resource persons are directed to go to the table, and that COMSEC is directed to administer the oath. Mr. Chair, Congressman Marcoleta, yes, just a please. short interjection. Since tinanong po ni Kong Chel kung sino po yung mas mayaman sa dalawa, yung DE or yung ADE, probably we can also direct the same instructions to the ADE. Yung ano po, yung mga waivers po na hinihingi ni Kong Chel ay maaari pong i-direct sa ating ADE. Total sila po ay nasa isang district engineering office lamang. And also with the manifestation na kung si ADE po ang naitalaga para maghanda po ng mga cash, hindi po kaya kasama rin siya sa for the boys. Hindi po kaya siya liable din dito.
Mr. Dahil Chair, sinabi po niya kanina, yung mga titles na binanggit for Senator Jinggoy and for Senator Joel Villanueva, baka lingid po sa kaalaman ng mga manonood natin na mga titles po na yan, yung mga flood control mitigation ay nanggagaling mismo sa district engineering offices. Yun lamang po. Salamat po. Thank you. just a Okay. manifestation, We Mr. note, Chair. I manifestation. intend to propound similar questions Yes. to the others. Where the mentioned resource persons, we have to administer the oath to them. COMSEC is directed to do it. May we request Mr. Dumasig, Jason Hauco, and Romeo Francisco to please approach. Please stand up and raise your right hands. Mr. Chair, good afternoon po. On the first hearing po, nag-attend na po kayo. I already administered po my oath. Okay, thank you. Do you solemnly swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this committee? Oath has been administered, Your Honor. Right, the answer in the affirmative, Congressman Diokna, please proceed. Thank you, Mr. Chair. Isa lang po ang tanong ko sa inyong tatlo. Nabanggit kanina ni Mr. Alcantara na kaya daw may kasalanan at wala naman daw siyang ginawang mga pagkakamali. He Mr. said he Chair. relied on your representations. Mr. Chair, good May morning. I ask you to respond to his statement? Good afternoon po, Mr. Chair. Actually po, hindi po ako nabanggit ni Mr. Alcantara. I was recently designated po as OIC District Engineer August 11 po. Your name, please. Engineer Jason Hauco po. All right. I was not even mentioned po by the Henry Alcantara po. Hindi Thank po you. ako kasama dun sa inspectorate team, Your Honor. Thank you po. I'm Romeo Francisco po. Narinig po ninyo yung tanong ko. Opo. Yes. Could I have your response? Ngayon lang, Your Honor, ngayon lang po ako napunta rito. Hindi po ako nababanggit doon sa mga nauna mga pagdinig. Ngayon lang po ako napunta rito. Kayo po si Mr. Dumasig. Hindi po. Ako po si Engineer Romeo Francisco. Earlier, ang sabi ni Mr. Alcantara, if I get you right, you were relying on the representations and certifications of your team. And then I asked you, sino ba yung team na yon? And you mentioned the names of these persons sitting beside you. Tama ba yon? RJ Dumasig po. I mentioned RJ Dumasig, Engineer JP Mendoza, Assistant DE Bryce, used to be my assistant. And then when it comes to payment po, it's the accountant. Pag final payment po, there is an inspectorate team to check the project po. Yun po. So yung nandito lang po ay si Mr. Dumasig. Wala po si accountant. I think, yes po. Na-bypass po siya. Same question, sir, to you. What do you say to the allegations of Mr. Alcantara that it's your fault that the certifications were relied upon by him? Yes po, Mr. Chair. Good afternoon po. Ako po yung naka-assign na project engineer dito po sa na-issue na Ghost Project. Dito po sa Piel Baliwag. Actually, Mr. Chair, ito po, parang pinilit po kasi ako, hindi po parang, pinilit po ako na pirmahan tong statement of work accomplishment nung hepe ko po. So bilang empleyado po nila, sumunod lang po ako sa utos nila. Sabi po nila sa akin, sila na daw po ang bahala doon sa specific project po na yun, Mr. Chair. Sino yung nababanggit niyong hepe? At that time po, si Engineer JP Mendoza po, Mr. Chair. Ano ang relasyon ni Engineer Mendoza? Sino ang hepe ni Engineer Mendoza? Siya po yung construction chief namin. And who does he report to? To ano po, mabali may assistant DE pa po, si Bryce Hernandez, tapos si DE Henry na po at that time. Alright, so you are affirming that hindi nyo kasalanan, pinilit lang kayo. Yes, Mr. Chair. Ano yung kapalit kung hindi kayo papayag doon sa sinasabi nilang dapat pirmahan ninyo? Mr. Chair, kasi po may mga evaluation po kasi na ginagawa sa opisina. Possible po na babaan po yung evaluation ko or pwede po akong madestino pag di po ako sumunod. Pwede po akong madestino sa ibang lugar. Ayoko naman pong malayo sa pamilya ko, Mr. Chair. Thank you, Thank you, sir. Mr. Chair. Kay Mr. Bryce Hernandez,
Kayo po Yes, Your ba ay tanong ko din sa inyo, sino bang mas mayaman sa inyo ni Mr. Alcantara? Kayo po ba o siya? Hindi ko po alam kasi hindi ko rin naman po alam yung resources po ng aking boss. Yun po, Your Honor. Alright. Kayo ba willing na mag-submit ng inyong statement of assets, liabilities at net worth Yes dito po, sa Your Honor. committee? Are you also willing to waive the bank secrecy laws para malaman natin kung totoo yung mga binabanggit ninyo? Yes po. Thank you. And nabanggit nyo kanina na kumokontak sa inyo si Sally Santos. Apo. Paano Actually, siya- ako po ang kumokontak sa kanya. Kayo ang kumokontak Yes kay po. Sally. Paano kayo nag-uusap? Nagpa-follow up po ng koleksyon. Anong ginagamit nyo? Cellphone? Paano ba? Ano po? Iba po, minsan, minsan po phone, dati po messenger, minsan yun po eh. Alin lang po doon sa dalawa, minsan Viber po. Yun po ang means of communication namin. So, nasa inyong cellphone pa yung mga communications ninyo ni Ma'am Sally? Yung messenger ko po naka-off na po, wala na po kasi akong Facebook kasi po dahil po doon sa mga nangyayari na to, ano na lang po ako, nagdesisyon po akong alisin po yung Facebook ko po, Your Honor. Yung Viber? Viber, meron po. Nasa inyong phone pa? Ano po yun? Your Honor? Nasa cellphone na pa rin po ninyo yung mga communications ninyo na yan Yes na po. nasa Viber. Ang pagkakaalam ko po, meron din po, Your Honor. Would you be willing to submit those to the committee so that we can test if your testimony is sufficiently corroborated? Okay lang po bang tanungin ko sa attorney ko, Your Honor? Opo. Yes, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. We do just request that those messages be submitted before the close of today's hearing. Paano naman kayo nag-uusap ni Mr. Henry Alcantara? Lagi niya po akong pinapatawag sa office niya for instructions. Pag hindi kayo pwede mag-usap ng face-to-face, how would you communicate with each other? Through phone call po. Pero bihira po kasi talagang halos everyday po and weekends magkasama kami. Hindi naman everyday na makakontakt niya kayo agad, ano? Ano pong ibig niyo sabihin, Your Honor? Well, do you have in your phone also communications or messages between you and Mr. Alcantara? Meron naman po, Your Honor. You are willing to provide those messages to this committee as well? Yes, Your Honor. Pero ang saan po, pag po kasi nag-uusap kami regarding dyan sa mga koleksyon, it's through phone call po. Okay lang ba sa iyo kung papayag po ba kayo na ma-access ng committee yung telco records ng inyong phone? Okay lang naman po siguro, Your Honor. Okay lang po. How many cell phones do you have? I have bali 3 po. Pero yung third po, sa ano ko lang po kasi ginagamit yun. Pang-contact po sa mga kaibigan ko lang, saka sa asawa ko. Ano po ang mga service provider ng mga phone ninyo? May Globe po ako, tsaka may Smart po. Yung isa, hindi ko po alam eh. Thank you, thank you. Mr. Diskaya, where were you born? Kulase Antique po. Saan kayo nag-aral ng elementary? Sa Daet Elementary School po, Bicol. Saan po yan? Anong probinsya? Sa Bicol po. Sa Bicol. And how about high school? High school po sa Sagad High School po, Pasig.
Sa Pasig Pasig. kayo nag-high school. Opo. So how long have you been residing in Pasig? Matagal na po. Kasi high school, grade 6 saka high school po, nasa Pasig na po ako hanggang nag-college po. Pasig Catholic College. So in other words, since that time, marunong kayo mag-Tagalog. Yes po, marunong pero may punto pa rin hanggang ngayon. Ay punto lang, pero nakakaintindi po kayo ng Tagalog. Yes Because po. ilan years yon from elementary? How many years were you staying in Pasig? Almost ano na po, mga 25 years na rin. 35 years. 25. 25 almost. years. So yung nabanggit nyo kanina na Bisaya kayo, hindi nyo naintindihan yung Tagalog, ay 25 years na po kayo andito. Your Honor, paulit na po. How would you respond to the question that you claimed earlier you could not understand a phrase in your statement, yung affidavit ninyo, dahil po Bisaya kayo? Samantalang inaamin nyo ngayon 25 years na kayong nakatira dito sa Pasig. Your Honor, yung salita po kasi kanina na doon lang po ako naguluhan kasi yung ilan po, doon po ako naguluhan. Meron din po kayong nabanggit in your statement. I quote, kadalasan po ang natitira na lang sa amin pag minalas-malas, lugi. Kung swerte naman, minsan 2 to 3%. Pag sinuwerte, 5%. 3 to 5% na lang ang natitira, minsan lugi pa. Your statement refers to your business insofar as flood control projects are concerned. Isn't that right? Yung nilabas ko po na computation is ano po yun, assuming po yun. Kadalasan po nangyayari po sa amin yung mga ganun po. May lugi talaga sa negosyo, may malit akita, minsan kumikita po ng maabot po ng mga, minsan 3, minsan pag maganda-ganda, yung hindi masyadong malayo ang location, minsan umaabot din naman po ng 5 or 10. Ano yung biggest percentage na kinikita ninyo sa mga project na ganyan? Common po is nasa, ano po talaga, nasa 15% talaga. Opo, 15 or minsan 12%. So hindi lang naman 2 to 5 lang ang kinikita ninyo. Yes po, Your Honor. Yeah, I am in a quandary kasi kung sinasabi nga ninyong ganun lang kaliit at kuminsan ay lugi pa kayo, may nakita po akong video na in-interview kayo mag-asawa. Tinanong po kayo nang nag-interview sa inyo, ilan bang net worth ninyo? Tapos naalala ko, kinorek nyo pa yung misis ninyo at sabi nyo nasa 10 or 11 digits. Binilang ko po yung 10 digits to 11 digits ay billions po yun. Do you remember that interview? Yes, Your Honor. Kaya lang, pinalabas pa rin nila kahit kinorek ko po yung misis ko. Ano yung kinorek? Ano yung sinabi mo number? Kasi hindi naman po ganun kalaki talaga. Ano sinabi ng misis ninyo? Kaya lang, pinilay pa rin po ng, ng show po. Pinilay pa rin po. Pero, Please answer my question, sir. What was the answer of your wife when she was asked how much is your net worth? parang nagkamali po siya. Parang... Hindi. Ang tanong ko lang, ano po ang sinagot ng asawa ninyo? I'm not asking kung sinasabi mali o hindi. Hindi na po siya sumagot kasi syempre po baka po mapahiya din siya sa show. At ano daw yung sinabi niyo? Sinabi ko hindi naman ganyan kalaki. You're telling us that neither you nor your wife ever said the number 10 or 11 digits ang inyong net worth? Yung profit po ba yan o yung kabuuan? Yung ari-arian po ninyo. Yes, umaabot naman po kung isasama po yung iba pang properties. So umaabot sa, billions po? Ano po, kasama po yung doon, yung properties po.
Yes, billions po yun in pesos. So how do you reconcile the fact that you're telling us in your affidavit 2 to 5% lang ang kinikita ninyo, kung minsan lugi pa, pero ang inyong ari-arian ay umaabot na sa bilyones na pesos? Your Honor, 23 years po naming pinagsama-sama pong income po yun. Hindi po siya nangyari po ng year lang po na yun. Mahabang panahon po, 23 years po, Your Honor. And nagsimula po kayo mag-flood control projects sa 2016. Tama po ba yun? Your Honor, hindi po. Nagkaroon na po kami ng paunti-unting flood control. Panahon pa po ng President Gloria Arroyo pa po. Saka panahon pa po ni President Pinoy po. Paunti-unti. During the past administration, how many projects or more or less how much worth of projects were you awarded during the previous administration, not this one? Hindi ko na po masyadong matandaan, Your Honor, yung mga nakaraang administration. Basta accumulated po, medyo marami-rami na rin po. For ano po, from 2012. Are you willing to provide this committee with the information of how many, where, and how much each of these projects were that were awarded during from 2016 to 2022? Yes, Your Honor. Yes, may we ask Mr. Chair that that be submitted. Kaya po ninyong may submit yan na by tomorrow? Your Honor, mukhang mahihirapan po. How many days do you need then? Mga 5 days po. Thank you. Just one more, if I may, Mr. Chair. Mr. Chair, may I be recognized for just one, just related to the question of Congressman Jokno? Wait, can he finish na lang po? I think you're almost done, ano? Congressman Jokno. Well, I have no more questions of Mr. Diskaya. I just have 1 or 2 questions of Mr. Lubiano, if I may, Mr. Chair. But perhaps if the Congressman Abante Last would question like na po to... siguro, Congressman Jokno. Mr. Lubiano po, nandito po ba siya? 2 things. Just 2 things, Mr. Chair. Sige po. Una, diniscuss po ni Congressman Jokno that Diskaya is only involved sa flood control. When Mr. Diskaya is not only involved in the flood control projects, but in many projects since the time of President Arroyo. Am I right, Mr. Diskaya? Yes po, Your Honor. Let me ask you, how many projects? Because you forgot to mention, you mentioned Noynoy, you mentioned GMA, you forgot to mention Duterte during the time of Duterte, which ikaw din ay contractor. Am I right? Yes po, Your. So how many projects did you do? Not only flood control projects, ha? How many projects did you do during the time of the previous administration and how many years? Your Honor, okay lang po ba? I-collate ko po yung mga documents po nung list ng mga projects. Hindi ko po masyadong ma-identify sa ngayon lahat. Sige po, we will confront you with the documents in due time. Thank you. Yeah, Mr. Chair, you could be able to produce to us and give to us the documents, but we just would like to find out, by estimate, how many projects, because we have been talking about, we are only focused on 2022. We would like to find out, as Mr. Diskaya has admitted, Mr. Chair, that he has been a contractor since the time of President Arroyo, President Noynoy Aquino, and of course, the former administration. So by estimate, Mr. Chair, I'd like to ask Mr. Diskaya, how many projects did you have during the time of the previous administration, and how many years
And how much with the project? Previous administration po, hindi po siya ganun karami. Hindi po ganun Well, karami. sabihin mo sa amin kung magkano. Actually, parang umaabot lang po yata ng estimated ko parang ano po, baka siguro po mga umaabot po siguro mga 2+ billion po yata. 2 billion. I was told that you were the #1 contractor in the previous administration. Yung data po, Your Honor, na nasa PCIJ, hindi po confirm po yun. Hindi po. Parang pinagsama po yung panahon po ng previous administration ni Pinoy po. Ipapaalala ko sa iyo, Mr. under oath ka pa rin, ha? All right. Now, we were told that you were the #1 contractor during that time. Do you admit that or not? You said you have 2 billion. 2 billion flood control projects. How about the other projects you had? Your Honor, basta accumulation po. Kaya po naging #1 po nung panahon na yun, accumulation po yun nung mga yung mga ano po, previous administration po ng Well, you better Pinoy submit Hindi yan to us. totoo. Hindi yan totoo. Accumulation, edi ipa-plus mo lang yung 2010 to 2016 plus 2016 to 2022. Hindi ba? Ang pinag-usapan dito 2016 to 2022 eh. Oo. Magkaibang total yun eh. Sa dami mo ng pera, hindi ka marunong mag-arithmetic. Pwede ba yun? Huwag niyo kaming pinagloloko dito ah. Mr. Diskaya, Okay, nakikinig po ba kayo? Sige po, we will confront Ang him. dami niyong sasakyan. Pinagmamalaki niyo mga sasakyan niyo. Okay. Sasabihin mo sa akin from 2016 to 2022, 2 billion lang ang project niyo and that is only flood control project. How about the other projects you had? Sige po. Your Honor, Excuse me, okay lang po ba na Excuse me. magkaroon po muna ako ng para sigurado po ako sa data ko? Sige po. No, we will confront you with the data in due time, Mr. Diskaya. Sige po. All right. Last few questions na lang po, Congressman Joklo, so we can proceed na po Yes, to the next topic, please. Thank you, Mr. Chair. Mr. Lubiano, good afternoon. Mr. Chair, Your Honor, good afternoon. I just have 1 or 2 questions for you. In the last hearing, you admitted that during the period of 2022 up to 2024, there were 83 flood control projects awarded to your company. Yes po. And of those, there were about 53 projects in Sorsogon. Tama po yun, ano? Naalala niyo yun? Hearing, yes po. Kasi po taga dun po ako. Yes. Prior to 2022, before 2022, how many projects were similar projects of flood control or other government infrastructure were awarded to your company? So, ang natatandaan ko, Mr. Chair, nagsimula po kami 2009, yung company. Konti-konti po, lumalaki yung company. Kaya hindi ko maalala kung ang exact awarded projects po sa amin. So, palagi po kaming sumasali sa mga biddings, lalong-lalo na po sa Sorsogon or sa Bicol, kasi po taga doon po kami. Mas madali po sa amin magpatrabaho po doon. Let's just be more specific. From 2019 to 2021, more or less, hindi naman kailangan na eksaktong number. Ang mga ilan ang na-award sa inyo na government flood control or similar projects? Mr. Chair, Your Honor, pwede po yung table, basahin. Apo. Ng 2019 po, yung Centerways po, na napanalun or yung na-award po was 28%. Sa percentage na lang po ako kasi po, 2019, 28%, and 2025, sa lahat po ng sinalihan ng Centerways is only, we are awarded this year 14.74% lang po sa lahat po na sinalihan namin. Pababa nga po yung rate po namin yung sa Centerways po. At ng 2022 po, i-compare mo sa 2019, bumaba din po is 26%
was 26% lang po eh. Yung Yung award po sa percentage really means nothing to us without knowing how you came up with that number. So ang tanong ko nga ay ilan ang na-award na projects sa inyo from 2019 to 2021? More or less lang naman po. 2020. Wala po dito. Eh, pwede po, Mr. Chair, ipasubmit ko na lang po sa inyo. Kailan nyo kayang isubmit po yan? Bukas po, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair, and may we request that the gentlemen make that submission by tomorrow. Yes po. More Alright. questions, Mr. Chair. Thank you, Congressman Jokno. Before going to Chairman Chua, Engineer Mendoza, something to say. What do you want to say? Engineer Mendoza, please. Thank you, Your Honor. Regarding nga pala doon sa nabanggit ko kanina doon sa security na ina-ask ko sana, Mr. Chair. Kasi bago ako magsalita, last September 1, may nag-message sa akin sa Viber. Ang naka-name sa Viber is Hitman. Tapos ngayon, bago ako magsalita, tumatawag na naman siya. Kumbaga, sana yung ina-ask ko sana na security is ASAP na po sana, sir. So we are stating for the record that Mr. Mendoza is receiving threats to his life, and this is something that the committee is taking seriously. Before we adjourn, we Sir, will pwede bang masama rin yung family ko po? Yes po. We will discuss it. We will discuss it as soon as we end the meeting. Thank you po. Chairman Chua is recognized. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, may I request Yusek Cabral? If Yusek Cabral is around. Yet, while Yusek Cabral is preparing to go to the table, I think Mayor Soto would want to be excused already. I think Pasig City needs you at this point. Yes, Mr. Chair, if with your permission po. Yes, we thank you for your presence and for providing information to the committee. Maraming salamat po. Anything else I can do to help, just let me know po. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Mayor Soto is excused. Yusek. May I know if Yusek Cabral is present, Mr. Chair? All right, we will suspend the meeting while waiting for Undersecretary Cabral. Meeting resumed. Chairman Chua, please proceed. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, my question, I would like to address my question to Yusek Cabral. Thank you, ma'am. Ma'am, meron po kasing lumabas na ngayon lang na report na sinasabi po dito, noong 2016 up to 2025, meron daw pong 87.1B na insertion ang Davao City. Pwede po ba pakikumpirma po ninyo to? For accuracy, Mr. Chair, of my response, I have to check the records in the office because
I do not have the data. I cannot confirm those numbers, and I'll have to check with the records, Your Honor, Mr. Chair. Okay, thank you. Now, dito po sa 2016 to 2025, 48.4B noong pong taong 2019 to 2021. That is 60% of the 81.1B na infra project for that period. Pwede po ba paki-confirm po ito? Again, Your Honor, Mr. Chair, I have to check the records to be Okay, accurate. ito pong may lumabas po dito sa Politico. DPWH confirms 51B allocation to Paulo Duterte's district in last 3 years of Rodi's term. Ito po ba totoo? May I know the Ayo po ang nakalagay dito na nag-confirm yun. DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Kayo po ba to? Your Honor? Yes, Your Honor. Okay, so kino-confirm po ninyo. Again, I have to check, Your Honor, because I am not accurate. I'm not certain about the number on the published news of Politico, Your Honor. Ayan po, may nakalagay pa po dito na base sa report ng aming programming division, we confirm na yung pong mga amount na nabanggit ninyo noong 2020, 2021, 2022, based po sa National Expenditure Program ng DPWH at yung pong General Appropriation Act o GAA sa distritong ito ay tama po and we confirm those budget. Ano pa masasabi niyo dito? Again, Your Honor, I no longer recall, so I have to confirm with the records in the office, Your Honor, Mr. Chair. Okay. And dito po sa 51 billion, based sa record po, at based din dito sa newspaper na, dito po sa online article, 29B was inserted sometime in 2021 budget for GAA. Do you confirm that? Again, Your Honor, I have no records on hand. I have to confirm with the planning service, Your Honor. All right. Okay, kaya ako po tinatanong, Yusek, di po ba noong mga panahon na to, pandemic? 2020 po yata yung pandemic. 2020 to 2021 yata, Your Honor. And yet, meron pa pong flood control na ganito kalaki. Di po ba ng mga taon na yun, parang umutang pa po tayo, yung bansa natin, kung hindi po ako nagkakamali? I have no knowledge, Para po Your sa Honor. mga medical medical kit, sa lahat po ng mga, kasi pandemic po nun eh. I have no knowledge of the Kasi pangungutang po. kung ganito po kalaki to, bakit pa po tayo ng utang? Di sana ito na lang po ay ginamit na lang natin para po sana hindi na po tayo ng utang. Sige, okay. Sandali na po, Chairman Joel. I will confront you with the quote in the news report. Kasi kanina po yung sinasabi na hindi nyo maalala. Ipapaalala ko sa inyo. This is the Politico article. DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral confirmed the report circulating on social media in a television interview. Base sa report ng aming programming division, we confirm na yun pong mga amounts na nabanggit ninyo noong 2020, 2021, 2022, base po sa National Expenditure Program, NEP, ng DPWH at yun pong General Appropriations Act, GAA, sa distritong ito, ay tama po and we confirm those budget. So, naalala niyo na po ba, Undersecretary Cabral? I guess I barely remember, Your Honor. I think there was an interview that time. No, it's just a question of a yes or a no. Do you Yeah. remember it or no? Because it's a Yes, Your it's an Honor. actual quote. Okay. Yes, Your Honor. Kung, Yes, what? Yes. Yes, you remember or yes, you don't remember? I
don't remember No, I am exactly. confronting with you. I am confronting you with the actual quote. So the only question there is, do you remember stating that quote, or you do not remember stating that quote? I remember, Your Honor. You remember stating that quote, and if you remember stating that quote, do you confirm the information in that quote? That I That you confirm those amounts if na that- nabanggit, excuse me, let me finish, amounts na nabanggit ninyo noong 2020, 2021, 2022. Base po sa NEP ng DPWH at yun pong GAA sa distritong ito. Therefore, the distrito po of Congressman Paulo Duterte ay tama po, and we confirm those budget. Yes, Your Honor. All right, thank you. Ms. Manchua, please proceed. Mr. Chair, just one question to Ms. Diskaya, please. No, they have more questions to Undersecretary Cabral. Kay Diskaya lang. Thank you for your response, Undersecretary Cabral. Mr. Diskaya a moment ago said that he is willing to submit the documents of the projects that he had from 2016 to 2022. Di ba? Yes, we will require... I would like to make a motion to that. yes Mr. po. Chair. Well, firstly, we will require Mr. Diskaya to submit the list of all his projects with a specific line item and the amounts from 2016 to 2022, including all his 9 firms, no? And other related firms. Not only him, Mr. And also, but excuse me, also the to finish, DPWH and also the others. from the DPWH. Yes. But I would like to show something here that was written by PCIJ. Paki-ano nga sa about the Diskaya. Nakalagay po dito that Diskaya St. Gerard was Duterte admin's #1 contractor. Ayan, nandyan siya. Oo. Let me read, Mr. Diskaya, no? St. Gerard Construction, owned by the influential Diskaya family, emerged as the #1 contractor during the Duterte administration's Build program, according to a September 2018 report by the PCIJ. From July 2016 to December 2017, St. Gerard secured 12.3 billion worth of contracts, despite having been suspended by the Department of Public Works and Highways over the submission of a spurious tax clearance document. PCIJ found that St. Gerard and 9 other firms cornered 68.5 billion pesos, or 14% of all DPWH awarded projects during Duterte's first 18 months. Several of these companies were previously blacklisted, suspended, or had owners facing graft cases, yet still managed to secure lucrative contracts. I'd like to ask Mr. Diskaya if he affirmed these findings of PCIJ. Mr. Diskaya, please respond. Your Honor, nirerespeto po namin yung ano po ng PCIJ, yung kanilang pong paglalathala. Iko-confirm pa po namin ang data po namin, pero hindi po ganyan kalaki. All right. We will confront the Diskayas with the specific number in due time. Next to interpolate is Congressman Tino. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, una tanong ko lang po, si District Engineer Alcantara po ay wala ngayon. Nasaan po siya? Mr. Chair? Sorry, can you repeat the question, please? D. Alcantara? I have questions for... Yes. Ay, okay. Thank you. Mr. Alcantara is here. Siya po yung una. Well, Engineer Alcantara, kanina may mga pinakitang pictures dito. So, siguro may mga follow-up questions lang po ako. No? Well,
Una po, tungkol doon sa mga pictures nung text exchange or chat exchange sa pagitan ni Senator Joel at ninyo. No? Again, pictures po yon na kinuna ni Engineer Mendoza. Tama po ba? Engineer, tama po ba? Di Alcantara? Yes po. Yes. At sabi niya, inutos mo raw sa kanya, nakunan niya, kaya meron siyang pictures. Tama po? Hindi ko na po ma-recall, Your Honor. Hindi mo ma-recall. Pero galing po sa phone niyo yun. Hindi ko rin, baka po, Your Honor. Sige po. Okay po. Baka po. Hindi, makikita mo naman kung phone Sige mo po. o hindi. Opo, galing po sa phone niyo. Okay. Engineer JP Mendoza, nandito po kayo? Okay. Yes, sir. Pa-confirm ko lang uli. Ayon sa inyo, hindi raw po maalala ni Engineer Alcantara, pero ayon sa inyo, bakit kayo may picture nun? Nung mga conversations between Senator Joel Dao and Engineer Alcantara? Dahil disappearing message po yun, pag in-screenshot po, mare-record po kasi na in-screenshot. Hindi pwedeng i-screenshot. So, kailangan kunan. Ganun po ba? Tama po ba? Yes po. Disappearing messages. Okay. At inutos sa inyo na kunan. Tama po ba? Pinapicturan po para after mapicturan, po babasahin. Pinapicturan. Okay. Sinong nagpa-picture? Si Boss Henry po. Si Boss Henry. Okay. So, una, nililinaw ko lang po yan, Mr. Chair, para malinaw na may consent yung pagkuha sa picture. Para hindi masabi na wiretapping ito or whatever. Ano? Okay, so mukhang ganun po. Okay. Ngayon, sa paliwanag po ni Engineer Alcantara, sabi nyo, yung context nun ay may CA hearing. Tama po ba? At nakasalang si Sec Bonoan at si Senator, sabi nyo, si Senator Joel ay humihingi ng multipurpose buildings. Tama po? Ang tanda ko po ay nagpa-follow up lang po siya sa akin na papalo po yung request kay SEC na multipurpose building po, mga barangay hall. Ilan po ang For additional. Hindi ko po masabi ko additional, Your Honor, kasi po papalo up lang daw po yung request lang po. Ilan po, Your Honor. Nagre-request po siya ng mga multipurpose building kay Secretary at the time. Yun po yung sinabi nyo kanina. Yun po yung nabasa ko po sa pinalabas po nila, Your Honor. Okay. Hindi, kino-quote kita. Yun ang paliwanag mo. No? Okay. At tama ba, pinarating mo kay Sec Bunoan? Opo, sinabi ko lang po na ipapollow up lang po si Sen ng mga request niya po. Yun lang po. Okay. So una, kinukumpirma nyo po na yung Sen Joel na nandun ay si Senator Joel Villanueva. I think so. Your Honor. Yes or no na lang po? Yes po, Your Honor. Yes. So kausap nyo, ka-text nyo with disappearing message si Senator Joel Villanueva. Tapos pangalawa, kinukumpirma nyo rin na si Senator Joel ay nagpapadaan ng mga follow-up sa inyo. Tama po? Nakikisuyo lang po na papalo po. Nakikisuyo po. At kayo naman, pinaparating nyo kay SEC. Yes po. Tama po. Pwede ba mapaliwanag lang, bakit kailangan pang idaan ni Senator Joel sa inyo, District Engineer, ang kanyang request kay SEC? Sabi nga dun sa text, abay, majority leader daw siya. Diba? Hindi lang at CA member. Hindi lang daw ordinaryong senator. So natataka lang ako bakit po kailangang idaan pa sa inyo para iparating kay SEC. Hindi ko po alam yung dahilan niya. Actually, isang bayan lang po kasi kami. Nagsabi lang po siya sa akin na baka pwede papalo kay SEC yung kanyang mga request. Yun lang po. Okay. So, yan lang po ba ang pagkakataon na nagdadaan siya ng mga follow-up at request sa inyo? Yun lang pong time na yun, sa mga multipurpose building po. Kaisa-isang pagkakataon lang din nangyari yan, ha? Under oath po kayo? Yes, I think yes. The following year,
Ang sabi niya lang po sa akin ay magre-request uli siya pero wala na po kami naging usapan. Wala na po. Kasi po, kanina, sabi ni ADE Bryce na meron pong dinownload na 600 million pesos worth of flood control projects. According to ADE Bryce Hernandez ay kay Sec Joel daw yon. Tama po ba? Hindi sa isa pa kanina yung mga proyekto. Hindi ko po alam, Your Honor, kasi po, Hindi nyo na alam. sabi ko nga po, pag Oo. lumalabas na po sa GAA, wala po kaming knowledge doon kung saan po. Wala. Pero sa district mo yon. Yes, Your Honor, lumalabas Siyempre, po. lahat ng proyekto alam mo. Your Honor. Tama. Okay. At yung mga proyekto niya, alam din kaya ni Sec Bonoan ito? Hindi ko po alam dahil Hindi mo na alam. according to Secretary and even Yusek Cabral, na wala po kaming knowledge about the GAA po. Okay. At doon sa text kanina, mayroon pang pagbanggit. Magkita tayo bukas ba yon 6 p.m. sa JIL. Tama po ba? Yes po, Your Honor. Pwedeng pakipaliwanag po yung bahagi na yon ng text. Sabi niya po sa akin na kung pwede magkita po kami sa JIL. Meron, I think at that time, Saan po yung ano po yung JIL at saan po yun? Saan kayo magkikita? sa Bukawi po. Sa Bukawi. Ano yung JIL na yon? Ano yun? Simbahan ba yun? Ano yun? Actually, yung po yung school po nila, tapos may, school. may residence po yata St. Joel doon. So, just for the record, ang ibig po sabihin ng JIL ay Jesus Lord. Jesus is Lord. So, sa school po yon. I think po, yes po. Sa Bukawi. Okay. So, malinaw po yon. Meron kayong ganong relasyon. Masasabi nyo bang malapit ang relasyon nyo kay Senator Joel? Hindi po, Your Honor, kasi po, kung ba tatandaan nyo po, I think 2023 during budget hearing, parang nga po nagko-complain siya sa distrito namin. Mga ganun lang po. Pero we're not that close po. Hindi ko po siya personal na kaibigan-kaibigan. Magkakilala lang po. Not that close, pero ikaw pa ang kinokontak niya para mag-follow up kay Sec Bonoan. Hindi naman po. Ay, hindi naman po. kanina Yun lang po. Yun lang po, na-establish na natin. yun lang po, sir. Sige, hanggang doon na po muna. Ngayon, yun naman po tungkol sa picture. Kanina may pinakitang picture, yung malaking tumpok ng pera. Meron pa isa doon sa district office daw, sabi ni ADE Bryce. Tama po ba sa district office niyo yun? Hindi ko po yung mga iba't ibang tumpok ng hindi pera. ko po ma-recognize, sir. Hindi nyo Hindi ko ma-recognize. Sarili nyong opisina, hindi mo ma-recognize. Hindi ko ma-recognize, Your Honor. Sige, hanggang doon na muna. Yung isa namang picture, isang malaking tumpok nasa billiard, on top of a billiard table. Sabi nyo sa bahay daw yon, tama ba? Hindi po sa bahay ko, I think wala. Hindi ko sa po- bahay mo, sabi mo sa bahay. Hindi opisina yon, bahay. Hindi po ako ang nagsabi, Your Honor. Ikaw po ang nagsabi. Sinabi nyo kanina, yung pera na yan, yung nasa bahay, ayo po to, sinabi nyo lang kanina, yung nasa bahay, I think po na yan po ay pera ng kontraktor po na nakolekta gamit ang ibang lisensya. Yung po ang Lang po pagkakatanda ko. dinala at nagkatuwaan po na picturean po yan. Yes, Your Honor. It's not for the proponent, Your Honor. Wala pong ganun, Your Honor, na proponent. Yes, sir. Pero yun yung sinabi nyo kanina. Bilanggit ko po na yan po yung pera ng kontraktor na dinala po nung may-ari ng license. Okay. Pwede po bang ipaliwanag nyo? Medyo nalilito ako. No, dahil una, kino-confirm nyo yung picture, kino-confirm nyo na alam nyo yun, kino-confirm nyo na nandun kayo, di ba? At ang sinasabi nyo ay may tumpok na pera yung kontraktor na nagpagamit ng lisensya. Pakipaliwanag po. Di po. Ang tanda po ko po dyan, may mga kaibigan po na nakikigamit po ng lisensya ng ibang kontraktor. Okay. Nagkataon po na yun po ay sabay-sabay na kolekta. Maraming, sa dalawa, tatlong magkakaibigan po. Dinala lang po doon. Ako po yung huli na dumating doon. Nakita ko nga po na pinipicturean po ng mga kaibigan po. Yun lang po. Mga kaibigan po. Okay. Okay, so ano po yung bakit po
may pera yung nagpapagamit ng lisensya. Paki-explain. Hindi ko maintindihan yan. Yun po ay halimbawa po, natapos na po nung tao, yung project po, Oh, yung pong koleksyon ay dadaan po sa may-ari ng lisensya, okay. tapos ibibigay niya na po doon sa mismong gumawa po. Okay. So in other words, yung may lisensya, yun yung nanalo sa bidding. Yes para po. sa proyekto, Opo. sa public works contract. Tama Yes po, Your Honor. Siya ang nanalo sa bidding, kayo nag-award sa kanya. DPWH. Yes po, DPWH. Tama po. O, hindi necessarily ikaw mismo. DPWH nag-award dun sa nanalo, pero yung nanalo, nagpapagamit lang ng lisensya. Tama po. Pwede pong, meron pong ganon, meron naman pong, ika nga po, nag-uusap na lang po sila. Pwede pong subcon, Pwedeng subcon, okay. Pwede pong So, ganon. sabi mo, ito nagpagamit ng lisensya, kaya Yes po. ngayon, ito na yung pera Opo. na binigay sa kanya. Paano po yun? Sige, paki-explain. Paano siya nagkaroon ng ganung karaming pera? Sino Tingin ko po- nagbigay sa kanya ng pera? Hindi ko na po ma-recall kung sino contractor, Your Honor. Kasi po, Sige, hindi sino. Basta yung Opo. pamamaraan na lang. halimbawa po, nagawa na po yung project, yung may lisensya po, nakakolekta na, Okay. ibibigay niya na po doon sa mismong gumawa. Okay. So, yung may lisensya na nagpagamit, siya ang babayaran ng DPWH. Yes po. Tapos, syempre, kaya may pera. Di ba? Yes po. Yung pera na yan, ipamamahagi dun sa mga aktual na gumawa. Tama Yes po, Your Honor. Yun. Okay. Ngayon, legal po ba yan? Hindi ko po matandaan. Nako, Your hindi mo Honor. alam Hindi ko kung po matandaan, legal to o be honest hindi. po. District engineer ka, legal ba yon according to our procurement laws? Nagpapagamit ng lisensya? Sinasabi nila, ganyan daw ang modus din ng Diskaya. No? Sila naman po yung nag-uusap, Your Honor. Hindi naman po Sila kami. naman. Okay. Hindi po legal yon. Okay. Hindi nyo ba alam yon? Yes, Your Honor. Alam nyo o hindi? Hindi ko po alam yung usapan nila. Hindi. Alam nyo ba kung legal o hindi yung papagamit ng lisensya ng iba? Alam ko po, illegal. Okay. Bakit po nagpapagamit ng lisensya? Ba't kailangan may ganon? Hindi ko po alam doon sa may-ari. Maari Hindi mo pong alam sa may-ari. yung sinasabi po, unlike kahapon po ni Miss Sally, thereafter po kung magamit, meron pong royalty tinatawag. Okay, Yun na hindi Your po ba kaya nagpapagamit dahil yung mga aktual na gagawa ay hindi qualified? Tama po ba? Possible po. Possible po. Bakit ikaw po yung taga DPWH parang lumalabas? Mas marami pa akong alam sa iyo eh. Hindi na ako makapaniwala nito Pero ganon. Ngayon, illegal po to. No? Bawal yan. Kasi ibig sabihin, posibleng nagpapahiram ng lisensya. So yung nanalo sa bidding, inawardan nyo ng contract, licensed, qualified. Pero yung gagawa, hindi dumaan sa qualification. Tama po ba? Tingin ko po, Your Honor. Tingin nyo po. Tama. Kaya nga sinasabi nating illegal. Ngayon, ang punto po, nandun kayo, alam nyo kung ano nangyayari, nandyan na ang pera na ipamamahagi, ano po ginawa nyo? Sabi nyo, katuwaan lang, pinicturan. Yun po ang pagkakatanda ko. Yun po ang Tapos sabi mo, mga kaibigan mo yun. Sinabi mo kanina, Yes, Your kaibigan Honor. mo. Opo. Okay. Okay. Thank you. Thank you po dun sa mga pagsagot sa mga tanong na yun. Okay. Dahil kaibigan nyo, ibig sabihin, yung pera na yan, sabi sa bahay. So malamang, bahay yan nung kontraktor na nagpagamit ng lisensya. Tama po. Kaya nasa kanya ang pera. Tama. Tingin ko po, hindi po bahay ng kontraktor na nagpagamit. Hindi po. Bahay nino? Bahay po nung nakigamit po ng lisensya. Tingin ko po. Doon po dinala. Your Doon Honor. dinala. Yes, Your Honor. Tapos kaibigan nyo yun. Nakilala po. Kilala. O pwede pang pangalanan nyo. Actually Yung po, pagkakatanda, hindi ko po matanda kung sino-sino po, Your Hindi na Honor. matandaan. Okay, okay. Opo. Hindi na matandaan. Kaibigan mo hindi mo matandaan. Marami pong mga nangungontrata po doon na sila po ang nag-uusap, Your Honor.
So hindi ko na po pinakikialaman po yung kanilang transaction, Your Honor. Okay, Mr. Chair. Until such if I time po may I na... interject? yes po. Sige Germaine, po. this is Germaine. Mr. Chair, may I interject? Just that's germane to the line of questioning of Congressman Tino. If I may Sige po. be allowed. I mean, Chair. Yes. Tanungin ko lang po yung may mga contractors dito, no? Kasi the payment, which by the way, ang alam ko is that hindi dadaan sa DPWH district engineer yan. Dumadaan po yan doon sa account nung contractor. Okay. Ang tanong, bakit nasa kanya at siyang magdi-deliver doon sa contractor? When in fact, the process of payment is that the payment directly downloaded to the contractor's account, which is Land Bank of the Philippines. Ano ba yan? In-cash nyo? Kayo mismo nag-in-cash? Hindi po ako, Your bakit Honor. that's what I guess Congressman Tino is asking eh. Bakit nandoon in the first place? I think yung owner po ng license po ang nag-withdraw niyan. At sila po ang nag-uusap na yung bayad po nila ay dadalhin po. Yun po ang pagkakatanda ko, Your Honor. Okay. So, Mr. Chair, una, malinaw na po, galing sa sariling bibig po ni District Engineer Alcantara na nangyayari talaga yung sinasabing pagpapahiram ng lisensya. So, nag-award sila ng mga proyekto sa mga licensed and qualified, pero alam din ni District Engineer na pinapahiram yon at pina-farm out, pina-subcontract sa mga contractor na maaaring hindi na qualified. Kaya nga, humihiram ng lisensya eh. No? Tapos ngayon, siyempre, ang babayaran ng gobyerno, yung sinasabi ni Congressman Adjong, ang bayad dyan is through the land bank, cheque ang gamit dyan. No? Pero bakit kailangan i-encash? Kasi kailangan bayaran yung mga humiram ng lisensya dahil sila yung gumawa ng proyekto. Tama po ba, District Engineer? Ganun nga ba ang nangyayari? Yes, Your Honor. At tama rin po ba na alam nyo at mga kaibigan nyo rin yung gumagawa ng ganito? Yung iba po, Your Honor. Yung iba po, Your Honor. Okay, thank you. Ngayon po, kay Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Sa phone nyo po yung kanina may mga messages na Beng Ramos yung nakalagay, no? Yes po, Your Honor. Pero sabi nyo phone nyo yun. Tama po ba? Opo, Your Honor. Okay. Sinare nyo dito sa committee. Tapos nagpakilala siyang Nina ng WJ Construction. Tama po ba? Yes po, Your Honor. Nagpakilala po siyang Mina at ano daw po yun? Para tungkol daw po dun sa may project na binigay sa kanya ni Boss Henry. Ni Yun Boss po. Henry. Alcantara. Opo. At may sinabi kayo na ang Beng Ramos ay staff po nino. Actually, to be honest, hindi ko po siya nakita pero si Boss Henry po nagbigay sa akin ng cellphone number niya at siya po nagsabi na staff siya ni Senator Jinggoy. Sabi siya, okay. Well, ipa-confirm natin kay District Engineer Alcantara. Binigyan niyo po ba ng number? I respectfully deny it, Your Honor. You deny. Okay. O sige, you deny na po. Pero ang sinasabi nyo, yung conversation na yon, tungkol saan po yon? Pinag-follow up po ako ni Boss Henry ng pambayad sa proponent dun sa project na ibinigay niya. Pambayad sa proponent. Okay. Opo, Your At ang Honor. ibig po sabihin ng pambayad sa proponent, Yung advance po, yung SOP. yung SOP. Yes po, Your Honor. May amount ba na pinag-usapan? Hindi ko po matandaan, Your Honor, pero yun po yung inutos sa akin ni Boss Henry noon. That's way back 2022 po, Your Honor. So hindi ko po talaga 2022. matandaan. May nakompleto bang transaksyon? Yes po, natuloy po yung project na yan. Natuloy ang project. Involved ka ba sa pagbayad ng SOP na sinasabi mo? Ibig sabihin, ikaw din ba ang nakipagkita? Ano po, kung if I remember it right, parang iniwan po sa staff ni Boss Henry yan. Iniwan po sa staff. Opo, kasi kung maalala ko po, wala po, parang nasa Davao po kami yan kaya binili na lang po sa office yan. Okay, sige. So, hanggang doon na lang po siguro. Okay. Ngayon naman po, tanong kay
Mr. Diskaya po, no? So, paulit-ulit na tinatanong po ay meron po ba talagang mga dagdag na pangalan sa listahan sa inilista nyo sa inyong affidavit, no? Again, meron po ba? Your Honor, wala po. Wala po. Wala po. Okay. So ang sinasabi nyo po ay kailan po kayo nagsimula bilang contractor? Year 2003 po. Year 2003. Tapos kailan kayo talagang lumaki bilang contractor? Lumaki po kami nung mga, ano pa po, 2012. 2012. Dahan-dahan na po kaming lumaki. Lumaki. Okay. Tapos, ano naman yung sinabi sa Senado na 2016 po talaga yung talagang lumaki ng husto ang inyong negosyo? Bakit po 2016? Wala pong, hindi po ganun, Your Honor, hindi po ganun. Hindi, viral yun eh. Yung tinatanong ni Senator Jinggoy. Tapos sa 2016 daw po. Sa flood control, yun yata yun. Tama ba? Your Honor, hindi ko po kasi hinarinig yung detalye po na yun. O sige. Okay. So, ang sinasabi nyo ay kailan nga? 2002 kayo nagsimula? 2003 po, Your Honor. 2003. Ang sinasabi nyo, mula 2003 hanggang 2025 ngayon ay ang allegedly nilagyan nyo lang o binigyan nyo ng SOP ay yung pinangalanan nyo. Yun po ang sinasabi nyo. Yes po, Your Honor. Yes po. Hindi po bukal sa loob po. Anong ibig sabihin ng hindi po bukal? Napilitan lang po kami, Your Honor. Okay. Pero sa buong halos mahigit 2 dekada na contractor kayo, ang sinasabi nyo ay yung, ilan po yung mga pangalang bininggay nyo? 18 ba yon? 18? Ilan po? 18 po, Your Honor, halos. So yan lang po ang 18 politiko na nilagyan nyo ng hindi bukal sa inyong kalooban. Pinilit po kaming hingan. Pinilit kayo. Eh yung kusa na binigyan nyo? Wala po, Your Honor. Ayaw po namin magbigay. Wala po. So, ang sinasabi nyo, 18 lang. No, sa mahigit 20 years na contractor kayo. Okay. Parang, ewan ko kung maniniwala ang publiko dyan. Pero pinaninindigan nyo na 18 lang. Yung mga pinangalanan nyo lang. Pero, again, kanina po, balikan natin yung sinabi nyo. Tinatanong kayo ni Congresswoman De Lima, yun po bang mga hindi nyo pinangalanan dito, mga miyembro pa rin ng House of Representatives o miyembro na ng Senado? Yun po ang tanong ni Congresswoman De Lima. Sabi nyo, Your Honor, I invoke po muna my rights. Okay? And then, nung tinanong ka, anong ibig mo sabihin? Ang sagot nyo po, hindi pa po ako sigurado sa mga dokumento ng iba pong pwedeng mabanggit. Sinabi nyo po yon. Your Honor, sinabi nyo po, may iba pang pwedeng mabanggit, pero hindi pa kayo sigurado sa dokumento. Your Honor, yun ang sinabi nyo. Your Honor, ilang araw na po kasi akong walang tulog dahil po nilusob po kami ng mga nagrarally. Kaya okay. po, yung isip ko po ay hindi po masyadong malinaw po yung pagkakadinig ko sa tanong po. Hindi malinaw. Pero malinaw na malinaw yung sagot mo eh. May mga iba ka pang pwedeng mabanggit, kaya lang hindi ka lang sigurado sa dokumento. Actually, maganda nga yun dahil gusto mong banggitin yung meron ng dokumento. Tama? Diba? At sabi mo, yung sa binanggit mo, meron ka ng dokumento. Tama po ba? Yung 18 na binanggit mo, sabi mo, merong mga ledger, mga pinapirmahan kayo, or may resibo. Your Honor, nasa affidavit mo yon, tama ba? Your Honor, yung ledger po is hindi po pinirmahan nila. O hindi pinirmahan, pero Kopya sabi lang po mo namin. meron kang mga documentary evidence. By the way, Mr. Chair, meron na po ba tayo nung supporting documentary evidence dun sa mga allegations niya? Sabi niya Wala meron pa. daw eh. Wala pa.
Wala pa po. We haven't been furnished yet. Sinabit nyo po ba yan sa Senado? Your Honor, wala pa po. Wala pa po. Pwede bang isubmit nyo rito? Yes po, Your Honor. Kasama sa, binanggit mo sa affidavit mo, dapat isama rito. Ngayon ba, dala nyo? Wala po akong dala, Your Honor. Wala kang dala. So, Mr. Chair, pwedeng ipasabit. Di naman pwedeng magbabanggit doon ng pangalan, tapos Yes. meron daw dokumento. Di kailangan makita rin natin yung dokumento. We will get copies of the ledger. So, That has been mentioned in the paki-submit po affidavit. para sa susunod. In the Okay. affidavit. Okay, ngayon, malinaw po yung sinabi nyo. Doon sa 18 na binanggit nyo, meron kayong dokumento. Congressman Paul. Okay, pero meron pang mga pangalan pero hindi pa kayo sigurado sa dokumento. No? Tapos ang sunod na sinabi nyo, Your Honor, okay po ba na sa executive session ko na lang sasabihin para sa kaligtasan din po ng pamilya ko? Your Honor, ang ibig ko pong sabihin po doon, dito po, related po dito. Related nga dito. Dito sa mga dagdag na pangalan na maaari mong sabihin. Hindi po. Dito po, Your Honor, Hindi sa mga po. pangalan po na nakalista. Hindi, iniiba mo na yung sinabi mo eh. No, sige, Mr. Chair, sa totoo lang, ay sapat-sapat na po para sa akin. No, na lumalabag po sa rules natin on contempt. Pero kanina pa po dinidiscuss to, sabi, hold off. Okay, for now, we will hold off. Okay? Pero naka-ready na po tayo. Yeah, Mr. but Chair. let me state for the record that no one believes what you're saying, Mr. Diskaya. Well, neither do I, Mr. Chair. I think malinaw naman yon. Okay. Pwede pa po ba, Mr. Chair? Last question, last question. Okay. Yusek Cabral. Yusek Cabral po. Okay. Ito mas tungkol po sa proseso ng insertion. Kanina pa po tayo banggit ng banggit na yung mga proyekto po, lalo na yung under investigation na yan, karamihan po ay congressional insertions. No? And in fact, kung titignan po natin, compare natin ang NEP, tapos yung General Appropriations Bill na lalabas sa House, tapos yung General Appropriations Bill na pinal, na dumaan sa BICAM, meron talagang pagdagdag. No? Halimbawa, flood management, let's say 2024. Nung NEP po, 194 billion yung flood management program. Pero nung naging GAA na, ibig sabihin, dumaan na sa House, sa Senate, BICAM, at naging batas, yung 194 naging 244.5 billion. Ibig sabihin, nadagdagan ng 50.5 billion pesos yung flood management program. No? Ibig sabihin po, di ba, ibig sabihin nun, may mga proyekto sa NEP, may mga proyekto sa GAA na wala sa NEP. Kasi nadagdagan ng 50 billion. On average, kung gagamitin po natin yung dataset ng Sumbong sa Pangulo website na merong 9,800 projects, on average, ang pinakamataas na pinakamalaking halaga ng project, 288 million. Isang proyekto yon. Pinakamababa, nasa mga a little over 1 million. The average price for a flood control project is 55 million. Okay. So, kung may nadagdag po na 50 billion pesos, nadagdag na flood control project, ibig sabihin, from NEP to GAA, may nadagdag na around 1,000 new projects na wala sa dati. Okay, ngayon, ang tanong ko lang po, sinasabi nyo, hindi nyo alam. Hindi alam ng DPWH yan. Kongreso lang ang nagpasok dyan, wala kaming alam dyan. Okay. Pero hindi po ba, pero yung mga insertions na ito, na-implement nyo pa rin. Tama po ba? Paglabas po ng General Appropriations Act, yan po ay binababa sa amin ng Department of Budget and Management. Pag binababa po, meron na po bang program of works? Hindi ko po namin alam dahil ibababa po namin yan sa implementing office. Yun po ang proseso. Okay. Meaning, from pagkalabas ng GAA at nilabas ng DBM yung GAAW or GAAs as allotment order or SARO,
yan po ay mandato naming i-download sa implementing office for implementation. Sila po yung gagawa ng dokumento para po yan ma-implement. Among others po, plano, Ang program tanong of ko lang work. po ay yung mga insertions po, in case of 2024, probably around 1,000 new projects. Yung mga Please wrap up in-insert your po ba question. yun? Opo. Meron na pong program of works yun? Sa amin po, yung new projects po, yan po yung wala kaming vetting sa NEP. between Sino the po ang NEP. gumagawa ng program of works? Implementing office po yan. So sa inyo rin ang galing yung mga program of works ng 1,000 dinagdag o in-insert na proyektong ito. Gagawin po ng district engineering office yan o regional office kung saan po bumagsak yung fund o saan po na-download. Okay. Sila pong gagawa ng lahat ng dokumento. Kasama na po yung sila po magsa-survey, program of work magsa-survey, sila po yung gagawa ng plano, sila po yung gagawa ng ABC, procurement documents, at kung mabibit po, award po, kontrata, etc. May delegated authority po ang Okay. delegated So ang authority sinasabi po. nyo, kung para paniwalaan ko kayo, ang sinasabi nyo, in-insert lang yan, no? December or November, tapos wala kayong alam dyan. So Enero, lalabas ang GAA, nakikita nyo yung insertion, sinasabi nyo lahat ng sinabi nyo, yung survey, yung detailed engineering work, etc., dun pa lang gagawin. Sa pagkakalam ko, tama po. Kasi hindi Sa po, pagkakalam nyo. wala kaming visibility eh. Wala kayong visibility. so, O at baka saka- naman, tsaka baka naman yung mga ini-insert, meron na ring program of works, ginawa nyo na rin. Not to my Sa knowledge, baba, Your Honor. not to your knowledge. Okay, so again, hindi po tayo convinced no sa ganitong mga paliwanag. Okay, with that, Mr. Chair, hanggang dito na lang po muna. All right, thank you, Congressman Tino. Congressman Garin is recognized. Congresswoman Garin is recognized. Thank you, Mr. Chair. At Mr. Chair, dahil si Undersecretary Cathy Cabral naman ang nakasalang, allow me to follow the course of the interpellation of my colleagues earlier. Narinig ko po kanina kay Congressman Joel Chua, na-mention niyo po ba, Congressman, Mr. Chair, na parang 2020 at 2021 ay bilyon-bilyon ang ginastos sa flood control? Tama po ba? And just now, Yusek Cabral, tinitingnan ko po dun sa aking files at na-archive ko po, talaga pong meron kayong interview. Do you confirm that? If there is an interview, yes, I confirm that, Your Honor. So 2020 at 2021, bilyon-bilyon ang ginastos natin sa flood control. Correct po. Nung nakaraang hearing po kasi, nagtanong ako dun sa parang binisita ni Pangulo na proyekto, yung parang mga bato-bato ba yun? Nakalimutan ko yung anong pangalan nun. Did the Department of Public Works and Highways submit a report on that, Mr. Chair? I think that is rock netting. Meron na po bang mga dokumentong binigay? I don't think any document has been submitted yet. So, okay, Mr. Chair. Matanong ko na lang po si Yusek Cabral dahil siya naman yung nandiyan na nakasala ngayon. Noong pong panahon na ito, 2020, 2021, 2022, pandemic, and immediately post-pandemic, gumastos din po ba tayo ng bilyon-bilyon sa rock netting? I will not have any knowledge directly about rock netting because that is part of operations, yung pong program of work. Mr. Chair, if I may, Undersecretary Cabral, kayo po ay nasa operations at nasa planning. Apo ako sa operations. You're planning. Undersecretary for Planning? Planning and PPP po. You're also Undersecretary for IT? 2 weeks pa lang po. Okay. Bilang Undersecretary ng Planning, dun po ba nakasaad yung mga lista? Di po ba sa budget natin naka-line item? Ibig sabihin, bawat proyekto ay talagang nakasulat yan isa-isa. Tama po ba, Mr. Chair? Undersecretary Cabral? Naka-line item po, Your Honor. Ibig sabihin, yan po ay parte ng trabaho ng opisina mo at direkta mong nakikita itong mga nakasulat doon. Yes, Your Honor. Pero wala akong nakikitang eksaktong rock netting dun sa General Appropriations Ano Act. po ang flood- DPWH terminology on that? Flood mitigation structure. And marami po kasing klase yung flood So mitigation parang medyo structure. kasama rin siya, kamag-anak siya ng flood control. Opo, revetment, sabi, dike. Pasensya na, Mr. Chair, ha? I don't, sana hindi ma-offend si Yusek Cabral. Medyo malapit po kasi kayo kay Sir Carly Diskaya.
I believe as a doctor, hindi po nakakahawa ang selective amnesia. With that, Mr. Chair, may I proceed? Ulitin ko lang po, sa inyo pong naalala, kasi binisita ng Pangulo, may pondo po ba na ginastos dito or wala? He will tao ng eksaktong project so that we can get in the office those details, Your Honor, Mr. Chair. So again, Mr. Chair, may I reiterate my request during the previous hearing for these documents. May I ask a personal opinion of Undersecretary Cabral, having been in government for long? Nung panahon ng 2020 at 2021, maalala niyo po maraming lockdown. Yes, Your Maalala? Honor. Okay. Yung bang ginastos natin ng ilang bilyon sa 2020 and 2021 and 2022 on flood control and mga bato-bato, yung po ba inutang o hindi? I wouldn't know, Your Honor, yung... Pero sa personal mong pananaw, bilang isang Pilipina at bilang isang kawani at opisyal ng gobyerno, sa pananaw mo ba, if you were given a choice, at sa pagkakaalam ng buong Pilipinas, na bilyon-bilyon at hindi ko alam kung umabot ng trilyon ang inutang natin ng pandemya para sa bakuna, supplies, sweldo ng ating mga kawani sa kalusugan, and even up to now, we are still paying the allowances and salaries of healthcare workers, so much so na yung pondo ng PhilHealth ay kinuha at pinambayad na sweldo ng ilang mga taon pa nung nakaraang pandemya. So my question, Mr. Chair, sa personal niyo pong pananaw, if you were the decision maker, Yusek Tati Cabral, sa pananaw mo ba, mas maiging ginastos ito sa pandemya at hindi na tayo nangutang kesa na nangutang pa tayo para sa kalusugan, pero yung pondo ng gobyerno na bilyon-bilyon ay ginastos sa flood control? You asked for my personal opinion, Yes, and I Madam. would say yes. Maraming salamat po. And let me go back, Mr. Chair, kasi kanina nga, nagkaroon ng maraming katanungan kay Mr. Carly Diskaya. Bisaya ka po? Bisaya ka, sir? Ano po, yes po, ako lang si Antique. Ilonggo pala si sir, no? Bisaya ka or Ilonggo? Matagal na po kasi ako wala doon, pero yung punto ng pagsasalita ko, parang hindi, yun ang hindi nawala. Okay. Pero naiintindihan niyo po yung Tagalog? Yes po. Opo. Naiintindihan niyo rin po yung Bisaya? Kalahati, 1/4 na lang po, naiintindihan ko. So ibig sabihin, hindi ka Bisaya. Kasi sabi mo kanina, nalilito ka dun sa iyong judicial affidavit kasi Bisaya ka. Bisaya rin po kasi ako eh. Kaya naisip ko, kung Bisayain ko, baka mas magkalinawan tayo ba? Hindi po masyado. Actually, yung mga punto ko po, minsan parang Bisaya po talaga. Yung iba. Kaya minsan, nagtatanong sa akin yung ibang Depende sa oras at sa araw. Minsan pwede kang maging Bisaya, minsan naman pwede maging Tagalog. Ganun po, Mr. Chair. Mr. Diskaya, tama po ba? Parang depende po sa panahon. Minsan parang Bisaya ka, pero minsan naman parang Tagalog ka. ano po, mix po talaga. Kasi kadalasan po, yung alam ko pa rin po yung ibang salitang mga Bisaya. Kasi kung hindi mo masyadong matumbok yung iyong affidavit, and if we can speak in the Visayan dialect or language, we can go down to that to make you more comfortable. Kaya lang, Mr. Chair, sa pakikipag-usap ko ngayon kay Mr. Diskaya, tila hindi siya Bisaya. Mas naiintindihan niya na nagtatagalog tayo. Opo, Your Honor. So ano po ang ating gagawing salita? Tagalog or Bisaya, sir? Tagalog na lang po. Thank you very much, Mr. Chair, for that. In other words, medyo naintindihan niya po yung nakalagay dito sa judicial affidavit. Again, Mr. Chair, kanina po ang sabi ni ating distinguished resource person, yung sinumpang salaysay na binigay niya sa Senado ay ipinapasa niya rin dito sa Kongreso. May I request Mr. Diskaya to submit an official copy to the Secretariat of the Infra Committee? Yes, Your Honor. 5 days po. Yes, but again, to be very clear, that particular judicial affidavit doesn't stand because it is notarized by a person with an expired PTR. So I think you have to notarize it again. I submit, Mr. Chair, but can I be allowed to go into some points in his affidavit?
Yes, please. Sir, dito po kasi, kung titingnan ko po, nagsimula po ang iyong sinumpaang salaysay taon 2003. Tama po ba? Yes, Your Honor. Doon sa mga susunod na pahina, tila hindi na ako nakakakita ng taon. Para bang from 2003, ang kwento dito ay talagang nagsikap kayo, negosyante, niloko kayo. Dito nga sa number 4, you mentioned, linapitan ka ng isang kaibigan, inalok ng mga proyekto, ginamit yung lisensya, pero sa kalaunan, sa kasamaang palad, niloko lang niya kayo at naglaho siya, dala ang pera ninyong mag-asawa. What year was this, Mr. Chair? Inalok po kami ng project, Your Honor. Inalok Anong po kami taon ng po project. ito? Year 2000, 2009 po ito, 2009. So yung number 6 sa yung affidavit ay already 2009. Tama po ba? Yes, Your Honor. Okay. On number 9 of your judicial affidavit, you mentioned nagkaroon ng kaunting tagumpay ang St. Gerard Construction. Kaya minabuti nyo na mag-expand at mubuo ng ibang kumpanya. When was this? Taon po. Itong number 9 na dumami na yung inyong kumpanya. Yung Alpha po ito, ang tinutukoy po dito, yung Alpha and Omega po, sa misis ko po. Hindi, pag-usapan na natin yung buo ninyong mga kumpanya. I can go that to that later. Pero number 9, kailan po ito? Year 2000, ano po ito? 2000, kung hindi pa ako nagkakamali, ano po, at year 2015 yata yun. 15, something ganun po. So nagsimula kayo ng 2003, nalugi kayo, nabiktima kayo, niloko kayo, hanggang 2009 talagang nawalan na kayo ng pera, 2015 naka-bounce back kayo. Yung po ba, tama po ba ang aking pag-intindi? Yes po, Your Honor. Kanino nang galing ang kapital na ginamit nyo para sa magkakaibang mga kumpanya? Galing po, nangutang lang po ako sa biyanan ko at saka sa bangko po. Mga magkano po ang inutang nyo para itatag yung mga ito? Your Honor, i-check ko lang po sa data namin. Any estimate, sir? Kung hindi po ako nagkakamali, parang mga ano po yata, baka nasa 11 million, something ganun, or 20 million, parang ganun po. 11 to 20 million. Para itatag yung ilang pong kumpanya. Yung 11 to 20 million na inutang nyo ay para po sa iilang kumpanya na itinatag nyo. Ay, hindi po. Sorry po. Yung 11 million po, ito yung po yung nag-umpisa kami. Hindi, yung tanong ko nga, if I may, Mr. Chair, and I hope that will not be taken out from my time. Nagsimula po ang iyong sinumpang salaysay ng taon 2003. Yes, At ang Your kwento Honor. nga dito, kayo ay negosyante, at talagang nagsumikap, subalit niloko, na biktima, ninakawan kayo at tinakbuhan ng pera, hanggang hirap na kayo noong 2009. Pagdating ng 2015, kayo ay swinerte at dumami ngayon yung iyong mga kumpanya. Kaya ang sunod kong tanong kanina, saan nanggaling ang inyong capitalization? At ang sagot niyo po sa tama ng aking pagkakarinig ay nanggaling sa inyong biyenan at nangutang po kayo sa bangko. Hindi po, Your Honor. Noong 2003 po hanggang 2009, ay kahit papaano po, may mga private projects po kami at LGU projects po. Yung private projects niyo po, may I, if you will allow us, ano po ito? Bahay? Building? Bahay po. Mga bahay. Malalaking bahay o maliliit na bahay? Ano naman po, tama lang po, mga residential houses po. On an average, Mr. Chair, sa suma total, mga magkano po yung value ng mga bahay na napagawa nyo? Nung panahon po na yun, matataas na po, minsan umaabot po kami ng 5 million, mga 10 million. Yung cost ng bahay po yon, kontrata Yes po. nyo. Opo. Sa kontrata sa paggawa ng bahay, magkano po ang neto ng isang contractor, ng isang private contractor? Minsan naglalaro po sa mga 15%, ganyan po, 10%. Kasama na dyan yung bawas nyo sa mga buwis na binabayad? O hindi pa? Hindi pa po. So magkano po yung pinaka-neto, netong neto? Minsan umaabot po ng mga, nag-net din po ng mga 10% po. 10%.
sa isang estimate, magkano yung total na napagawa nyo ng mga pribadong bahay simula 2003 hanggang 2015? Marami-rami din po. Wala pa akong data sa ngayon kasi matagal na po Aabot masyado. ba siya ng 100 million? Parang ganun po. Mahigit. So kung 100 million, ang neto-neto nyo ay 10 million. Nung kayo po ay niloko at ninakawan at tinakbuhan ng pera, magkano po ito? Malit lang po na halaga yun, Your Honor. Approximately how much, sir? Ano po, mukhang nasa, hindi ko mapatandaan kung nasa 5 million po. So ibig sabihin, kumita kayo ng 10 milyon, ninakawan kayo ng 5 milyon, meron kayong naiwang 5 milyon. Hindi po, kasi accumulated po yung iba't iba. Yearly po kasi ang ano namin, yearly. Yung binanggit ko po is yearly po yan, yearly. Precisely, yung span na yon. And may I request, Mr. Chair, I submitted one slide to the Secretariat with the permission of the Honorable Chair and my colleagues. Ito po ay nanggaling sa ating mga volunteers na tinulungan akong i-research. Pwede po natin i-flash sa screen. At habang hinihintay po natin yun, sir, balik po tayo dun sa katanungan ko. 2015, nung umangat kayo ulit. Kaya ang kailangan kong malaman, saan po at sino ang tumulong sa inyo para sa mga kapital na ito? Actually po, ang tumulong po sa amin ay mga kaibigan din po at saka magulang din po at iba pa pong mga investors So, na naging ka-JB po namin. So moving forward, can we go back to the slide, please? Paki-steady lang po. Ayan. With due courtesy, sir. Ito po ay previous slide, please. Yung meron tayong mga kumpanya. Previous slide, please. Okay. Kung pwede po, paki-steady lang po dyan. Are you confirming that you are Pacifico Curly Discaya? Tama po, sir. Yes, Your Honor. At asawa niyo po si Ma'am Sara Discaya. Yes, Your Honor. Okay. Meron tayo diyang siyam na kumpanya. Alpha Omega, St. Gerard, St. Timothy, Elite General, YPR General, Waymaker OPC, St. Matthew, Great Pacific, at saka Amethyst. Tama po ba? Yes, Your Honor. Ito po ang narinig namin nung kayo iniimbestigahan sa Senado. Tama po ba? Nag-divest na po kami dyan, Your Honor. Okay, pero ito pong mga connection. Si William ba at si Matthew Carl ay pareho niyong anak? Yes po, Your Honor. If I may, Mr. Chair, sir, ilan po yung anak niyo? 4 po. 4. Dito sa table na ito, ilan po yung anak niyong nami-mention? 2 po. 2. Yung 2 anak niyo ba, aside from Gerard William and Matthew Carl, sila po ba ay minor pa or hindi na po? On the age, nasa tamang edad na po. Okay. Meron ba silang mga partisipasyon sa inyong mga kumpanya? Meron po. Okay. Ito naman si Maria Roma Angeline Rimando. Kilala niyo po ba? Pamangkin ko po siya. Paano niyo po siya naging pamangkin? Anak po siya ng kapatid ko. Okay. So with this, Mr. Chair, we are now starting to establish that these 9 companies are somehow interrelated. Diretso po tayo kay Maritoni Pesigan. Kilala niyo po si Ma'am Maritoni Pesigan? Yes po, Your Honor. Sino po siya? Pamangkin ko rin po. Pamangkin niyo rin. How about si Florentino Pesigan Jr.? Pamangkin ko rin po. At nakikita na sa kumpanya ni Florentino Pesigan Jr., andiyan rin po kayo ni Ma'am Sara bilang may-ari, treasurer, director, owner. Tama po ba? Dati po, pero nag-divest na po kami. Okay. Dito naman kay Joey Christopher Pesigan Jr. Sino po ito? Your Honor, paulit lang po. Joey Christopher Pesigan Jr. Pamangkin ko rin po. Pamangkin nyo rin. At alam ko, ang sasabihin nyo is nag-divest na rin ulit kayo. Si John Brian Eugenio, sino po ito? Bali, incorporator po. Incorporator. Related po ba sa inyo o nagtatrabaho o kapitalista nyo?
ano po namin, kasamahan po namin sa ano po, bali ano po namin, Dating kaibigan po, empleyado, kaibigan. pero gumanda ang buhay at naging kasosyo, ganun po ba? Ano po, incorporator po, Your Honor. Incorporator. Kapitalista ba siya? Or pangalan lang? Kapitalista rin po. Ano po ang kanyang background sa pagnenegosyo? At magkano po ang na-infuse niya na kapital sa inyo? Bali, ano lang po, 1% lang po ang naiambag niya po, na capitalization. Okay. How about si Rochelle Campos? Sino po si Rochelle Campos? Kaibigan po namin. Kaibigan nyo. Ano po ang kanyang negosyo? Dati po siyang ano po, nagtatrabaho din po sa isang company. Okay. Anong kumpanya po ang pinagtatrabahuan niya? Dati po siyang ano po sa St. Jerry Construction din po dati. Okay, galing siya sa St. Gerard Construction na pag-aari nyo. Tama po? Yes po, Your Honor. So parang technically, si St. Gerard Maski Santos ay nagkaanak. Ang pangalan ng anak niya ay si Amethyst. Is that a reliable statement, Mr. Chair? At tutumbukin naman natin, meron ding St. Matthew. Mr. Chair, can I ask Mr. Diskaya, dito po sa pinapakita nating table, does he confirm all the aforementioned companies? Kinukumpirma niyo po, sir? Your Honor, paulit nga lang po. Pasensya na po, ilang araw na po kasi akong walang tulog. Naiintindihan ko po, no? Okay. Dito po sa table na ipinapakita natin, kinukumpirma niyo po ba ang mga nakasaad dito na datos? Ang ano dito po, Mr. Chair, this honorable colleagues, is the year of incorporation, the subscribed capital, the principal office address, as well as the auditors. Yes po, Your Honor. And Mr. Chair, hindi ko alam kung ako lang ang nakakakita, pero tila ang isang nakakapagtaka dito ay meron tayong 2014, 2015, at karamihan ay itinayo noong 2015 hanggang nagkaroon ng bagong kumpanya noong 2020 and 2021. May I inquire, Mr. Chair, ano po ba ang nag-udyok kay Mr. and Mrs. Diskaya para gumawa ng maraming kumpanya na kagaya nito? At dun sa mga specific na taon na atin pong nasabi, specifically 2015, 2020, and 2021. Kasi kung tingnan po natin dito, ang year of incorporation ng Alpha and Omega is 2014, at saka ang St. Timothy. Ang year of incorporation ng St. Gerard, YPR General, Great Pacific, and St. Matthew ay 2015. Ang year of incorporation naman ng Elite General ay 2020 kasama si Amethyst, and in fact, in 2021, nagkaroon ng bagong kumpanya na Waymaker OPC. Para po medyo ma-enlighten nyo kami bilang negosyante, ano po ang nag-udyok sa inyo na sa mga taon na ito ay gumawa ng maraming construction companies? Hindi po kami ang nag-udyok. Bali, ang nangyari po nito ay gusto pong maging humiwalay na po yung pamangkin ko po, magkaroon po ng sariling negosyo. At yung pamangkin nyo po ay si Maria Roma Angeline Rimando. Yes po, Your Honor. Mr. Chair, I move that we invite Maria Roma Angeline Rimando in our next hearing. She will be invited to the next hearing. Thank you very much, Mr. Chair. Balikan ko po ito. Matanong ko lang po si Engineer Erickson Bryce Hernandez at si Engineer Henry Alcantara. Sa inyo pong pagkakaintindi, dun sa mga kumpanya na nasabi, meron po ba dito sa siyam na kumpanya ang nagkaroon ng project sa inyong District Engineering Office? Tingin ko po, sumasali po sila sa bidding. Meron po ba sila, sir, na napanalunan? Tingin ko po meron. You have to be very, very precise, District Engineer Alcantara, kasi po,
Yung St. Timothy po yung substandard na napunta ng Pangulo. DE kayo nun eh, di ba? Yes, Your Honor. Just confirm it. Opo, Your Honor. Sige po. So, Mr. Chair, can we request Engineer Alcantara or anybody in the office to furnish us with the awarded projects or awarded contracts of the 9 companies I mentioned earlier? Your Honor, we will be requesting to the incumbent OIC district engineer because as of now, we are already suspended po. Yes, we will ask DPWH Bulacan first. Where's the OIC? Can we I request think the OIC is here. Di ba? yung OIC po? While we are waiting for the OIC, may I inquire from Engineer Bryce, yung pong mga sinabi nyo kanina mga proyekto, meron po ba ditong napunta dito sa siyam na kumpanya or wala? Hindi ko po matandaan, Your Honor. Hindi nyo po matandaan. Hindi po. Okay. My other question, Mr. Chair, kay Engineer Alcantara, doon po sa sabi, either kay Engineer Alcantara or kay Yusek Cabral, doon po na sa nasabi ni former Secretary Binoan, I forgot if it was 15 projects and growing, doon po sa mga alleged ghost projects. Meron po ba doon na ang nakakuha ng kontrata is any of these 9 companies? Alamin po natin, hindi ko na po kasi ma-recall yung mga nabanggit po ng Secretary Bunuan kung alin po doon. Sa dami po kasi hindi ko na po matandaan yung mga nakakuha ng mga project na nanalo sa bidding po. Okay. How about si Mr. Diskaya? Sir, meron ka po bang natatandaan na mga nagawa niyong project na pinagbibintangan na ghost or substandard? Your Honor, meron po, pero yung substandard po na yun na tinuro nila ay hindi po namin project. Project po na lugar po ni Wawaw, yung lugar na naituro po doon sa news. Okay. Hindi nyo, lisensya nyo tapos hindi kayo ang gumawa? Ganun po ba? Hindi po, Your Honor. Sa amin po yung project na yun, pero ano po yun, bali, kay Wawaw po yung lugar na yun na pinakita po sa news na substandard daw. Hindi po yung location na yun, hindi yung saktong location na yun. Matanong ko rin, Mr. Diskaya, kasi doon sa judicial affidavit nyo, syempre marami kayong mga napangalanan. Meron kasi doon iba, let me take for example in the case of Congressman Roman Romulo. Sangayon doon sa inyong affidavit, may lumapit sa iyo na tao at ang sabi ng tao ay kailangan 30%. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Sino po yung tao na yon na lumapit sa iyo? Si D.E. Aris po. District engineer siya. Yes po, Your Honor. Hindi ba pagkaganyan, hindi ba na tinatanong nyo yung opisina? Or baka meron kayong kakilala para po ma-confirm kung totoo ba na yun ay instruction talaga at direktiba ni Congressman Roman Romulo? Bali, sinabi po kasi ni D.E. Aris na para doon po yun, yung hinihingi. Ano po ang nag-udyok sa inyo para maniwala? Bali, ano po, common knowledge po doon sa lugar na yon. Common knowledge na alin po? Na kailangan po talaga magbigay po. At yung sekretary po niya ang kumukuha. Hindi po kaya yan na kwento lang ng DE? The reason why I'm asking, Mr. Chair, kasi pasensya na po kayo, we would really like to believe your judicial affidavit, pero it's a public knowledge na medyo kontrapartido kayo ni Congressman Romulo. So parang hindi namin maiugnay na magkakaroon ng transaksyon ang isang tao na politically kalaban niya. Di ba parang ang hirap itugma? Hindi po. Bali, nilabanan po kasi namin yung mga project, kaya kinausap na lang po kami ni D.E. Aris. Pero hindi nyo nakaharap si Congressman Romulo? Hindi po. Sabi lang po niya ay, pondo po ito ni Kong Roman. Okay. Moving forward, meron din kasi ikaw mga ibang allegation na hindi nyo naharap yung opisyal. Paano nyo bini-verify
Kasi may mga sinasabi ka, may nag-name drop sa mga malalaking tao, may nag-name drop sa ganito. Hindi po ba na baka mamaya may nag-udyok sa'yo na papuntahin sa ganoon ang iyong affidavit para ikaw ay maengganyo at magkaroon ng rason na i-consider na state witness? Yes, Janet, please wrap Ah, up, please. Hindi po kami pinahihirapan sa project. Pag alam po namin pag nakarating, ibig sabihin po, hindi po kami pinahihirapan, hindi po namin Yeah, mutual Mr. terminate Chair, ang let me project. rephrase my question. Ang tanong ko po kasi, doon po sa kanyang judicial affidavit, dahil kailangan makita kung mapapaniwalaan ba o hindi, meron po siyang mga pinapangalanan na sabi ni ganito, sabi ni ganon. Ang tanong ko po, hindi kaya na merong nag-udyok sa'yo para isalba mo ang sarili mo at mga kumpanya at pamilya mo, kaya minarapat mo na sabihin yung mga ganun na sistema para ikaw ay makapag-apply bilang isang state witness? Hindi po, Your Honor. Ang dahilan po ng state witness mo ay dahil po sa natatakot po kami, nilulusob po kami araw-araw ng mga iba't ibang grupo po sa aming bahay. Walang kumausap sa'yo? Wala pong kumausap. Wala ring nag-engganyo sa'yo, sa iyong kamag-anak o sa iyong abogado? Bali po, ang misis ko po ang nag-inganyo sa akin. Ayaw ko nga po dahil natatakot po kami sa aming buhay. Sino basta po ang nakausap ni misis nyo? wala po nakausap ang misis ko. Bali, gusto lang po niya ng katahimikan. Kaya po siya ang nag-encourage sa akin dahil sa simbahan po, pinag-uusapan po kami ng mga pare sa misa at homily, yung payong po. Tapos galit na galit po sa amin ng mga tao. Kaya po, ang nangyari po nito ay... Sa pananaw nyo ba, Mr. Diskaya, kapag ikaw, hindi kaya na napilitan ikaw magtestigo sa Senado para magkaroon ng tsansa na maging state witness at iniisip mo na baka yan ang maging solusyon sa malaking problema nyo ngayon? Hindi po, Your Honor. Hindi po, Your Honor. Okay. Mr. Chair, I have my last slide. Can we request the Secretariat to flash that slide? Please Ando doon na po flash siya. slide, Secretariat. The table on revenue. Ayan po. Pwede pong i-full. Yes. So, Mr. Chair, Mr. Diskaya, yan po ay nanggaling din sa ating mga volunteers na nag-check ng inyong mga sinasabi nating financial statements or financial reports sa Securities and Exchange Commission. Can you peruse? Pwede nyo po bang matingnan yung table na yan? And can you confirm the veracity of the numbers and the information being given there? Yes po, Your Honor. Pero titinan ko pa po yung data namin kung nagtatali po dito. Sige po, Pwede we niyo have po excuse me, ba excuse me, kaming- excuse me lang po. We have to state for the record the numbers, no? Just to be clear. Yes, I'm going to that, Mr. Chair. Sige po. Yeah. Pwede niyo po ba kaming, for the information of everybody and those watching, okay, yan po. Pwede niyo po ba kaming ma-appraise? Ano po ang ibig sabihin ng nasa taas? Yan po ba ay taon? 2014, 15, 16, 17 hanggang 2023. Tama po ba ang pag-intindi ko na yan ay year? Taon? Tama po. Dito naman sa kaliwang bahagi, andun yung pangalan ng siyam na kumpanya. Ay, 8 lang pala to. 1, 2, 3, 4. Kasi bagong gawa lang yung isa. So, 8 lang ito. Baka kailangan nating madagdagan at matingnan. So, nakikita nyo po, no? 8 kumpanya. Tama po ba? Yan yung nasabi natin kanina. Yes po, Your Honor. Okay. So, Mr. Chair, nakikita po na sa 2014, medyo wala siya. Revenue ito, ang ibig ba sabihin, ito ay ang declared nyo na kita. Yes po, Your Honor. Okay, so 2014, 2015, 2016, kumita kayo ng magkano yan? 99,250,000, tama po ba? Ang line po, Your Honor. Yung 2016, kasi 2014, paglagay mo sa baba, yung total is 0, tama po? Yes, Your Honor. 2015, 0, hindi rin kumita. Your Honor, hindi po yan, hindi po correct yan, Your Honor, yung data ng 2014 saka 2015,
May ano po kami, may mga dokumento po kami na meron din po. So kumita siya. Yes po, Your Honor. Approximately magkano? Mas mataas or mas mababa dun sa 2016 na 99 million? Mas ano po, mas mababa lang po yung 2015 saka 2016. Can we zoom out the slide a little bit so we can see the entire image, please? Is this zoomed out? So the year is just to 2023, is that correct? So the start of the point of reckoning is 2014 kasi yun lang po, Mr. Chair, ang nalaganap pong datos. 2014 hanggang 2023 ang comparison. Kasi prior to that, wala masyadong makita na declared income. However, sinasabi ni Mr. Diskaya na meron, pero konti lang. Tama po? Yes po, Your Honor. Meron po ba dun sa mga previous years, 2013 down, na kumita kayo ng lampas sa 50 million? Alam ko, Your Honor, i-check ko po yung data. Pero sa Pero meron po. if your memory recalls you right, Meron meron siyang Meron naman. sobra. Meron naman Sobra po. ba siya sa 100? Dito ha? Hindi po ako sigurado, Your Honor. I-check ko po sa data. Okay. Dito sa 2016, andyan ang datos na nakuha natin, 99,250,000. Tama po? Hindi ko po makita yung pinaka-grand total po. Hindi, dyan sa baba. Ayan, total. Okay po. Okay. Ito po kasi ay mga sinubmit nyo na financial statements, mga dokumento na binigay nyo sa Securities and Exchange Commission. So ang total nung 8 kumpanya lang to, hindi pa nasaming isa, is 99,250,000. Pasok tayo ng 2017. Lumipad, nag-jump, tumalon yung total revenue nyo to 1,034,443,000. Tama po ba ang pagkaintindi ko? Doon tayo sa total ng 2017. Tama po, sir? Yes, Your Honor. And this is an increase of 942% from the income, from the revenue of the previous year. Tama po ba? Yes, Your Honor. So, punta tayo sa 2018. Pagdating ng 2018, tumalon ulit from 1 billion, naging 12.05 billion, which is an increase of 1,065% ang revenue ng inyong mga ng Diskaya companies. Tama po ba? Yes, Your Honor. At dito, Mr. Chair, pagdating ng 2019, tumalon ulit siya ng 13.555 billion. Pagdating ng 2020, at ito ang nakakalungkot, Mr. Chair. Kasi ito yung panahon na marami ang nawalan ng trabaho, marami ang uncertainties, marami ang namatay, marami ang lumubog sa utang. Dahil napakamahal ng testing sa Pilipinas. The most expensive COVID testing. Ito yung panahon ng ating mga healthcare workers ay hindi nasisweldohan ng tama. Pero ang Diskaya Group of Companies, ang revenue nila from government, wala sa pribado, ay 13.555 billion, 11.583 billion, and 2021, kung saan lockdown tayo at gumagapang ang maliliit na negosyante, 16.078 billion. In fact, in 2022, which is supposed to be the first pandemic recovery year, Mr. Chair, ito dapat yung tinulungan nating makaahon, makabangon ang maliliit na mga negosyante. Kaakibat yung ating mga MSMEs, umakyat ang gross, ang revenue from construction, from government ng Diskaya Group to 20.524 billion. 2023, naging 18.621 billion. Mr. Chair, of course, with due courtesy to Mr. Diskaya, siguro they took advantage of a situation. Yung bang gutom ka, andyan yung pagkain, napilitan kang kainin ng buong buo na hindi mo na iniisip ang ibang tao, na hindi mo na iniisip na ikaw ay Pilipino. Kaya Mr. Chair, in closing, allow me to say this. Ako'y nagagalak bilang isang Pilipino
na nadiskubre ito at sana ang ating panawagan, mahinto ito sa current administration because we should not allow the continuity of such programs and such projects. And lastly, Mr. Chair, dahil ako'y nagulat nung tayo ay nag-participate sa komitiba na ito, ano ba ang kinakatakutan ng iba na tila ayaw tayong patanungin? And let me quote Mr. J. Sonsa. Ang sabi niya, etong kinatawan daw na ito ay maraming nakitang ghost at unfinished flood control projects na bilyones ang halaga, kabilang ang mga proyektong gawa ng Diskaya Group of Construction Companies. For the record, Mr. Chair, this is the first time that I've met Mr. Diskaya or anybody in his company at hindi ko siya kilala. I therefore move, Mr. Chair, that the Diskaya Group of Companies as well as the Department of Public Works and Highways furnish this august body as well as the third-party committee that will be formed by the President as the new states. They furnish this august body and that committee with a list of all former previous projects of the Diskaya Group of Companies, including existing projects in Region 6. So moved, Mr. Chair. Region 6, only for Region 6? Yes, because that is to clear my name. There is a motion. Do I hear second? Second. Are there objections? Hearing none, the motion is approved. Mr. Chair, just a clarificatory question. Dahil nag-uusap kami ni Kong Egay, the amount which was flashed, is that the net income of your company? Is it a gross revenue or are those contract prices? Revenue. Your Honor, gross revenue po yan, Your Honor. Hindi po yan net income. Okay, all right. Can we see yung kung ano yung net income? Can you furnish us also? Yes po, Your Honor. Hindi po, gross revenue lang po yan, Your Honor. May mga lugi pa po dyan. Kasi nagugulat lang kami, sobrang laki. Parang gusto ko na rin maging contractor. Thank you for the response. Mr. Do you have Chair, anything more to say, just to quick Yes, interjection. Janet. The reason why I presented that, unang-una ipinakita ko na habang tayo'y nasa pandemya, marami naman palang pera, ba't pa tayo nangutang? At ba't hanggang ngayon, sinisweldohan pa natin nung back wages yung ating healthcare workers? And Mr. Chair, what I was pointing at is the fact na kaya sila gumawa ng napakaraming kumpanya because by the start of 2015, nagka-idea, 16, 17, 18, 19, 20, 21, until 2022, dun bumaha. And the figures that I was showing was the revenue from construction of government projects, national government projects, excluding local. Maraming salamat, Mr. Chair. Maraming salamat, Mr. Diskaya. Maraming salamat sa lahat. Right, thank you. Before proceeding to Congresswoman Luistro, well, we made a total of all the year-on-year revenue of all the firms that have been mentioned. It is around 93 billion gross revenue. Do you confirm it? More or less, that is correct? Your Honor, sa data po, hindi po ganyan kalaki po ang nasa data po namin at hindi rin po ganyan kalaki po ang nakuha namin sa DPWH. Hindi nga, pero gross revenue pinag-usapan natin, FS to eh. FS submitted to the SEC po ito. Yes po, Your Honor, yung sa SEC po. Opo. Hindi, SEC nga ito. So why are you disputing it? Then, inad ko nga, mga 93 billion po yung gross revenue ng lahat ng mga kumpanya. Pag magkakasama, over the course of 2014 to 2023. So more or less po ba tama yung gross revenue estimate po? 93.5 billion. More or less po, siguro. Tama po. Kanina sabi nyo, ang kita nyo dyan, mga 15%, di ba? Sa 93 billion. Minsan po, may mga pagkakataon po na may mga project na wala po talaga kaming kita. Hindi nga, pero gross revenue nga to eh. So, ibig sabihin, kung 15%, pwedeng mga 14 billion yun neto. Over the course of these years, maraming taon naman ito eh. Yan naman din yung sinabi ng misis mo, hindi ba? Na parang inipon nyo naman ito over the course of the years. Tama po ba? Yes, Your Honor. Tinatanggal din po dyan yung iba pang mga operation expense. Hindi, neto na nga pinag-usapan, so dapat porsyento na nun, hindi ba? So sa 93 billion, mga magkano yung naitatabi nyo? 10? 10%? 9 billion? Hindi po ganun, Your Honor, hindi po ganun kalaki. 1 billion?
Hindi pa ako sigurado yung Hindi, magbigay check ko ka po. na. Sabi mo, hindi ganun kalaki. Magbigay ka ng particular na numero. Baka po, Your Honor, baka... Kasi sabi mo nga kanina, magkano yung natatabi nyo. Di ba sinabi mo yung kanina, 10 to 15%. Di ba? Sinabi mo yung kanina eh. Your Honor, dinadagdag din po kasi namin para ipautang po sa pamangking ko. Hindi nga, neto nga yung pinag-usapan. Wag mo na isama nga yung ano. Magkano yung naitatabi? 10 to 15% yung sinabi mo na kanina dito. Kasi una sa lahat, walang naniniwala na 2 to 5% lang eh. Di ba? So naglinaw ka kanina. 10 to 15% na yung pinag-usapan natin. So ang tanong ko ngayon, kung 93 billion, 93.5 billion yung nakalagay sa FS nyo, more or less magkano yung talagang tubo ng magkakasamang mga kumpanya. So either 10 to 15% lang yun, hindi ba? So kung 15%, ito po ay 14 billion. Kung 10%, ito po ay 9.3 billion, hindi ba? Your Honor, hindi po pare-pareho talaga ang kita. May mga pagkakataon po, may lugi din po kami. May pagkakataon na malit lang po ang kita. Minsan may pagkakataon po na may kwita rin po. Okay, sige. Mr. Chair, Sige, antayin siguro namin pwede yung na net rin income. mag-submit ng, ng Hindi, yung net FS, revenue. ipadala na lang ho. You're required to submit the financial statements kasi we will see po in the net income kung magkano ho talaga yung tubo ng mga kumpanya taon-taon. Sige po, do you have a response? Please submit. Yes, Your Honor. Well, mahalaga sa amin to kasi nga, pinakita niyo yung mga sasakyan sa publiko. So gusto naming maintindihan paano nagkaroon ng payong. Paano nagkaroon ng sasakyan? Paano nagkaroon ng building na parang mall? Yun ho yung relevance po ng tanong eh. So, ibig sabihin, okay, kung 15 billion, edi 15 billion. Kung 10 billion, edi 10 billion. It's an innocent question because that basically explains why bumili kayo ng kotse dahil gusto niyo yung payong. Di ba? I think that is the point of the question. So, we can proceed po with Congresswoman Luistro. You may proceed. Thank you, Mr. Chair. My questions are addressed to Mr. Diskaya. Mr. Chair, may I confirm if Mr. Diskaya is still attesting to the truthfulness of the contents of his affidavit dated September 6, 2025, which he presented in the Senate and where he identified lawmakers and DPWH officials allegedly involved in the anomaly in flood control projects. Mr. Diskaya, ito po ba'y pinatotohanan niyo pa? Yes po, Your Honor. Yung nakasulat po dito lahat. Your narration of facts in your affidavit involves billions of pesos. Mr. Diskaya, significantly, under the law, if it is 50 million and below, the case is violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act. But if the case is more than 50 million, it constitutes violation of anti-plunder law. I want you to realize violation of anti-plunder law is punishable by life imprisonment and it is a no-bail offense. Which means if information will be filed by the Sandigan against you and your other co-accused during the entire period of hearing, kayo pong mag-asawa and the rest of the co-accused ay makukulong at mapapahiwalay sa inyong mga anak. Do you realize that? Your Honor, ano po, lahat po ng project po namin ay nakuha po namin sa public bidding. Mr. Chair, can we please direct the resource person to be responsive to the question? Please be responsive, Mr. Diskaya. Your Honor, lahat po ng project namin ay nakuha po namin sa public bidding. Mr. Chair, for the guidance of the resource person, I will repeat the question. Earlier, ang sabi po ni Mr. Diskaya, to this time ay pinatototohanan pa rin niya
ang nilalaman ng kanyang sinumpaang salaysay. And I wish to remind him that that sinumpaang salaysay constitute an offense we call violation of anti-plunder law. Plunder, to distinguish the same from Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Mr. Diskaya, is punishable by capital punishment, is a capital offense, punishable by life imprisonment, and is a no-bail offense. Which means, kung ang kaso po'y maisasampalaban sa inyong mag-asawa, kasama ang inyong mga co-accused, the entire period of hearing, kayo po'y nakakulong at mapapahiwalay po sa inyong mga anak. Yun po ba'y nare-realize nyo when you executed this sinumpaang salaysay? Mr. Diskaya? Your Honor, tatanungin ko lang po ang legal counsel ko. Mr. Chair, I don't understand that it seems that the resource person executed an affidavit without realizing the implications of the contents. Please respond, Mr. Diskaya. To simplify the question, Mr. Diskaya, nauunawaan niyo po ba ang repercussion, ang epekto, ang implication, ang consequence ng salaysay na inyong isinagawa sa inyong buhay, pamilya? Yes, Your Honor. Do you understand as well that in this affidavit, Mr. Diskaya, kayo po'y umamin na? Do you understand that? You already made an admission about the commission of the case of plunder with your affidavit. No, Your Honor. But you were the one narrating. Kasi, Your Honor, ano po ito? Pinilit lang po kami, Your Honor. Pinilit lang po. That is for you to prove. But in as far as this committee is concerned, including the members, when we go over your sinumpaang salaysay, to me it appears you are admitting already to the case of plunder. And the worst thing, Mr. Diskaya, among the lawmakers and the DPWH officials whom you identified, all of them denied. Do you understand the implication of this? I asked the lawyer. Attorney. Yes, please. Your Honor, yes po. You understand. Okay. So, Sorry, before proceeding, Congresswoman Luistro, ano yung context na sinabi niyong pinilit lang po kayo? Nandito po sa aking salaysay na ayaw po naming magbigay. Okay, alright. Naintindihan ko na. Kaya lang po. Hindi ho kayo pinilit isulat itong affidavit? Hindi po. Okay, alright. Thank you. okay, so, naiintindihan mo ang implication consequences ng affidavit mo. Hindi ka ba natatakot makulong? Natatakot, Your Honor. Hindi ka ba natatakot makulong ang asawa mo? Natatakot, Your Honor. Hindi ka ba natatakot na mapalayo kayong mag-asawa sa inyong mga anak? Natatakot, Your Honor. Then why? Kaya po Why nam- did you execute this affidavit? Your Honor, mas natatakot po kasi kami sa buhay namin ngayon dahil kinukuyog na po kami ng taong bayan. Kaya po, nag-execute po kami ng affidavit na ito dahil
120 million Filipinos po ang parang gusto kaming patayin at kami na rin po ang pinag-uusapan sa mga misa ng simbahan. Opo, kaya po napilitan po ako, sa totoo lang po, napilitan lang po akong yung mga kamag-anak ko na gusto na nilang magsalita. Sapagkat po lumalabas na parang ang sama-sama po namin. Parang gusto kaming patayin ng buong 120 million na Pilipino. Kaya ngayon po, naisip po ng misis ko at ako po na mas mabuti pong yung mga pinangalanan na lang po namin dito ang maging kaaway namin at yun na lang po, alam namin po na ito lang po ang papatay sa amin, itong mga taong ito. Hindi po yung 120 Pilipino na gusto kaming katayin. At yung nangyayari po sa amin dito ngayon ay parang nakakahiya. Para kaming magnanakaw, samantalang hindi naman po kami nagnakaw. Napilitan lang po kaming gawin ang bagay na ito sapagkat mutual terminate nila ang mga project namin, hindi kami pinasisingil. Road ride of way ang nangyayari po. Kaya po kami po ay sinigaw na lang po namin ito kasi namili po kami mag-asawa. Bulak, 1 kilong bulak o 1 kilong ginto. Ang pinili po namin, 1 kilong ginto. Dahil una, pareho lang naman siyang mabigat. Yung bulak at saka ginto, pareho siyang mabigat. Pero pinili po namin yung ginto. Kahit po kami mamatay bukas o papatayin po kami ng mga politikong iilang piraso na ito, alam po namin na may dangal po kaming mamamatay. Kaysa naman patayin po kami ng buong Pilipino sa Pilipinas, na kahit saan po kami magpunta sa dulo ng Mindanao, Luzon at Visayas ay parang kaaway po namin lahat ng mga Pilipino. Samantala ngayon po, natatakot po kami sa buhay namin. Alam namin kung sino lang ang kaaway namin. Yung mga pinangalanan po namin dito, ito na lang po ang alam namin kaaway. Hindi po 120 million Pilipino po ang kaaway namin. Kaya sana po, pagbigyan niyo po sana kami kasi yung iba pong mga gusto pa pong mag-witness ng mga contractor, kung ako po ay inyong parurusahan po sa ginawa kong ito at ako po ay papagalitan po ninyo, wala na pong iba pang sisigaw ng mga contractor sa buong Pilipinas. Dahil una matatakot na sila kung ano po ang mangyayari sa akin. Kasi ang mangyayari po, parang nagbibigay po tayo ng hudyat sa iba't ibang pang mga contractor na, hoy, tinaw nyo, ang nangyayari kay Curly at saka kay Sarah, tutulad ba kayo dyan para mag-star witness? Hindi na sila sisigaw, parang nagbibigay po tayo ng anyaya sa lahat ng mga tao na ang maging star witness. Chair, if I may interrupt our resource person, I wish to believe that you are not yet a witness, much less a state witness. And that reminds me as well of paragraph 33 of your affidavit. Who gave you the idea about state witness? Bali, ano po, ito po ay sinubukan po namin sapagkat kami po ang Please respond to the question, Mr. Diskaya. Ano po, tinanong ko rin po sa mga lawyers din po namin. What do you understand about becoming a state witness? Who decides for you to become a state witness? Ang ano po, presidente po at saka yung Senate po. I don't think so, Mr. DOJ po. Diskaya. Chair, Becoming may a state interject? witness is a decision that comes from the court and not from you. And there are requirements that we have to consider. If I may share this to the public, under the rules of court, to become a state witness, number one, the testimony must be, there must be an absolute necessity for the testimony. Number two, it can be corroborated. Number three, no other direct evidence. Number four, no previous conviction. And number five, the accused must appear as not the most guilty. Do you think with these requirements, the court will approve your application to become a state witness? Yes po, Your Honor. Do you appear as not most guilty? Yes po, Your Honor. But you have to realize nonetheless, Mr. Diskaya, it is not you who decide. It is the court who decides whether you will be admitted or not as a state witness.
And if you are not admitted as state witness, definitely then you will be one of the co-accused. And with your admission that you made already in the Senate and before this committee, I think the offense of plunder is already established. That is why I wish to go back to the question. What made you decide to execute this affidavit, considering the very complicated consequences of your admission? Your Honor, I ask my counsel muna. Yes, please. Your Honor, nasabi ko na po yung mensahe ng sinabi ko po kanina. So it's because mas pinipili mo na makulong kesa sa magalit at mapatay ka ng mga taong nagagalit sa'yo. Do you confirm that, Mr. Diskaya? Yes po, Your Honor. Okay. I wish to invite your attention to paragraph 9 of your affidavit. Mr. Diskaya, sabi mo dito, nagkaroon ng kaunting tagumpay. Kaunting tagumpay ang St. Gerard Construction, kaya minabuti naming mag-asawa na mag-expand at bumuo ng iba pang kumpanya. Can you please enlighten us, what is kaunting tagumpay to you? Your Honor, naging umulad po yung aming kampanya, kaya po nagtayo po ang misis ko ng sarili niyang korporasyon. Can we please convert this into quantitative terms? Magkano po ba yung kaunting tagumpay na kinita ng St. Gerard which prompted you to incorporate additional corporations? Your Honor, wala po akong data sa ngayon, Your Honor, pero bigyan niyo po ako ng pagkakataon para po. But at least give us an idea, is this millions or billions? Lagpas naman po, lagpas 100 millions naman po. Lampas ng 100 million. Pero hindi lampas ng 1 billion. Your Honor, pag ano po ba yan? Revenue po o yung net profit? Revenue. Pag revenue po, billions po. Billions. How many billions? 1 billion more po, Your Honor. And 1 billion is kaunting tagumpay to you? Kasi Your Honor, ano po yan? Revenue siya, hindi siya net profit. Nonetheless, 1 billion is a very huge amount. And you consider that as konting tagumpay? Yes or no? Your Honor, ano po ito? Parang terminology lang po itong salita na ito. I wish to invite your attention as well to paragraph 13. Ang sabi mo naman dito, hindi namin ginusto kailanman na mapasama sa ganitong sistema. Pero kailangan naming magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado. Can you expound on this? Your Honor, ayaw naman po talaga namin mapasama sa ganitong klase ng sistema. Pero siyempre po, napipilitan lang po kaming magbigay sapagkat hindi po matutuloy ang project pag hindi po kami nagbigay. When you say napipilitan lang po kaming magbigay, at hindi matutuloy ang project kapag hindi nagbigay, you are referring to the DPWH officials and some lawmakers you identified in your affidavit, yes or no? Yes, Your Honor. I see. So you want us to believe na kung wala itong mga taong pinangalanan mo, ay hindi ka magkakaroon ng mga kontrata mula sa DPWH. Is that what you wanted to say? No, Your Honor.
Kasi sumasali po kami sa mga public bidding. Pag na-award na po yung project at saka nagkaroon ng notice to proceed, doon na po kami hinihingan. Hindi po ma-implement ang project or matatapos kung hindi po kami magbibigay. Yes, but you stated in your affidavit na pilitan ka lang. Yes, Your Honor, kasi hindi po namin gusto na magbigay. Hindi mo gustong magbigay pero napipilitan kang magbigay sa mga pinangalanan mo dahil hindi ka magkakaroon ng hanap buhay. Tama o mali? Your Honor, ano po, kailangan po, Your Honor, kasi kung hindi po, Please do not change the context of your affidavit. We are educated people here. Mr. Diskaya, I just wanted to come from you. Sabi mo, napilitan ka lang. What does that mean? Hindi mo gusto ang ginagawa mo. Pero napilitan kang magbigay to be able to get a contract and have them implemented after the award. Tama o mali? Your Honor, hindi po. Awarded na po sa amin ng project. May notice to proceed na po. Pero, Okay, let me correct. Awarded ng project, napilitan kang magbigay, pero dahil kung hindi ka magbibigay, ika-cancel ang project. yes, Your Honor, or right of way problem o di kaya mutual termination po ang mangyayari. So, it means mawawala yung hanap buhay mo kung hindi ka magsasubmit dun sa system na sinasabi mo. Tama o mali? Hindi po matatapos ang project. Hindi po maumpisahan. Makakancel po. So that's precisely the point. Yun yung gusto mong sabihin sa affidavit mo. Napilitan ka lang mag-submit dun sa kanila, mga taong pinangalanan mo, dahil hindi ka makakaumpisa o makakatapos ng project. Did I say it right? Yes, yes, Your Honor. All right. So would you agree with me if I would say that per your experience, kung walang DPWH officials at kung walang mga lawmakers na binanggit mo sa affidavit, walang hanap buhay etong mga construction company mo? Mas ano po, maganda po ang buhay. Ibig sabihin po, mas makakapaghanap buhay po kami. Pag wala I see. po ang ganun. Opo. Kasi public bidding po ang mangyayari lagi. No. Please listen to the question. Ang sabi mo sa affidavit mo, napipilitan ka lang. Hindi mo gusto ang ginagawa mo. Pero kaya ka nagbibigay ay dahil hindi mo mai-implement ang project mo dahil ika-cancel nila. That is suffice to say that kung wala sila, wala kayong hanap buhay. Tama? No, Your Honor. What else would you like to mean by this statement? Your Honor, ibig ko pong sabihin dito, kung wala pong pumipigil na ma-implement namin ng tama ang project at hindi po makakancel o walang right of way project, malaya po kaming makakapag-implement ng proyekto po. Okay, but nonetheless, the reason why you are saying nagbibigay ka sa kanila ay para makatapos ka ng project mo. Tama ba yon? Dahil hindi po kami makakasingil at ipapamutual terminate po ang project kapag Precisely. hindi po kami sumunod sa kagustuhan nila. Pag hindi ka nakasingil, walang hanap buhay ang kumpanya nyo. Tama ba yon? Tama po. Okay. So, ibig sabihin, in as far as the period of time referred to in your affidavit is concerned, ang hanap buhay mo ayon sa'yo ay dahil pinapayagan ka, pinapatapos ka, at naiipa-implement sa'yo ang mga project mo sa pamamagitan ng mga taong pinangalanan mo. Correct? Your Honor, paulit nga po ulit ang tanong mo. May I be clarified first? Ano ho bang period of time or taon ang tinutukoy nyo when you executed this affidavit?
Actually, ito pong affidavit ko na ito po ay related po sa programa po ni PBBM sa mga ghost project po. Kaya ko po ito... So if you are referring to the current administration, then this must be 2022 up to 2024 project, Mr. Diskaya. Tama ba yun? Yes po, Honor. Okay. Okay. So kaya mo natapos ang project is because nakipagkasundo ka sa mga taong pinangalanan mo sa affidavit mo. Hindi po ako nakipagkasundo, Your Honor. Napilitan lang po kami, Your Honor. Hindi po kami nakipagkasundo kasi ayaw po naming magbayad. Sa totoo lang, masarap po ang buhay namin. Mas malaki sana ang kikitain pa namin kung hindi po kami magbabayad. Ayaw po namin. Napilitan ka na makipagkasundo. Would that work for you? Yes. Wala po kami magawa, Your Honor. Okay. Hindi po kami nakipagkasundo pala, Your Honor. Napilitan lang talaga. Nevertheless, you were able to collect the payment for the contracts because you wish to believe dahil nag-submit ka dun sa mga requirement nila. Yes po, Your Honor. Okay. Tama bang sabihin na sa affidavit mo, you would like to implicate the lawmakers and the DPWH officials kung bakit nakakapag-implement ka ng project at nakakasingil ka? They are part of your business. Hindi po siya part ng aming business. Operation at least. Hindi rin po, Your Honor. So how do you consider that? Your Honor, talagang ano lang po, talagang pag nanalo na po kami sa bidding, public bidding po kasi yan, doon na po sila dumarating. Okay. So, what is clear, Mr. Diskaya? Hindi ka makakasingil kung wala sila. Do you agree to that? Yes po, Your Honor. Of course, because that is the content of your affidavit. Tama ba? Yes po, Your Honor. Kung wala sila, hindi ka makakasingil. Tama din ba yon? Yes po, Your Honor. Binaligtad lang natin yon, ha? Ibig sabihin, para makasingil ka, dapat nandiyan sila. Tama? Tama, Your Honor. Okay. Now, I wish to show you a graph of the revenue which you earned during your past operations. Secretariat, please. There. Sabi mo, yung affidavit mo pertains to the current administration. So that is the second half of 2022 until 2023, at least for those that are shown in the graph. But if you will notice, Mr. Diskaya, yung revenue mo nag-spike 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, and even the first half of 2022. This only shows, Mr. Diskaya, that the revenue that you are generating during the former administration, 2016 to 2022, is bigger than the revenue that you are generating under the current administration. How can you explain this? Your Honor, wala naman pong nanghihingi sa amin, kaya mapapansin niyo po, ang nakalista lang po dito ay during ano lang po, during, ito lang po, sa 2022 lang po, dahil ang naging topic lang naman po dito is about sa unprogrammed flood control projects po. Kaya related lang po ito sa mga unprogrammed na po na related projects lang po.
Can you repeat your answer, Mr. Diskaya? During the previous administration? Your Honor, wala naman pong ganyan po nung past 3 administration po. Bali, ano lang po, bali, ito po kasing program lang naman po ang napag-usapan po na kung bakit ito po ang 2022 po ang ating isinama po dito. Are you saying na yung pagbibigay mo ng pera sa DPWH at sa mga lawmakers happened only during the current administration and did not happen during the previous administration? Wala pong ganun pong nangihingi sa amin, di pa po. Wala po, pero nilalabanan po namin sa tunay na bidding po, nagpapadyaryo po kami. Of course, you know how hard it is to participate in the bidding, Mr. Diskaya. And it is impossible, improbable, if not impossible, that the reason why you generated bigger revenue from 2016 to 2022 is because what you experienced under the current administration did not happen during the previous administration, Mr. Diskaya. Wala pong, may nangihingi rin po sa amin pero ang totoo po niyan, pinadyaryo po namin. Kaya wala, ano po, madalas po ako magpadyaryo, meron po akong mga, ano po, pinadyaryo ko po yung mga taga DPWs kadalasan. Can we show the next slide, please? As a matter of fact, Mr. Diskaya, during the previous administration, 2016 to 2022, where's the second slide? There. It shows that you are the top 1 contractor from July 2016 to December 2017. That's 1.5 years. The total value of awarded contracts is 12 billion. Please explain to me. Your Honor, nirespeto ko po yung report po na ni PCIJ po. Alam ko po nanggaling po sa PCIJ yan. Pero hindi po yan po ang nakadeclare sa amin pong financial statement po. At saka yung mga nag-ongoing. At karamihan nga po dyan is mga na-terminate po na project. Isinama lang po nila sa listahan pero ang dami po dyan mga na-mutual terminate po na project. If that is not correct, then how much is the amount of the awarded contract to St. Gerard? Hindi po ako sigurado pero titingnan ko po, bigyan niyo po ng time para sa data po niya. At least can you give us an estimate? Is that 10B or 8B? Parang naglalaro lang po yun sa wala pang 3 billion po kasi ang dami pong na-mutual terminate na mga project. Mutually terminated contract. What do you mean by mutually terminated contract? Marami pong minsan yung iba po may mga right of way problem kadalasan. Mr. Diskaya, how can you explain to me that under the current administration, may nanghihingi? Otherwise, hindi ka patutuloyin sa kontrata. But under the previous administration, walang nanghihingi. Your Honor, meron din naman pong nanghihingi, pero takot sila pag napapadyaryo po sila. Katunayan po, yung mga taga-DPWs noon, pag dumarating na po ang St. Gerard Construction, ang tawag nila sa amin, pasaway. Sinasabihan ko sila, pasaway ba ang sumunod sa RA 9184? Ano ba ang ibig sabihin sa inyo ng pasaway? Yung sumunod sa batas o yung hindi sumunod sa batas? Kaya pinadyaryo po namin sila. Bakit hindi ka ba nagpapadyaryo under the current administration? Nagpadyaryo din po ako nung kay Secretary Bonoan. Papakuha ko lang po yung aking mga dyaryo. And may we know also sino ba yung mga ipinadyaryo mo during the last administration? Iba't ibang mga district po dito sa Pilipinas, saka Like mga how region many po. of them? Mga district engineer ba yan?
Mga regional director ba yan? Can you please name names? Siyempre, Ah. pag nagpadyaryo ka, that is something which is very memorable to you. Opo. Yung iba po dito po sa DPWH, ano po, Cebu. Yung iba po, Sino? yung iba po, sa Region 4A. Who? Opo, hindi po, mga Bids and Award Committee lang po ang pinadyaryo. Bids and Awards Committee. Sino doon? Can you please name names? Hindi po ang ginagawa ko lang po, binabanggit ko lang po yung pangalan ng distrito na yon, pero hindi ko po binabanggit yung pangalan ng Bids and Award Committee na nag-disqualified sa amin, kundi buong district po ang pinapangalanan ko. Can you please walk us through? Sige nga, kwento mo sa amin, ano yung sinasabi mong pagpapadyaryo? Mr. Chair, if What I are may, the contents of the if I may publication? interject, may we request for the physical copies of those tabloids na sinasabi po niyang siya po ay nagpadyaryo ng mga DPWH officials, lalo na po yung mga Bids and Awards Committees, para po malaman natin kung totoong nagsasabi po ng totoo ang ating resource person. Yes, Salamat po. Mr. Diskaya is ordered to submit copies of the publication of names in the dailies. Yes po, Your Honor. Mr. Diskaya, kindly continue explaining anong meron sa current administration compared to the past administration kung bakit, sabi mo, walang nanghihingi during the past administration. Your reason is, nagpapadyaryo ka noon. Ngayon ba, hindi ka nagpapadyaryo? Nagpapadyaryo din po, Your Honor. O balikan natin yung past. Ilang beses ka nagpadyaryo dun sa past administration? Marami din po. Sa bawat Can you please state the number? How many occasions na nagpadyaryo ka? Your Honor, marami-rami na rin po. Hindi ko na po masyadong maalala yung karamihan. Is it more than 10? More than 20? More than po, more than. More than 100? Hindi naman po. Your Honor, isasubmit ko na lang po yung mga na-recover ko But na give us an dyaryo. idea. Give us an idea. More than 20? More than 50 plus po yata yun. 50 plus yung naipadyaryo mo. But you were saying, ang laman ng publication mo ay just the engineering office. You do not include the name. Can you please tell us? Well, di ba nagpo-posting naman talaga kayo? Posting and bidding, during bidding, right? That's part of the requirement Yes po, under Your Honor. procurement law. Yes po, Your Honor. Anong laman ng publication pag pinadyaryo mo sila? Nasa front cover po lahat yung... What do you say? Anong nakalagay doon? Nakalagay po doon na yung pangalan po ng DPWs niyan na kami po ay disqualified sa bidding at humingi kami ng tulong kay Secretary Mark Villar dati noon. Humingi kami ng tulong kay Secretary Mercado rin po noon at humingi rin po kami ng tulong kay Secretary Bunoan din po. Is it not really one of the consequences of participating in the bidding that you can possibly be disqualified because of some requirements? What calls for publication kung na-disqualify ka? Your Honor, pag kami po ang nanalo sa bidding at pinipilit po kaming ipa-disqualify, doon lang po kami nagpapadyaryo. Pero pag hindi naman po kami nanalo sa bidding, hindi po kami nagpapadyaryo. Kasi talo naman talaga kami. And you honestly believe that that is the sole reason kung bakit yung na-experience mong panghihingi ngayon, ayon sa iyong salaysay, ay hindi mo na-experience noon? Yes po, Your Honor. Kasi, That is the only reason? takot po sila pag nilalagay na po yung kanilang hatian doon sa dyaryo sa open letter. Is it not that dapat mas nagpadyaryo ka pa nga ngayon? Dahil sabi mo maraming nanghihingi sa'yo. Your Honor, kaya po ako naglakas loob na po ngayon na magsalita dahil kami po ay gustong tumulong po kay PBBM I po. understand, but prior to this time, Mr. Diskaya, kung noon, nasabi mo takot, palagi ka nagpapadyaryo, bakit hindi mo naisip yan? Why did you wait for the President to discover all the anomalous projects
in Bulacan before you came out to the open? Your Honor, ilang beses po ako nagpadyaryo at nagsusumbong pa po ako kay Secretary Bonoan. Pero mapapasin niyo po sa open letter ko doon na parang hindi po pinapansin ni Secretary Bonoan yung dyaryo ko kasi tabloid lang ang dating. Chair, Yes, please. quick interjection lang, Mr. Chair. Yes, please proceed, yes. Siguro we have to put it on record that some of the Kongs that were mentioned were not part of the 19th Congress. And That is correct. to add lang, Mr. Chair, hindi ka naman magkakaroon ng disqualification kung nagko-comply ka. Thank you. Yun lang, Mr. Chair. Mr. Chair, I just want to manifest that I really find it unbelievable how a simple publication can change entirely this system that he is alleging. Dahil lang sa pagpapadyaryo, his allegation na may nanghihingi under the current administration is entirely absent during the past administration. Mr. Diskaya? Your Honor, ang totoo po talaga dyan kung bakit po takot na takot po na lahat ng mga contractor, hindi lang po kami. Kung kami nga pong mga malalaking contractor ay takot po, mas lalo na po yung mga maliit. Kasi po, Your Honor, nagkaroon po ang DPWs ang department order na kapag na-disqualified ka po ng 3 ulit, ay mabablacklist ka na po. So takot na takot po yung mga contractor na disqualified ng 3 times. Kasi ang department order po nila, 3 na disqualification, i-recommend ka nila para ma-blacklist po. So takot po ang mga contractor na ma-blacklist ng 3 ulit kasi sigurado pong ma-disqualified ng 3 ulit kasi sigurado mabablacklist po sila. Kaya ang ginagawa na lang po ng lahat ng contractor minsan, makisama na lang kasi mabablacklist po. Kasi yung mga taga-Biz and Award Committee po, gagawang kanila ng paraan para kahit tuldok lang, tuldok, sa kasalitang nagkamali, ay disqualified ka na po. Are Kung you nagprotesta referring ka, to the previous or the current administration? ngayon lang po kasi nauso yung yung department order na 3-strike policy na So you are referring to the current administration. Let me simplify my question, Mr. Diskaya. I'm about to conclude. Yes po. Kasi naghigpit po sila ng husto para po yung... Mr. Diskaya, if I may interrupt, I will simplify the question. Yes po, Your Honor. Would you like to say na sa current administration may nanghihingi, pero sa past administration walang nanghihingi? Your Honor, meron din naman po na may nanghihingi po. Pero hindi ganun kahigpit po. For example po, hindi uso ang 3-strike policy po noon. Na pag naka-disqualified po ang contractor na 3 ulit, mabablacklist na. Alright. With your admission na may nanghihingi din po, question, bakit hindi mo sinama doon sa affidavit mo? Your Honor, ano po yun? Hindi naman po naging successful yun. Kaya hindi ko na po... Nonetheless, may nanghingi pa rin. It's you who admitted. May nanghihingi din po during the past. You know why I'm asking you this line of questions? Because there is a principle in the law of evidence, falsus in uno, falsus in omnibus. False in one testimony is false in all testimonies. Bakit parang nagkaroon ka ng selective amnesia, Mr. Diskaya? Would you like us to believe na may nanghihingi during the current administration tapos walang nanghihingi during the past administration? How would you even explain na during the past administration, top 1 contractor ka from PCIG data, and yet you are claiming walang nanghihingi unlike during the current administration? What I wish to point out, Mr. Diskaya, your affidavit is full of inconsistencies and lies. Your Honor, ang affidavit po na ito ay tungkol lang po sa
pagsuporta po namin kay PBBM po. Kasi po, ang kanya pong finalash po sa TV nung nakaraan po ay report po tungkol sa mga unprogrammed po na project. Kaya dito lang po ang salaysay ko hanggang... Okay, then let me ask you, if you are saving your statement by claiming that you are pertaining only to what the President discovered as anomalous projects during his administration, let me ask you, sino yung mga nanghihingi during the past administration? Your Honor, ano lang po, Your Honor, nung mga panahon po kasi na yun, kadalasan po, iba po, mga retired na po, mga wala na po dito sa Yes. DPWs. Kadalasan But po, can mga you taga please- DPWs lang po. Can you please identify the names with the same courage that you have when you name these lawmakers and DPWH officials in your affidavit? Your Honor, for example po, si D.E. Art Pascual po dati. Kaya lang patay na po Who siya. is kawawa D.E.R. po. Pascual? Opo, D.E. Art Pascual. Siya po ang nagpa-block, bago po siya namatay noon, ay pina-blacklist niya po kami dahil nag-negative slippage. So siya po ang talagang tunay na nanghihingi sa amin. Huwag ka So hindi po magbanggit kami... ng pangalan ng patay na. Bakit pangalan ng patay yung binabanggit mo? Hindi makakasagot sa'yo. Yung iba po kasi sa... Ganito na lang ho kaigsi yung pasensya ng komite na ito. Bago ho tayo umabot sa punto na walang uwian. So, seryosohin po natin yung pagsagot. Hindi ho namin tatanggapin yung mga ganyan po. Nagtatanong ng pangalan ng patay. Hindi nyo na rinespeto yung tao. Your Honor, okay lang po ba yung data po, kasi wala pa sa akin yung iba pang mga Bigay data. ka ng bakit papel ang hinahanap? Yung laman ng utak mo hinahanap. Sino yung humingi ng pera? Mula sa nagdaang gobyerno. Opo. Hindi ko kailangan ng papel para doon. Dati po sa sa bandang Region 4A po noon, mga regional director naman O po kaya noon. magbigay ka ng araw. pangalan. Po. Bali nakalimutan ko na yung pangalan. Magbigay Mas ka tagal ng na po. pangalan. Basta RD po dati yun ng Region 4A po dati noon. Opo. Magbigay ka ng pangalan. Si RD, kalimutan ko na. Hindi pa siya nagbigay ng... Magbigay ka ng pangalan ng hihingi nung nagdaang gobyerno. Opo. RD po ng ng Region 4A po dati noon. Hindi ko lang po masyadong ma-mention kasi nasa isang papel ko po yun. Opo. Ano po yun? Anong taon? Kung hindi ako O nagkakamali. sige, taga 4A. May taga 4A dito, di ba, RD? Sinong 4A ngayon? Kabisado niyo yung mga pangalan ng mga 4A na nauna. Year po yun? Year 20, ano po yata? 2018? Something ganun po. 2018, 2019. Region 4A. Opo. RD. Opo. O sino yung 4A RD? Ngayon, pumunta kayo rito. Sabihin niyo yung mga nagdaang RD. Huwag ka na kayo magkamayan. Director Samson Hebra po dati nung araw. Buhay pa ba yun? Buhay pa ba yun? Yung mga taga DPWH, buhay pa po ba yun? Sige, pakuyulit yung pangalan. Director Samson Hebra po. Humihingi ng pera sa inyo. May inuutusan lang po siya na kailangan ay magbigay po at may pinakukuha. Pero hindi po kami pumayag. Magkano yung hinihingi? Parang nasa po yata yun, parang 10%. Para kanino? Para daw sa, basta may ayaw po niya, basta taas lang. Yan lang po Ano na sinasabi. naman yung taas? Ano na naman? Baka yung taas, magtututuro ka na naman kung sino-sino. Wala po. Sino yung taas? Wala pong binanggit sa akin ng mga politiko, basta taas lang. Congressman Lucy, please proceed.
Mr. Chair, I wish to wrap up, no? If we can bring back the slide. There is an admission also already from the resource person that even during the past administration ay may nanghihingi. However, it appears na he refused to disclose the names, unlike the way he did in his affidavit when he identified the alleged lawmakers and the DPWH officials. With that amount of awarded contract to Mr. Diskaya, that is 12 billion. Pangaman, he is questioning the amount, no? I do not understand why a simple publication would make a difference between the previous and the current administration. If he is claiming na yung mga pinangalanan niya na mambabatas at DPWH officials ay nanghihingi, what makes the situation during the past administration different? Bakit ayaw niyang pangalanan? When in fact, during the past administration, he is the top 1 contractor. I wish to ask, Mr. Chair, nagkaroon ba ng selective amnesia si Mr. Diskaya? Tanda niya yung mga nanghingi sa kanya during the current administration. Pero it seems he totally forgot already about the people who might have asked for the same requirement as well during the past administration when he ranked number 1 with regards to the biggest awarded contract among the contractors in the entire country, Mr. Chair. And I wish to remind our resource person, hindi pwedeng ang pagsasabi ng katotohanan ay selective lamang. When you take your oath to tell the truth and nothing but the truth, you have to disclose everything. Hindi pwedeng ang i-disclose mo lang 23 up to 24. And then 2016 to 2022, nakalimutan mo na. How can that be possible, Mr. Diskaya? And of course, let us remind our resource person again, falsus in uno, falsus in omnibus. I am questioning the veracity of your affidavit. It is full of inconsistencies. It is full of false testimony. And with your refusal to disclose what happened during the past administration, it casts doubt, strong doubt, on the truthfulness of the contents of your affidavit. Mr. Chair, I conclude. Mr. Chair, may we just ask Mr. Diskaya to submit this an affidavit? Kasi po, I could understand, he has a lot of contracts. Sabi niya, may 50 plus na mga publication. Bakit hindi na lang niya i-submit yung from 2016 to 2022 yung list ng mga nanghingi sa kanya? At least may record tayo kung sino yung mga nahingi. We can verify kung patay na yan, kung buhay pa yan, and maybe we can even call these people. Yes, Mr. Diskaya is directed to comply with the request of Congressman Erice. Before going to Congressman Santos, Congressman Adyong has an interjection. Yeah. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, just a follow-up lang dun sa line of questioning ni Congressman Jinky. Mr. Diskaya, may tiwala ka naman sa asawa mo, no? Yes, Your Honor. Okay, so lahat po ng na-mention niya, nasabi po niya, nung nagsimula po siyang umattend sa Senate hearing, ay pinatotohanan mo at naniniwala kang katotohanan. Yes, Your Honor. Okay. Ito pong salaysay ninyo, joint affidavit po ng misis nyo, no? Tama po ba? Yes po, Your Honor. Okay. Kasi sinabi mo po, nung tinanong ka ni Kong Jinky, doon sa paragraph 13 na ayaw nyo, basahin ko ulit
Hindi namin ginusto kailanman na papasama sa ganitong sistema pero kailangan naming magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado. Nung pina-expound sa'yo ni Kong GK, sabi mo, actually, nahihirapan ka na nga. Tama po yung pagkarinig ko. Nahihirapan ka dun sa ganitong sistema, ayaw mo, that's why nire-report mo at nagpapadyaryo ka. Tama po ba? Yes po, Your Honor. Ang tanong ko, kung nahihirapan ka, hindi ko lang maintindihan, kung nahihirapan ka, ba't dinagdagan nyo pa yung kumpanya nyo na hindi lang isa? Ginawa nyo pang siyam. And this was admitted by your wife during the Senate inquiry. Kasi sa akin, kung nahihirapan ka, dapat bibitawan mo na nga yan eh. Diba? Bakit dinagdagan nyo pa yung sakit ng ulo nyo? Ginawa nyo siyam instead of one. Your Honor, nag-divest na po kami sa mga company ito dahil yung mga pamangkin po namin ay nangutang po sa amin. Yeah, but the question is, it was admitted during the Senate inquiry and it was actually confirmed by PCAB that these companies are actually controlled and owned by you. Iba-iba lang yung pangalan, but basically, these companies are operated under your direct control of your wife. So, ang hindi ko lang maintindihan, and perhaps ang hindi lang maintindihan ng common na tao na nakikinig sa iyo ngayon, ay kung nahihirapan ka at ayaw mo na, ba't dinagdagan mo pa yung isang bagay na ayaw mo naman at nahihirapan ka lang? Pwede niyo bang paintindi sa akin yun? At wag niyo akong daanin sa mga technical dahil alam naman natin kayong may control niyan. In fact, the PCAB, pina-blacklist nila because they have proven that these companies are owned by you and your wife. Hindi po, Your Honor. Yung blacklisting po is negative slippage po ang dahilan. Mr. Chair, this is just an interjection. No? Kanina, under po sa salaysay ninyo, may na-mention po kayo ng mga pangalan na mga politiko, hindi ba? Sinabi nyo, binibigyan nyo, tama po ba yun? Dito po sa affidavit ko. Affidavit nyo, tama po ba yun? Ito po, tama po ito. Yes. Ilang beses nyo ba silang pinagbibigyan or binibigay doon sa sinasabi nyo po na middleman nila? Doon lang po sa talagang mapipilit po. Talagang ilang beses nga po ba? Can you recall? Ito lang po. Ito lang halos, ito lang po. Hindi ko tinatanong kung sila, ilang beses yung mga na-mention dito, ilang beses nyo po silang binigyan or ilang beses po kayong hiningian? Ngayon pa ito pa lang po, ito pa yung mga transaction po na ito. Ito pa lang. What do you mean itong Actually yung iba po, wala pang naibigay, talagang nag-ano na kaagad. Namilit na. Pero yung mga dati po yung sinasabing hinihingian kayo, the same din po ba halimbawa si Region 4, the same ho ba na doon din yung humihingi sa inyo ilang beses nang napabigyan or ilang beses nang lumalapit sa inyo? Hindi po kami ang lumalapit, kundi kapag nanalo na po kami sa public bidding, at saka na lang po sila lumalabas po yung kanilang mga inuutusan. Mr. Chair, hindi ko lang ma-reconcile, Mr. Chair, yung sagot ng ating guest, yung guest po natin ngayon. Dahil una, sinasabi po niya nahihirapan siya, ayaw na niya. Pangalawa, may sinasabi po siyang hingi ng hingi. Kung nagne-nationwide naman ho siya nagbibidding, ba't siya doon parating nagbibidding doon sa taong or sa mga isang area na hingihan siya ng hingi? I mean, it does not follow logically that if you're avoiding something, instead of completely trying to disassociate yourself from that person or that area, you would continuously engage into business with a particular person in that particular area. So, actually, Mr. Chair, I'm just trying to reconcile yung mga sagot po niya kanina na at yung sa mga salaysay na binigay niya na para sa common na tao, hindi po talaga nagja-jive. And I guess nobody in this room would actually believe you, Mr. Diskaya. Lastly, I just want to make this as a manifestation. Dahil alam ko po mayroon pong gusto din magtanong. This is just an interjection naman doon sa line of question ni Congresswoman Luistro. Ang sabi niyo po, kaya nga po kayo gumawa ng salaysay kasi gusto niyo pong suportahan ng presidente. I disagree, Mr. Diskaya. I disagree that you made this salaysay out of pure sincerity of your heart to clean the system.
Lumabas po kayo because nabisto po kayo. Lumabas po kayo, you made this salaysay because you want to save your skin. And you want to create every possible stories that you can think of just to save your skin. So I doubt if you made this act as a result of the sincerity of your heart and of your good intention, Mr. Chair. Marami pong salamat, Mr. Chairman. Thank you, Congressman Adjong. Congressman Santos. Mr. Chair, inquiry. Hindi sa gusto kong overtake ng aking napakahusay na kaibigan, pero nagbibilang ako, nakalimang majority na, yung wala pang tinatawag sa minority, kawawa naman po kami ditong 4. Baka, isn't it our procedure is after the minority, a member of the majority will be called and then a minority again. Yes, you are correct, Congressman Suntay, but you very you are much. not in the list. You want to ask a Kanina po ako nagpalista. 3 beses na nga po ako dinaanan dito eh. Kaya nga tanong ako ng tanong, pangilan ako, din sasabihin sa akin, hindi ko malaman kung pangilan ka, sir, kasi naki-chairman yung listahan. Ito nga, nasa listahan sa akin. Wala ka sa listahan. Ayun. Ma'am, pakisabi nga, 2 beses mo na ako dinaanan dito. Sir, ito di ba, ikaw rin, tinanong ko pangilan ako. Hindi, ang gusto ko sabihin, pwede naman. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, Teka. Mr. Chair, may I also inquire if I'm also part of the list. Baka hindi rin po, kanina pa po ako alas 10 dito na inaagnas na po ako dito. Okay, para malinaw, Also, if I may interject from the line of questioning of the Honorable Congresswoman Luistro. If I may, Mr. Chair. Sige po, sige po. Opo, medyo nagagalumihanan po ang ating kongresista dahil ayon po sa kanya, bakit ayaw magsalita ng ating resource person nung mga taong nangihingi sa kanya from the past administration. At kung bakit ang binanggit niya lang sa kanyang affidavit ay yung mga taong nangihingi sa kanya in the current administration. Just for context and for clarity, Mr. Resource Person, yung po ba nga nanghihingi sa inyo ng mga nakarang administrasyon, yung panahon ni Pangulong Duterte, panahon ni Pangulong Aquino, panahon ni Pangulong Arroyo, nag-attempt silang humingi, di po ba? Yes, Your Honor. Kayo po ba ay nagbigay sa kanila? Your Honor, hindi po. So ang ibig sa makatweet, kaya lang nakalagay yung mga pangalan dito dito sa 18 congressmen na binanggit nyo. Dahil ito ay natuloy yung bigayan. Ganun po ba? Yes po, Your Honor. Kaya nakalista ang mga pangalan nila dito kasi ito po yung meron po akong physical knowledge po. So yung mga failed attempts na kumuha sa'yo, hindi mo sinama dito? Kasi hindi naman po successful. Pero may attempt? Yes po, Your Honor. So ito lang mga ito, yung nakapagbigay ka? Yes po, Your Honor. So, bakit anong pinagkaibang nakaraang administrasyon at sa kasulukuyang administrasyon, bakit ngayon tila bumigay ka na sumama sa sistema nila? Ba't nung nakaraan kaya mo naman pigilan na sarili mo na magbigay? Anong pinagkaiba ng administrasyon na to sa nakaraang administrasyon? Dati po kasi, nung mga nakaraang 3 administrasyon, unlimited po ang pagsali sa bidding. Kahit ma-disqualified ka ng 100 ulit, wala pong tinatawag na 3-strike policy. At patutunayan po yan ng lahat ng contractor sa buong DPWH na takot silang sumali sa bidding dahil mapablacklist sila pag 3 ulit silang na-disqualified. Kasi may department order po na tinatawag na 3-strike policy. Okay. You've been a contractor since 2003. Sabi niyo po sa inyong salaysay. Yes po. In a span of 21 years or 24 years? 23 years po. 23 years being a contractor. Meron ba dyan sa mga ginawa niyong infrastructure projects ay tinaguri ang ghost project? Wala po kahit isa, kaya nga po nagbigay po ako ng aking affidavit kasi sinasama po nila kaming pilit sa ghost projects pero wala po kami talagang ghost projects. Ang mali lang po, ibibigay po nila kay PBBM na listahan. Mali po ang DPWH Central sa binigay na coordinates po ang nagkamali. Yung katulad po ng yung coordinates po talagang mali. Talagang physical, may picture lahat ginawa.
Pero sinasabi nila ghost, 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 ghost. Walang katapusang ghost, ghost, ghost na yan. Eh talagang wala naman. Yung project po na yun na itinag sa inyo ay hindi nyo ginawa. Project ng iba yon. Opo, ang tinuturo sa amin, ghost amin daw yun. Tulad ng Kaywawaw na lang po. Iba ang coordinates niya. Na Kaywawaw yung lugar na yun substandard. Pero sinabi, St. Timothy daw. Alpha daw. Kulang na lang ipatubos pa sa amin yung yung pagkamatay ni Rizal eh. Hindi po ba, Ay, sorry. hindi po ba lahat ng project Please, ay you have to respond respectfully. to Sorry the po, Your committee. Honor. Just to be clear, this is not an interjection anymore. This is your time, Congressman Marcoleta. I think you are. Mr. Chair, just to be clear with the three strike policy, can we just ask the DPWH what is this three strike policy and the rationale? Sige po. Three sino strike ba policy. dyan? DPWH. Yusek can last, please explain. Kasi parang ang dating, parang nakasama pa yung three-strike rule Ngayon daw nagbibigayan, tapos dahil meron three-strike rule. Di ba supposedly governance mechanism yan? Sir Chair, yeah, this is in accordance with the Republic Act 9184 and hindi lang po ngayong administrasyon na to yung three-strike policy. There's a department order that says pagka po yung contractor nag-commit dun sa mga nakalista po dun sa 9184, like for example, there is collusion o kaya patently nag-submit ng kulang na dokumento, parang halatang nagsasubmit na kulang na dokumento, or nakipag-communicate sa mga back members during the procurement process and all others, pagka ho na may mga bilang yon, nag-submit siya, kulang siya ng bank certificate, parang intentional na hindi niya po nilagay yon. So strike 1 po yon. Pagka ho naka 3 strikes within a year, considered po siyang disqualified or blacklisted. So, sorry, to be clear, hindi po ito bago? Tama Hindi ba? po ito bago po. Okay lang pa ito. Yusek can last. Na-enact po yung 9184, I think it's... Yung three-strike policy. Three-strike policy Kailan po. po ito nagsimula? Kasi po ang Republic Act 9184, sige, dali. mga Just 2003. to be very fast. Probably 2003 or... Hindi po ito 2022. Ay, hindi po. Bakit sabi mo, Mr. Diskaya, 2022 kayo nagbibigay ng pera kasi nga 2022 lang merong three-strike policy. Sabi ni Yusek Canlas, 2003 pa yung three-strike policy. O paano ka ngayon? Your Honor, bali po, may department order po kasi na binibigay sa amin at pinapakita po ang mga Bids and Award Committee na yun po ang ginagamit nila. Na department order po na galing sa DPWs na three-strike policy. Kaya minsan po, Your Honor, tuldok lang po ay pwede na pong maging ground para ma-disqualified ka po. Hindi naman yan bago Hindi naman bago yung department order. Yung batas 9184. Sabi nyo, as early as the 2000s, sumasali na ho kayo sa bid. So therefore, alam nyo ho yung batas na meron three-strike policy. So hindi totoo. Yung pong sinasabi ninyo, na kaya lang ho kayo nagbibigay noong 2022 onwards, ay dahil meron na pong three-strike policy. Yun yung specific explanation nyo Hindi ho ba? Na kaya previous to 2022, hindi kayo nagbibigay sa kahit sinong taong gobyerno, taong senador, congressman. Dahil ngayon lang po nagkaroon ng three-strike policy at dahil may three-strike policy, kailangan nyo pong pabilisin. Yung pong mga bids, ayaw nyo pong ma-disqualify. So paano nyo ngayon ipapaliwanag na ang sinasabi ni Yusek Canlas, hindi yan bago, hindi yan 2022? Your Honor, pero nung mga panahon po na yun, hindi po ganun po kahigpit ang three-strike policy. Dito lang po nila parang in-implement ng matinding-matindi po yung three-strike policy. O di nung in-implement ng matinding-matindi, doon kayo nagbibigay ng pera sa mga tao, ganun ba? Hindi po, Your Honor. Bali, natatakot lang po yung mga contractor na pag nakatatlong Huwag mo idamay ibang kontratista, ikaw lang naman yung kausap dito. Natatakot kayo? Yan ang gusto niyo sabihin? Your Honor, kasi pag naka-three strike policy ka po, ay ipapablacklist ka na po wala na nila. yun, tapos na yun Basag na yung sinasabi mo May three strike policy nga bago 2022. Yusek Canlas, you wanted to say something? It was strengthened by a department order issued in 2015. The violations include purchasing bidding documents but later withdrawing from the bidding without justifiable cause,
submitting a letter of non-participation, failing to submit a bid without a valid cause, submitting a late bid without valid justification, submitting insufficient or defective documentation, and other actions deemed to undermine the integrity of public bidding. So what is the date of the department order that we are talking about, Yusek Canlas? 2015, Mr. Chair. My friend, Mr. Diskaya, 2015, yung department order. So ano po yung pinagsasabi nyo na 2022 lang po kayo nagsimula na magbigay dahil meron pong this department order? Paliwanag nyo ngayon. Your Honor, pwede po ba akong mag-submit na lang ng mga dokumento na Hindi pwede, sagot mo muna. Magpaliwanag ka muna. Your Honor, Ano yung paliwanag mo ngayon? Sabi mo, dahil may department order ng 2022, kaya ka nagbibigay sa congressman, DPWH, hindi kasama yung mga senador. Pero ang sabi ni Yusek Canlas, hindi po yan totoo, 2015, yung department order po na yan. O so paano ka ngayon? Your Honor, yung nakalagay po na binanggit po ni Yusek Canlas, ano po yun, yung mga ganong ground po, ang magagawa mo, doon ka lang po madi-disqualified. Talagang totoo naman po yun. Pero this time po, minsan po nagkamali ka lang po ng letra, nagkamali ka lang po ng spelling, basta hindi ikaw po ang pili, ay kadalasan po, i-disqualified ka na po. Minsan po, naranasan po namin parang isang salitang sentence lang talaga, napuyat yung gumawa ng technical. Nagkamali ng letra, isa na po sa ground yun na pwede kang ma-disqualified. Nagkamali ng numero, disqualified na rin po. Okay, meeting suspended. Mr. Chair, just to clarify, Suspend lang muna. I just Meeting want to suspended. ask,
well-oiled machine being perpetrated by syndicates in our country. I'd like to put on record, Mr. President, my deep thanks and gratitude kasi sa pangalan po ng mga kababayan natin sa dakilang lalawigan ng Bulacan. And nung